Why do you want my ID? Now that you wanted identities, aiming at me like the enemy, killing me every day that I'll be looking at you. Why do you want it? You wanna grab it? Give me the nonsense, you better drop it. Tell me it's ridiculous, needed to beat the hooligan. Never wanna mess with him, thinking I am not listening. Why you thinking back when we know that you were lacking? Pulling out your ID so we can start the tracking. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. You need to back up, you want it, but I meant it. Why you acting crazy, you're psychotic and demented. Everybody watching, they act dumb, but just stop it. Now you're acting lazy, we're dumb and you're so ironic. Tell me you never had it, run away, you're so dramatic. I know that you're mad at me, how do we breathe, look at me. I said go, now you got your IDs, you're ready to walk beside me. There is no more fear, there is no more hiding. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face.
distraction. Zero doubt. Zero opposition. Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings.
both sides of your pillow are warm. I hope every time your mom opens the door to your room and she leaves, she just leaves that tiny gap that leaves you annoyed because she doesn't close the door fully. I hope every time you buy something from the vending machine, you are short of just a few cents. I hope when you text your boss next time, he just says noted without the thanks. I hope you always lose your train of thought. I hope you have a good dream and immediately forget about it when you wake up. I hope you stub your toe on a table leg. I hope you forget to close your refrigerator fully so there's a tiny gap and it makes all of your groceries room temperature. I hope you step on a Lego. Ah! I hope your bus leaves you even though you still ran for it. I hope you lose your passport when you're overseas. I hope your screen protector has air bubbles in them. I hope your YouTube videos buffer every 2 seconds. I hope your steaks are always cooked well done. I hope your video calls lags off. I hope your favorite t-shirt shrinks in the dryer. I hope the next time you leave your house, you forget your house keys. Playoffs of VALORANT Champions Tour Pacific 2023. We're going to go into the first matchup of today. It's kind of a big deal. All 4 teams are playing today. 2 of them stand a chance of not making it through. Today we got Gen.G and Team Secret. Let's look at some pineapples and tissues. Whoa! Oh! Can he survive to get another? Nico not wanting to give over a weapon yet. He can actually get done. He'll try to get a killer too if he can. He does not. Second and expected win here. Immediately Sees the top of the head. It's another unreal play. He's going to get that triple kill and the defuse. Okay, eventually he will. He's back in form. I mean, we've been talking about... We're waiting for this round to end, and it does. Dubstep does get that on a kick. Cleared by the alarm button. You do not check your coordinates. You're trying to rush through. You're trusting the null command. It's going to be a 1-1 again. And there it is once more. Envy is starting to string together these wins. Flash. Wasn't able to get in and all down to just It. That is it. It is a Gen.G victory, 2-1 in overtime. What's up, guys? This is VCT Pacific. We just finished the first matchup of today's playoffs, but we're going to have one more of these matchups coming up right now. So let's go over the stage. Let's see Zeta and T1. Gonna come in, he gets 1 and a second. That's a bit of a trade out. Just Sugar Zero remains in a 1-1, and then Zeta getting the kill on the last Zeta player. Routes down, you gotta try whatever you can. Now Sia's mission is just to take the guns out of their hands, and he will not succeed. Zeta finally puts one on the board. Marshall in the end and gets the first and the second. And probably a third. There it is. And a fourth as well. Ace. Ted's able to go for the lurk, but Def, okay, he gets in. He opens up the sight. Yeah, that's going to be it. Second victory there, as you said, without controllers here.
down. Def, he cannot get the first kill. That's the most he could have hoped for. 3v4, they're all running in, but Munchkin hiding into the smokes, and that is going to be the end of Zeta Division. T1 stays alive for one more chance. Go to Masters Tokyo. Welcome to Day 4 of the playoffs dito sa VCT Pacific PH broadcast. At hindi ko alam kung bakit naka-holding hands na ang aking panel, pero ako po si Tita Mika Fabs. At ito, si Daxoray na nag-holding hands. Ba't ka masaya? Today is a day of Ayun mourning. nga, kamusta kayo guys? Kailangan ko ng Kamusta comfort. Ang sakit sa puso. Ba't ganito? Ba't nasa broadcast tayo na wala sila? Yeah. No, nawalan na kami ng purpose, guys. Pero hindi pa, dahil wala pang champion dito sa VCT Pacific, hindi pa. Pero ayun nga, aminin na natin, malungkot kami, guys. Malungkot talaga kasi, syempre,
Team Secret eliminated as of yesterday. Pero masaya din kasi they put up a really good fight, diba? Yung parang pati yung Zeta Division actually. Ang haba actually ng araw kahapon na umabot ng map 3. Tapos may overtimes pa kasi these teams, they really put up the fight of their lives. Nakita naman natin, diba? Umabot tayo ng 3 maps. May laban para naman yung Team Secret at yung Zeta Division. But in the end, nanalo yung Gen.G, nanalo yung T1 and Korea. Very happy about the results na nangyari yesterday. Na, yung third slot to Masters Tokyo, yung paglalaban nila, sorry. Yeah, yung nakakaano talaga doon. Kahit man naging viewer lang ako from yesterday's match, iba pa rin yung naramdaman mo sinabi ni Vash na isa na lang eh. Ganun na lang talaga nung narinig ko. It's like, bakit ganito? Yun talaga yung moment, no? Kasi parang narinig mo talaga sa boses niya na, di ba? Yung parang alam nila, tapos gusto talaga nila. Who wouldn't, di ba? Pero grabe. Grabe talaga yung laban nila. And the progress din of Team Secret, di ba? Throughout this whole league. Yeah. Pero ito na ang ating bracket as of the moment and we are down to 4. Gen.G, T1, DRX, and PRX. Grabe talaga. Masaya na sabi ni Dax, masaya na masaya ang Korea ngayon at nag-iisa ang Southeast Asian team na Paper Rex dito sa ating playoffs sa ngayon. But finally, sa wakas, may uuwi ngayon na team from Korea. Buti naman kasi baka malapit lang sila, tatawid lang sila. Magkapas lang sila, diba? Okay na ang lahat. And that's the thing right now. In DRX, PRX, medyo yun yung matchup din na-expect na marami ever since start pa lang ng Pacific League. And then nandun sila sa upper bracket. Pareho silang pupunta Masters Tokyo. But at the same time, I think yung medyo surprising dito sa lower bracket natin ngayon is the fact na yung nagka-recover yung Gen.G because they were on such a downward slump na mukha talaga matatanggal si maaga. Nakipaglaban pa and now may rematch na sa T1. Yeah, the interesting part din about that specifically then is it just feels na parang is it going to happen again na magkakaproblema dito on Gen.G? Are we gonna be seeing T1 dominate again, bring in yung kanilang special sauce of Korean for performance if you wanna call it like that? Ano yung sauce? Ano tawag na sa sauce na yun? Yung spicy ba? Yung Wait, gochujang. What a cultured person. Pagang mention lang ako, boss eh. But yeah, yun nga, diba? Ako naman yangnyeom. Yeah, I do like my Korean chicken. Pero 'di ba, ayun nga, we did see yesterday we had such amazing plays here. Meteor isa syempre sa mga players that really gave Team Secret such a hard time yesterday, 'di ba? Yung parang ito talaga yung big question kasi for Meteor kasi yung early matches ng Gen.G, we did see na parang nagsistruggle din yung Gen.G. Meteor wasn't really popping off. Pero the moment that it really mattered, di ba? Eto talaga si Meteor. Really brought everything to the frame. Ayoko sa kanya. Yun na yung contribution. Yun na yung contribution ko sa conversation na to. Nasuot ang Gen.G na pero na ito naman jacket. talaga eh. Meteor has been a force talaga for Gen.G na reliable so long in the whole run sa Pacific League. And especially no map number 1. Doon nag-struggle yung Gen.G para siya yung nakikipaglaban sa Team Secret doon sa Ascent, diba? And it really just was an example na nadala niya papuntang Haven, nadala niya papuntang Split. At kung hindi nag-perform na maaga si Meteor, hindi makakuha ng Gen.G yung mga rally na nagamit nila para matalo yung Team Secret. Yeah, absolutely. There's nothing else I can add to that na rin kasi it just feels na he's the complete package for that particular team. Honestly, if there's one more other extra player na pwede ko siguro i-pick out dito from the rest of Gen.G, it has to be probably GodDead. I felt like he was one of the other players then that really popped off when they had their match against T1 and such. So, going up against these particular teams, I feel like GodDead and Meteor in that spectrum talaga that will give chance para sa kanila coming into this other series against T1. I honestly think actually naging double-edged sword din yung Haven na sa map pick. Kasi I think mukhang basa na kasi ng Gen.G yung TS sa Haven. Like it happened before in their first match against Gen.G. Tapos parang ganun din yung nangyari for this match eh. And I think that like siguro kasi syempre yung naging stopping ground ang Haven ng Team Secret, there was just too much information there, di ba? Ang daming resources na makukuha yung Gen.G for this particular map for Team Secret. At hindi lang yun, nakita naman natin sa Gen.G na comfy naman sila mag-play ng Haven, na willing naman sila pasan yun sa map pool. And the fact na, yun nga sabi ni Mika, maraming tape, but at the same time, sino ba natalo ng Team Secret? Pero yan, tas matapang ka pang papaglaban mo. Tayo sa mga Pinoy, kala natin, nanalo tayo as 2-0 na to. But yun nga, Gen.G proved us wrong na pabil tuloy ako jacket. Bago lang pala yan. Hindi naman. Original. Alam mo kailan ko ito nabili, honestly? Okay lang. No first time natalo yung Team Secret. Wow, napakonvert ka agad ng kabili. Hindi, nandun lang sa harapan ko eh. So nakita mo yung message. Oo. Ay, nagkaroon notification. Tapos biglang, may Gen.G na jacket sa harapan ko. Oo, ganun Ganun pala. Wow, Ganun pala.
Taray. Pero ito rin, isa sa mga MVP natin, si Saya Player. Alam niyo sa Pacific League, maraming role shifts ang nangyari. Pero si Saya Player, ang isa sa mga players na masaya. Joke. Char. Hindi. Na fully committed sa duelist role, di ba? Hindi siya nag-iiba ng role. And the rest of T1 actually pivots around him. Yeah, siya talaga yung parang naging reliant duelist dito sa side ng T1. Marami siyang duelist player coming in from that NA background. Pero Saya Player, always the tip of the spear. Pero ito yung interesting Kasi dati more so sa T1 na Saya Player, sige, siya yung duelist. Pero siya lang yung mag-duelist. But now so, may pagka-W gaming rin yung T1 na naitindi na we can add in players na pwede mag-jet, pwede mag-ibang klaseng initiator para lang mas maging aggressive ang stance ng T1. Pero si Saya Player pa rin yung tip ng spear na yun. Yeah, honestly, I was so surprised na ganun yung naging performance nila against Zeta Division. I honestly also felt na baka kaya nilang mas i-dominate pa yung Zeta Division. But that being said, ang lakas ng pinakita doon. Specifically ni Sugar Zero, especially on the clutch rounds na pinunta nila, I think that was on Bind. Ibang klase ang pinakita niyang performance dito. So, moving forward into that, kahit masabi natin may double gaming dito ang Zeta Division that might not be, looking as good coming up against such a structured team kagaya ng Gen.G. So, they have to definitely have something else in mind when they face against their opponents today. I mean, that gumana last time Yun naman talaga yun T1 has already beaten Gen.G ilang beses na dito sa Pacific League. So, why change that is something that isn't broken, no? And I actually think that, T1, they're a very, very powerful team sa ngayon. Imagine nyo, yung mga ibang players sa kanila just started playing Valorant kailan ba? Sa Lakin. Di ba? Saan sila galing? Sa Lakin. Saan Sa sila galing? kabilang... Bang. Alam mo, yung sa studio na yun, dati doon sila naglalaro. Tama, Kaya tama. parang si Carpe umupo lang, uy, alam ko tong pwesto na to. Dito ako last time, bakit parang kulang na isang computer? Sa dati. Yun na. Sa dati. Nasa likod na. Nandun na kay Coach. Kulang pa. Kulang na. Kaya may 6 player, di ba? Ay, May 6 player. Si Coach. Si Coach. Si tama. Coach. May 6. So, ayan nga, di ba? Yung parang yung T1, such a new team. Tapos din naman yung progress nila. Nasa top 4 na sila ng Pacific League. Imagine what they can do after a few years, di ba? Pag yung roster na ito, talagang comfortable na comfortable. They can stop going into yung parang yung mga micro, the fundamentals, and they can concentrate on the macro, the strategies. So, para sa akin, sila yung team na may pinakamalakas na potential dito pa sa Pacific League. Yeah, parang T1 right now, malaki pa yung potential growth in itself na we saw all throughout this season na they understood na they're a little bit different to sa mga Korean teams mismo, na may pagkahalo nga sila nung NA flavor, and especially nga na we see more double duelists from them, we expect more aggression galing sa kanila, at mas makamukha pa nga nila yung Paper Rex kesa ang DRX at Gen.G. So that being said na din, di ba? I feel like this is the third time na magkikita ang Gen.G sa T1. 1-1. 1-1 ang series nila dito. So, what would that mean moving forward? Gen.G, I feel, was called as yung dapat DRX kung wala yung DRX, di ba? They're supposed to be the top team right now in Korea. Kung wala nga, of course, yung DRX, as I was mentioning. If they can bring their A game dito, I feel like they can still overcome T1 very, very convincingly. Ang problema na kasi sa Gen.G nga is yung kanilang level of stability on how they perform. But consistency. Pero I feel like with the most recent matches that they've had, I feel like they are on that consistent streak na nga. Nagawa na nila dati, yung sa Gen.G, diba? Na 2-0 nga sa simula, T1 found the answer ng playoffs. Ang tanong, sino kaya ang may sagot this time around? Speaking of consistency, diba? Kung consistent kayo sa mga deliveries nyo, may chance kayo manalo ng special na player card dito because the Grab Unli Buhat Challenge is back for the playoffs with another promo just for you guys, our loyal VCT Pacific fans. So if you want your Valorant profile to pop off just like you do, wow, assuming. Pero pwede ka manalo ng isa pang super cool player card courtesy of Grab Unlimited na nandito. All you have to do is subscribe to Grab Unlimited and you can complete 5 eligible deliveries within the promo period to win this card, the Wayfinder player card. There are only 250 of these unique player cards available at hindi pa nakasali si Tita Mika, so 250 pa yan. So be quick. Don't worry. Grab Unlimited is absolutely free for the first month, so you can just focus on grabbing this, the Wayfinder player card. So ano pang hinihintay nyo? I-scan nyo na ang QR code na nandyan sa kaliwa ko, kanan nyo, to get in on all of the action. Grabe talaga si Tita. Alam ang kaliwa at kanan. Pero alam naman natin saan kayo nanonood guys dito. Remember to share the stream on Facebook, YouTube, and Twitch to support VCT Pacific and your favorite teams. It's Valorant Score PH on Twitch and Valorant Esports PH on Facebook and YouTube. And of course, special thanks sa ating sponsors, Logitech Red Bull, Polo by Ralph Lauren, and Grab Unlimited, HP Victus, and Zowie for making VCT Pacific League possible, guys. Oh, wow. And alam ko na malungkot tayo dahil wala na ang ating Pinoy team dito sa VCT Pacific League. Pero
may news kami. May isa pang Pinoy. May isa pang Pinoy na nandyan. Siyempre, hindi lang naman ang mga pro players ang naglalaro ng Valorant. May mga content creators din na nakakatuwang panoorin. So, on Saturday, May 27, may show match kami para sa inyo. Tune in sa ating lower finals day para makita ang kakaibang galawan ng mga Valorant content creators sa ating show match. We have got Team Bunny Channel versus Team Superbus facing off sa main stage with special guests Clutch P, Yuri Hana, Sinfree, Xfero, Texture, CGRS, Cruz, and our very own Razi Binks. So, kung gusto nyo makakita ng isang matinding bakbakan this Saturday, set your alarms and follow our pages so that you don't miss this show match. Dax, so nasa tingin nyo, yung parang ang daming pro players, may content creators na hala, what are your expectations for this show match? Ano kaya mangyayari dito? GG sila kay Razi. Yun! Diba? May bias pa rin tayo. Pag tumayo si Razi doon sa stage, wala na. Finish na. At buti naman, may Pinoy pa tayo. Yun na nga eh. Hindi ako nalito kung sino si Razi doon eh. Bakit? Siya lang yung may blue na back. Special kasi. Diba? May highlight. Our very own nga na Our Razi very own Binks. Razi Binks, diba? Walaan mo mag-stream yan, tapos may show match, tapos tatakbo siya. Diba? Ginawa niya nung ano, diba, halftime? Kayang-kaya yan. Tapos magdami pang energy. Pero yun nga guys, it should be a lot of fun. So don't miss it on May 27. But right now, we are heading into our first match of the day. DRX versus PRX. Alam niyo ba na ano, na younger brother ng DRX ang PRX? Oh, one letter lang Diba? apart, diba? same middle name, same last name. Fill in the blanks na lang. RX family. Oo, RX family. Ganun talaga yun. Tapos ano kasi na yung RGX na skin line. Wow, diba? kaya pala. Pero yun nga, diba, yung PRX actually galing sa DRX din. And itong matchup na to parang Godzilla versus King Kong, hindi ba? Uy. Kasi yung dalawang higante ng Pacific region lalaban na for that first slot into the grand finals. Yeah, we have Foxy9, Buzz, Tax, Mako, and RB. Yung pinaka-interesting part, of course, has to try Foxy9 playing yet again. At kung nadagdagan yung PRX ng extra firepower, DRX rin, sabi nila, maki-PRX nga tayo. We need someone a little bit different sa usual mold natin eh. True. If I remember correctly, diba, hindi nila ginamit si Zest for the most part. Si Buzz saka si Foxy9 nung naman lang nila. talaga, parang nung wala, may kailangan ng sub no first time. Yeah. Tapos nung natalo sila ng Team Secret. Yeah, so that's kind of interesting din kasi on the other hand, for Paper Rex, hindi nila ginamit si Benkei for some of their maps na they have been utilizing Benkei in the past. I think Fracture ata ginamit nila si something on the Breach, exactly. So that means na firepower versus firepower ang ano dito. DRX has mentioned in the past nga in their interviews na if they're up against a team that's super aggressive, they will be bringing out Foxy9. But I think right now na feel nila baka kulang pa si Foxy9 dito, they have to bring also the credible guns ni Buzz. So meaning nun lahat ng teams aggressive, no? Kasi palagi na si Foxy9 and we see it na may main rotation na ang DRX at ang PRX. And ito, the last time they met dito sa Pacific, di ba? 2-0 in favor of DRX. Wow, shocking news, wow. Pero old roster pa rin ang lumaban, di ba? Or shades of the old roster. Yeah. Nandiyan pa si Benkei nung time na yan, and hindi pa masyadong refined ang PaperX 2.0 that we're seeing right here with Forsaken, Mindfreak, Davai, Something, and Jing into the fight. Yeah, yung parang shake-up talaga ng PaperX when nakipaglaban sila DRX, nakipaglaban sila TS, doon na sila gumawa ng mga hard adjustments. Now, nandito na sa panahon, nakalaban na naman nila ang DRX na hindi pa nila natatalo pretty much sa kanilang mga careers, and now they have something new. And yun nga, si Something na nasaging flexible, as mentioned ni Azurai, na kita mo si Forsaken, kahit ano nilalaro na, kayang-kaya na. PaperX right now, kailangan talagang na-improve na itong mga upgrades na to ay sapat na para makipaglaban sa DRX. Ooh, that's a very big ask nga rin. Especially the question din na parang is the time that they have been trying to integrate something into other roles specifically para mag-adjust dito with the teams or with their own strategies enough din. Kasi you can see that there are some cracks, I guess, with how Something plays. Obviously, not his aim, pero yung ability niya to read the situation and utilize the agent that he's been given with. And ito nga ang ating head-to-head record between DRX and PRX. And grabe talaga yung you can't deny the duelist battle coming out of this match, di ba? Yung parang, kasi very interesting ang magiging battles natin with Foxy9, with Something, with Jing, Forsaken potentially. You have the ultimate test for Foxy9 na latest addition dito sa DRX roster. Na amin din niya, di ba, during an interview that we had with him na hindi pa siya parang nasa 100% dito sa Pacific League. He's still getting his bearings dito.
Tingnan mo yan, tapos nakakatakot na siya. I think the biggest concern ngayon ng PRX is nung nakapaglaban sila DRX at bago pa lang si Something, sobra siya nag-struggle nung map number 1 especially. And then coming into map number 2, may nag-struggle naman si PaperX nun, si Mindfreak naman. So as of right now, na-solidified na nga sino magiging 5-man mo. Love namin si Benkai, pero maging bench guy muna siya ngayon. It just has really been that situation na kailangan talaga everyone sa PaperX firing on all cylinders. Kung hindi, mauulit lang yun ang nangyari last time. Yeah, speaking of firing on all cylinders, then one of the specialties na nakikita mo sa DRX, and people will say na DRX's best map is Haven. I think one of their other best maps would have to be Ascent then. And that's because of just how clean their approach is in the fact na parang pag uma-aggress sila sa site, palagi na lang they cover every single angle that you can think of. And if you have that one crack agad, makikita mo na nababasag dito ang PaperX. But again, that was about a month ago na nakita sila na makipag, series versus series in, this again, last month. Very interesting point about the maps. No? I want to get to that a little bit later. Pero ngayon, di ba, Foxy9 and Something, yung latest additions sa rosters ng DRX and PRX, two very established rosters dito sa Pacific, by the way, testing these new guns, di ba? Yung parang, at ilang duelists kaya ang haharap kay Foxy9 today, di ba? Kasi may 3 prongs ang W Gaming sa kabila, di ba? You could potentially have Jing and Forsaken still on the duelist role. You could have something on something else. Pero, it's all up in the air at the moment. Maraming challenger si Foxy9 ngayon. Isipin mo ang order ng PRX ngayon. Una si Something, tapos nandun right behind him si Jing. Tapos nandun si Forsaken. Yeah. Tapos bahala na si Mindfreak kasi si na mauna sa kanila. So, ganun karami talagang test ang kailangan ni Weather dito ni Foxy9. Whether or not sapat na yung mga improvements niya this Pacific League and yung mga challenges mismo na na-face niya, makikita natin against the firepower na always dala ng PaperX. Actually, I just wanted to add nga rin, you already mentioned him, si Davai. Davai actually was one of the, I think the most, I don't want to say explosive, but like the most stable clutch players na meron ng PaperX. He's siya naging shot caller, diba? That's kind of interesting kasi nga, again I felt like Davai was the one at least a couple of months back, was falling behind in terms of performance the rest of the team here. But then, coming sa Pacific League, coming into the playoffs, biglang nagbago yung ihip ng hangin dito para kay Davai. And he was able to get a lot of clutch rounds. Pag nauubos na si Jing saka si Something, if they're gonna push into the sites, siya yung as Dax was mentioning, clutch, siya yung taga-tapos dito. So, if they can bring, again, all of that together, ang lakas ng pwedeng bring ni PaperX coming into this series. Does this mean, Azuray, na PaperX ang bottom mo dito? Tingnan mo, ano na ba? Game na ba? No, game na. Gusto mo tingnan talaga eh. Let's go into our predictions. Sige, So, sige, si Azuray ang manguna ngayon. Siyempre, kasi wala, mahilig ako sa dinosaur eh. Okay. PaperX. Rar. Ganda na yung gusto mo mga dinosaur boss. So bakit ka PaperX? Yun yung tanong ko sa'yo. Siyempre, pinafollow ko sa Twitter. Ganon lang. Oo, siyempre. Ganon lang. Yun lang, simple lang. Basic lang. Hinihintay ko pa na i-follow pa ni RB eh. So, okay. yun lang. Okay. O Dax, ikaw, sino ba yung nagpa-follow sa'yo sa Twitter? Yung isang guy sa DRX actually. So DRX ako. Kasi kung yun yung basehan natin, nauna ko napansin na DRX. Pero PaperX follows me also. Pero ito lang naman yun. Nice. Kasi ako ay isang history major. Yun yung fun fact, okay. diba? At history says, palaging panalo ang DRX. So bakit ako magkasabi na maiiba ang kwento, diba? Doon pa rin ako. Sabi din ng history, Ano? extinct na yung dinosaurs. Diba? Tama. Have you not watched Jurassic World? Na-hurt si Azuray. Parang sinabi ko na hindi totoo si Santa Claus. Pero ayun nga, ako kasi, pinafollow ako ng DRX, pinafollow din ako ng PRX. Wow, flex yan. Kaya pala may white saka blue sa Yun na nga indecisive kasi ako. Pero para sa akin, dyan ako sa Southeast Asia na team, di ba? Southeast Asia pride pa rin. Yung boto ko para sa PRX ngayon. Pero there's no doubting na grabe talaga. This match is definitely going to be something that's gonna be so explosive kasi yung DRX yung kaharap nyo. And they've been so dominant throughout this entire league, di ba? Yung parang TS pa lang ang nakakatalo sa kanila. But I wanted to bring up something Azuray mentioned, di ba? The Vi. I think another very interesting head-to-head dito is the Vi versus Stax actually. Kasi with this rotation, the Benkai-less rotation, di ba? The Vi has obviously needed to fill in the IGL shoes. So dito sa Pacific League, there is no bigger challenge than for the Vi than to challenge Stax na isa sa mga most experienced IGLs dito.
I guess that's a fair assessment naman. Stax has been one of the best na in terms of maneuvering this particular team. I think one of the things na gusto ko siya i-point out is, and I think that this hasn't happened for like a long time na for DRX in the sequence ng VPL, is hindi pa nagkakaroon ng tilt sequence ang DRX for a while. Natanggal na ba yung part na nila yun? Kailan pa sila last na tilt? Kaya nga, yung sinasabi ko. Mas matagal pa sa old yung last time na tilt Alam sila. ko, sinasabi ko lang, pero when it matters the most talaga, dun sila nagkakaroon ng problema, diba? So is that gonna rear its head coming into this series? Grabe, may intensity ka talaga. Hinahawa mo. Hinawakan pa Physical contact para masabi ko ang point ko. At totoo naman, di ba? DRX, sobrang structured na, sobrang sanay na yung kanilang calls, yung notation. Ang interesting part nga is, ito yun naman yung usapan, like kind of backstage usapan, right? Was, nung kalaban nila Team Secret, mas pinabayaan si Stax to make those kind of mid-round calls. Tapos doon, na-exploit ng Team Secret kasi kulang nga ng timeout, and it was more so really Stax being put to the test. Now, nakalaban nila yung Paper X na mga structure, kailangan pa rin ng TRX maging stable kasi it's still one of the best firepowers you have all around APAC na kailangan pa rin deal with na marami nang pwedeng sumugod sa'yo inside of Paper X. And DRX, they need to make hindi lang mid-round calls pero immediate calls na kailangan kaagad ma-call ni Stax. This is gonna be such a hard match to predict, guys. So, tingnan natin right after this quick break, we're headed into our first match, DRX versus PRX. Godzilla versus King Kong dito sa VCT Pacific League. Huwag kayong aalis, babalik kami. 페이퍼렉스는 저희가 어떻게 보면 좀 쉽게 이겼지만 포텐셜이 너무 강한 팀이다 보니까 DRX is pretty annoying in their playstyle, and it's just textbook Valorant, the blueprint for how you should play. Anti-strategy DRX? A little bit. Yeah. Maybe he played Jet out. 와, 그냥 무난하게 이기고 그냥 쭉 이길 것 같은데요? Why you don't give me win? One. Give me win so we can go easy. The way that I would play against it is just timed aggression, I feel. You cannot let them execute. 다시 만났을 때 그냥 공격적인 거 조심하면 될 것 같아요. Filthy dirty. Filthy dirty.
nasty. Let's get nasty. Filthy dirt.
dito sa VCT Pacific. Napakaganda ng video. At si Azrai, napakaganda ng beatboxing mo. Give him a beats! Uy, pero alam mo ba, may beatboxing video yung Paper Rex sa sa content channel ata nila. Sama nila si Azrai. Oo, kasama ka dyan. Kasama ka dyan. Sumama ka na next time. Ay! Kaya kala ko kasama na ako doon sa bit. Napaisip tuloy ako. Kapag ganun ako Huh? Kailan ka nag-film? Kailan ka nag-Singapore? Alam ba kung sino yung best beatboxer sa Paper Rex? Sino? Para sa tingin ko si Alex. Alex? Oo. Nag-try siya. Dito sa sa caster group natin, si Vil. Si Vil. Oh, beatboxer yun. Tingnan naman, napakabilis ng mga cast niya, di ba? Chef pa, huwag Rap mo god kalimutan. yan. Chef pa, oo. Let him cook, Ay, oo, diba? Let him cook. Tapos ano pa, entrepreneur pa siya. Nag-print ng Shoutout stickers. shoutout pala kay Vil kung magluluto ka ng pasta mo. Mag-order ako. Nasabi ko na sa iyo last week pero mukhang wala pa. Ako rin, pahingi. Nag-order, dito talaga nag-order. May Grab Unlimited naman tayo. Diyan na lang tayo mag-order, di ba? Pero Nag-order ka, nag-walk na yung DRX. Nandiyan na sila, Mika, baka hindi mo alam. ito lang yung boss, na-distract ako sa pasta ni Vil, di ba? Pero ito nga, DRX, so far, our top team dito sa Pacific League, di ba? And I think both of these teams, talking about maps, going into map selection, di ba? Yes. These teams both have one map each that they've banned consistently, di ba? Every single chance they get. DRX hate Lotus. PRX hate Haven. Minsan kasi may mga teams na kunyari ayaw nila sa map na yun, pero pagdating ng playoffs, bigla na lang ilalabas nila, di ba? So baka counter-strat yan or something kasi never pa nakikita ng mga teams. Feel ko, iba naman yung bagay na to eh. Dahil alam na natin most likely ano yung magiging first bans. We're gonna get some unexpected picks out of nowhere. Pero yung Paper-X, nakatulok lang. Si Forsaken, no? Ay, Jason. Sabi ni Mindfreak kasi, uy, tara na, punta na sa pwesto. Kasi Forsaken late. Alam niyo, ang bait din Matagal ng yung queue. DRX pala. Di ba, nakita niyo yung video na ginawa ng VCT Pacific na pinakita ng DRX around yung players ng Paper Rex with like food yung and such. yung food tour So nila. nag-usapan sila sa tatanong dapat natin ni Divine na parang about how does it feel to like us losing to you for like so many times every single series that they've played, diba? Pero DRX was like, no, we're not gonna ask that. So alam mo, mabait sila eh. Very humble team. Hindi, I mean nila, di na kailangan pag-usapan, diba? Pero is this the time? Pero diba, nakita din Sure natin na. sa video, diba? Sabi ni Stax, Forsaken, you give me win. Cute na nga. These two teams are very, very good friends, diba? Paano ba naman na nakasabay kayo, diba? Yung para sa Copenhagen, diba? Sa Berlin, nakasabay din sila. So, it's been a long-standing history for these two teams. At ngayon, lalaban na sila ulit once more into the fray for VCT Pacific League. And alam naman natin, DRX, obviously, sila may advantage moving forward na natalo nga nila yung Papers regular season, natalo nila ang Paper-X sa lahat na iba pang tournament na nagkakatamayan sila. And in terms of the map draft, since may mention na nga ni Mika kanina, Azrai, medyo magiging halataan na yung first bans. I really wonder ano yung kung pipiliin ng Paper-X dito. Ano yung priority nila against the DRX? Honestly, you know what I kind of wanted to add na lang dun there? Because we've adjusted na yung mga maps natin na wala na yung icebox, I think that's a blessing in disguise para sa Paper-X. Kasi ang dami ng teams na nakaka-figure out paano maglaro ng Paper-X dun eh. Before, it was touted as one of the strongest maps on Paper-X. Now, it's not. It's kind of good that we are really seeing them bring out other maps such as, Fracture, we're spotting it right now. We have Bind. I think these are still really good maps then for Paper-X. That being said, alam ko may ibang counter-strats na rin ang teams when Paper-X tries to bring out yung Fracture. Yun na nga I feel like this is good for Paper-X, especially yung Fracture pick, diba? Kasi it's one of their more dominant maps. Pero kasi against DRX, hindi pa talaga masasabi kung dominant map yan, diba? Kasi yung DRX, syempre, napakalawak ng playbook nila, ng strategy book nila. I think it's wild na DRX pick Bind. Usually, di ba, parang PRX wanted to do that back in Euro Beta. Pero at the same time, natalo naman ng DRX yung PRX all the way back then yung PRX dun sa Bind mismo. So they let it pass and they pick it themselves. Ang pinaka-interesting ang nakita ko dito sa map pool though, kung tama ang pagkakaalala ko, never pa naglaban ang PRX at ang DRX sa Fracture at sa Pearl. So that means talaga it's such an open playbook, especially for PRX kasi yun yung magiging first map natin at yun yung pick pa nga nila. We see how aggressive they can be against T1. And again, them bringing out something na I feel like the reason na combat nila nilabas is something dito is to also field tested before they have that match against Paper-X. And yeah, this actually feels like a comp that they have somewhat used in the past din na si Benkay lang wala dito na again has been taken by something yung role niya.
And it looks like they are up to something indeed. Syempre, laban na yan ng DRX eh. They are the Giants indeed. And we are gonna head into this first match. Casters, over to you. Ito na sana ang pinakamasayang araw nating lahat kasi nagbabalik na ang The Mods. Ngunit kahit anong mangyari, magsasaya pa rin tayo ngayon dahil nandito na tayo sa DRX vs PRX. Ang mananalo dito is mapupunta sa Grand Finals. Ay nako, ito na nga yung pinaka-inaabangan natin, no? And at the same time, medyo malungkot man tayo ngayon. Hindi medyo, bes. Malungkot talaga. Pero ang importante, manalo-matalo, Team Secret pa rin tayo. Yun yung suporta sa mga Filipino teams na meron tayo. Yan yung pinaka-importante natin. But anyway, nandito na nga tayo sa mga exciting matches na meron tayo dahil nga nasabi mo na ang mangyayari at ang magtatapat syempre DRX versus PRX and then later on, meron pa tayong match para malaman din kung sino ang posibleng pumangatlo. T1 and Gen.G. And syempre, go T1 tayo ngayon, di ba? Kasi and itong PRX and DRX, best, tandaan mo na tinalo ng Team Secret tong dalawan to. Ay, nako. Di ba? Ang lakas. Hindi na natapos yung Team Secret. Ganun kalakas sa Team Secret, di ba? Hindi, wala tayong magawa past 3 days eh. Taga-nice lang kami sa comment section. Ay, nako. Pero dito Commentator tayo, best. Commentator kami doon. Commentator ulit tayo ngayon. At nandito tayo sa ating playoffs. And of course, DRX, PRX, dalawang letra lang ang pinagkaiba. Pero napakalaking difference when it comes to the playstyles. The number 1 sa Korea versus the number 1 sa buong Southeast Asia. Maglalaban-laban ngayong araw na ito. Dito muna sa Fracture, which is minsan pinipili din ng Team Secret ito. Oftentimes, PRX prefers attacker side daw. Pero this time around, mukhang magdi-defense muna ang uunahin dito ng PRX. Again, pistol round at alam naman natin, ito ang setting ng momentum para sa mga teams natin. So let's see how they will perform. Kita naman natin pagdating pa lang sa agent picks si Forsaken, sanay na tayo dyan sa Neon. And kung napapansin mo, si Something talagang nag-initiator muna siya. Well, nakikita naman natin lagi si Something talagang jet main talaga siya. And si Forsaken yung nagsiswitch up onto an initiator side. Pero right now, nagsama-sama na ulit yung magtropa. Si Jim at si Jason na maglaban-laban ngayon dito nga sa A. Nilabas ng Trailblazer, pero makikita pa sa Davai, makikita nga. There is a smoke when it comes to drop. Ang kaso nga lang, it's gonna be a rotation instead mula sa side ng DRX. Forsaken though, ang lalim ng hawak niya dito, nakita na rin siya and hindi siya aware na nasa gilid niya lang si Boss. And that goes for a kill, 4-4. Pero hindi pa nakakapag-plan. Yun nga, umadvance siya ng konti para siya makakuha nga siya ng early information. Pero it's just a buzz popping off already with 2K. Lahat na nag-advance, lahat na wala. Mindfreak, Davai, and Jane lang natitira dito ngayon sa side ng PaperX. But RB, getting that information agad-agad. Controller naman siya. Pwede siya mag-bomb out dito. RB will actually catch one. Mindfreak and Divide lang dito sa game na to. And on to the players of DRX. Si Foxy9 lang yung nawala. Pero ang importante na pwede na-expect, they have the 300 credits already. And Divide and Mindfreak, let's see if ever ma-retake ba nila. Divide, nakaisa na rin siya dito. Kahit pa paano. It's still a 3v2 situation. And pistol rounds, anything can happen. Lalo na ganito na yung health ni Mako. There goes Mako as well. 2 versus 2. Pero time is ticking away as Mindfreak shuts down one more. Si Boss na lang ang natitira. They go for the half sana. Pero hindi pa rin naabot. There's the Red Bull clutch and then 1-0 para sa side ng DRX. Once again, that is a 2v4 na pinakita ngayon ng PRX and DRX. No? And kung napapansin nyo, ang ginawa ngayon ng PRX, sama-sama na lang sila. Hindi na sila dapat maghiwalay nga. Kasi it's a 2v4 anyway. And retake nga yun. And at least lahat ng sinuwing nila, lahat namatay pero wala silang idea na siya. Basta talaga kung sino man ng entry, siya rin ang tatapos ng round na yun. Ganda ng positioning ni Buzz dito. Actually, kanina pa Even Forsaken was caught off guard dun sa positioning niya dahil hindi siya nagparamdam at all. Talagang inantay niya and up to a point na naramdaman niyang tumatakbo na si Forsaken, yun sabi niya, it's time. Oo nga, parang siya yung naging anchor. Parang bait and switch ngayon nangyari, di ba? 4 yung nag-bait, tas isa yung nag-switch, which is si Buzz yun. Force buy pa yung PRX dito, Bessie. So they go for stingers here on 4 members. Wala na silang duelist though. Ang importante, at least they still have that sentinel and smoke
kaya nila makapag-delay, and at the same time, si something may stun pa naman. Yeah, sa totoo lang, yung side nga ng PRX, actually attackers, yung ano nila, yung composition talaga na because of that race and syempre Neon. Pero pagdating naman dito sa defenders, talagang gusto rin nila talaga umarangkada dito. Gusto nila mag-ingay, gusto nila maging aggressive. Kaya din talaga nag-force out pa rin sila ng stingers. Well, if ever in-experiment talaga yan in a close possession, talagang tie-pats na yan. Wala na no choice ang PRX kung hindi mag 4-man retake na lang off from A to B, and lahat pa sila sa isang pwesto lang manggagaling. Holding the positioning is gonna be PRX. Habang ang DRX naka-hold din sa kanilang post plant. Nagparandam si Stax ng kaunti. Jing to throw in a paint shells here. At least Foxy9 has a brief idea kung saan nga ba nagtatago. At least one of the players. Behind the smoke though, nag-aantay lang sila mawala tong smoke. Pag wala na to, it's time na naman. Ito na sila! Ito na sila! Ayan na ulit Ayan yun! na naman! Pero that is Jing with that trade-off na natin something and RB. And everyone nga na nakikita nila, well actually ito lang din yung one thing dito sa side ng PRX, diba? Nung namatay si Forsaken dun sa may B main, nag-stick pa rin yung PRX dun nga sa may A. Kasi siguro iniisip nila baka fake lang yan, pero hindi. Yung mga ganung sitwasyon, knowing na nag-stinger kayo, ano na yan parang nasa point of no return na kayo Kailangan nyo lang lumaban Kasi nag-force nga kayo And now Paper Rex, they have to do and make do of what they have exactly right now, which is barely anything. So, kailangan nilang mag-save ulit for this next round that we have. Hindi gumana yung kanilang anti-eco dito na gagamitin sana, but nevertheless, DRX, they still have the upper hand here. Ang ganda rin ng mga post-plant nila dito Sobrang careful actually. Yeah. And the fact na PRX is a type of team na nagre-react lang naman at talagang dun nag-explode sa mga reactions na yon. It's a little bit too difficult right now to say. Yeah, like what you've said in terms of reaction, di ba? Yun yung talaga hindi nila nagawa dun sa last round nga. Nung namatay sa Forsaken, walang ginawa yung apat na talaga nag-antay pa rin sila. So, kumbaga, ang dami yung in-status pero walang reaction, walang comment. Ganun lang din talaga. Naka-only me! Oo. But Foxy9, with 2K, taking down Davai and Forsaken, pero gusto ko talaga nagwawalan si Foxy9 ngayon. Finding all these players dun nga sa may ropes, but RB, with a better gun, with a better positioning, something will swing, probably not. 1v3, at least yung ekonomiya ang nawawala sa DRX ngayon. Tamang reload muna, walang bala. Pero at least may baril siya this time, no? RB, right around the corner, wrapping around the 8 site, but still, si Stax muna ang kailangan i-clear out. Kaso nga lang, pagka-swing niya, siya ata yung nagulat. It's right in front of him. And again, another round para sa side ng DRX na naman. Yeah. Actually, kahit kunyari mamatay si Stax doon, it's fine. Si RB nasa gilid din naman. So, Naka-cross sila maka-cross sila. So wala talagang, hindi talaga mabuhay si paring something doon at nothing ang nakuha niya ngayon. But, yun ang pinaka-problema ngayon ng side ng Paper Rex nga is natuhog sila ni Foxy9. May effect kaya to, Bessie, sa tingin mo? Na, actually, this is, if I'm not mistaken na nilabas din kanina, the first time actually that PRX decided to be on the defense, first time around, kalaban ng DRX. Lagi kasi silang nasa atake, so nakukuha nila yung momentum, lalo na dun sa mga push ni Forsaken, etc. Pero ngayon na nagsisimula yung DRX here on the upper hand side, parang napupunta sa kanila yung momentum instead of PRX. Yeah, actually, dalawa nga yung pinalitan nila doon. Si Something, tinan mo, initiator na breach na naging support siya, na siya na yung gumagawa ng tempo. Nung una kasi siya talaga yung jet, ibig sabihin siya talaga yung pumapasok ngayon. At si Forsaken yung nagsusupport sa kanila. Pero binalik nila yung El Clasico nilang galawan, which is si Jason, at saka si Jing na, yung talagang lumalaban ngayon. I like the plan though. Dahil may body system na tayo nakikita finally, even for Jason or for Forsaken specifically. Mako, to go down first. May Seekers na ilalabas pero masyado malapit masyado pong malayo yung mga kalaban. Jing to finally push in. And this is gonna be the pressure coming in from PRX. Good execution. Good execution, number 1 kay Something. Yung mga utilities niya, sobrang tumama sa side ng DRX. Yung flashes niya, sobrang on point na talaga magkakaroon ka ng tempo, magkakaroon ka ng suporta para mag-swing out sa Forsaken, para mag-swing out yung iba for them to eliminate all the players of DRX right now. At ito yung inaantay natin, best. Yung talaga sinandwich nila malala ang DRX. Na-sandwich sila dito. So, pressure points when it comes to that, parehas na side, no? All the way from A main, may ikot. And, syempre, yun na rin yung cue para dun sa player na nag-aantay sa B main to actually push in as well. 3-1 is gonna be the score and DRX goes for another attack. Foxy9 ang nagli-lead ang charge pero si Davai ang unang makakapatay. Walang trade-off na mangyayari pero
buzz. Wrapping around the corner, he still managed to not pull it off. Ito na yung party at dinala nga sa kanila ni Defy at Jing. That is actually a 3v5, Bessie. 3v5 pa lang nangyayari doon kasi si Breach at saka si Brimstone, yung dalawang daddy, wala pa. Nagro-rotate pa papuntang arcade. So lahat ng tao doon sa sand, sila lang ang umubos ng lahat. Ang kailangan nilang marinig is yung sound cues lang na naglalakad sila through A main at handang-handa ng utilities nila to follow up. Good hold mula rin kay Defy dito. 4 kills, by the way, pagdating sa round na to. Kasi pag namatay siya dito sa may sands, mawawala rin pati yung traps niya onto A main eh. And this just gave opportunity for PRX again to explode. And yung sinasabi nga natin that they are the type of team na nagre-react nga when it comes to this types of situation kung saan kaya nila makapag-explode, and that's exactly what they did. And it's a good thing na rin talaga si Forsaken tsaka si Defy yung nandun sa position na yun. Wala silang nagawa dun nga sa may sands. Magkokokas lang si Forsaken and Defy. Siyempre, ang aantayin lang niya is yung mga sound cues na lalabas nga sila dun sa may A main. At ganito pala yung nangyayari sa atin, best, pag hindi tayo nagiging bias. Pag hindi TS yung kinakas, biglang naging seryoso. Ang pinag-usapan nilang rotation. Ano yun, di ba? Ano yun? First time yun Something atras muna dito because the smoke settling in on the side. Ibibigay nila actually para makapag-retake sila ng 5-man. 5-man retake lang na nasa isip nila dito, pero napakaraming echoes na talaga dito sa side nga ng DRX. Kailangan nilang i-utilize yung smoke ni RB, and syempre yung pangalawang smoke na nilalabas din na Mako. Of course, yun din naman ang postplant dito, pero Forsaken, napaka-asim na galawan nun. Best, isipin mo, nag-snake bite ka na nga, and syempre nag-swing out ka pa, pero andun siya point of no return, kailangan talaga na pumasok doon. But Foxy9 win here sa corner, nakapatid pa rin si Jing ngayon, pero Jing onto that perfect side as well, taking down 3. Gusto ko yung thought niya doon the fact na umakyat siya and then diretso baba para lang ma-aliw talaga yung nasa loob ng site kung saan nga ba siya titignan. And he was able to pull off 3 kills in total. Jing, halfway diffusing the spike already, and yung lockdown na yun, binigyan sila ng complete space, and it's all up to Mako, but he wouldn't be able to get any kill at all. RB, sobrang sayang kasi nga sumala yung ano niya yung orbital strike niya. Actually, wala siya napatay kahit isa. Iisipin niya sana na lockdown na lang sisirain ko para magkaroon pa kami ng space, or siguro post-plant na kailangan namin. Pero wala, ganoon naman talaga. And Jing, with that satchel, literal na umikot siya all the way dun sa 2F, pababa dun sa may stairs, patay pa ng dalawa. Ganda nga na repositioning niya Kasi nga, ang expected talaga nila is nasa 2F na talaga. Lalo na, meron na rin nag-push in ng mga kakampi. Pero ang importante doon is na relay agad din kay Jing dito na may tao pa sa loob ng site, and he was still able to pull off the 3rd kill there. Anyway, it could have been a different story. Right now, it's gonna be a push, and that's gonna be the story we're talking about. Yan ang mahirap sa zoning ng mga... Grabe naman tayo, miss! Di ako sanay! Zoning! Yun nga, di ba? I mean, si Samty tsaka siya magkitrade sana doon, di ba? Pero yung zoning nila, madali kay Mako para makakuha nga ng spray transfer. Pero saan nga naman ngayon ng PRX, medyo delikado nga sila kasi tatlo na lang sila. Pero winnable pa rin naman talaga. Mindfreak 1 kill away for that orbital strike. May Hotel California pa naman si Forsaken. Paano? Pwede na siya manggitara dito RB, nag-aantay sa loob ng smoke. Defy, a little aware. May alarm bot silang ilalapag kahit papano. Pero kailangan pa rin nila i-clear yung A main if they want to push in. Defy has to be careful about this. Pero Forsaken going in. He managed to pull off 1 stacks though. Good trade. At least meron na siyang orbital strike ngayon for them to probably na ma-reposition nga yung mga ibang players dito sa DRX, pero wala siyang idea at all na may tao pa sa likod, which is si RB nga. And that is Stax ending the life of Mindfreak right now. Pero doon sa position ni RB, meron siyang line-up para sa Molly. Oo nga Kaya doon din siya nakapwesto sa labas ng A main actually So, kahit ano palang mangyari. GG talaga siya. Hindi niya either magkamali yung Molly, ma-defuse niya, papatay niya yung nasa A main, yes. But hindi ganun yung nangyari exactly. At gulat nga ako, hindi ginamit i-Forsaken din yung ult niya dito sa round na to kung sakasakali. Maybe on another round which is an eco. So, siguro kinol din na buhay pa si buhay pa si Brimstone. But he is nowhere to be found. So, ayun nga, time out muna sila at pag-usapan muna namin ni Taylor, grabe yung mga usapan natin today, pati ako nagugulat Nagbago na ang lahat, nagbago lang yung damitan natin, hindi tayo naka-TS today. Nagbago ang lahat. Ganito pala yung nangyayari pag hindi kami bias. Timeout for PRX side, much needed timeout I would say.
Fairly to say as well na yung mga position dito actually ni Forsaken, ang daming mga opportunity to maneuver around. Wow, maneuver. Yeah, Maneuver around the side to actually make an opening para dun sa team niya eh. Ang kaso lang, ang galing kasi magtago talaga ng DRX. Yeah. Talagang lalong-lalo na sila stacks, di ba? Oo. Well, si Meiko as Galing well. nila mag-angle isolate. Yeah, that's true. And syempre, dun sa term nga na, alam mo yun, parang... Mag-zone. Yung zoning kasi ng Paper Rex kanina, yun nga, sobra silang dikit. So, Meiko, okay. Ito yung opportunity for me to do a spray transfer. Easiest spray transfer nga talaga yung ginawa na dito. But the players of DRX, at least, they have the Seekers, they have the Viper Spit. Ang kailangan lang nila makuha dito is secure the site. Pero, in terms naman dito kay Forsaken, kanina pa siya nasa B ko, napapansin mo. Never siya lumipat, men. Nakaisa si Actually, Davai, isang beses lang pala. Nakaisa si Davai. At saka yung importante pa, which is actually the Smoker. But they still have Mako here with the Viper wall anyway. Ang kaso nga lang, they have to answer back into lots of utilities here. And as Forsaken shuts down one with an operator, hindi niya alam at hindi niya naramdaman na Mako is just around the corner as well. Yeah, actually, hindi ko alam kung paano nga napatay si Buzz. Actually, hindi nga siya nakatingin eh. Baka nasa minimap, nakafocus. Nice choices. Yun ang sabi nila kay Forsaken. But Stacks, side to side already. Jing will take him down. 4v1. Mako na my remaining. And might as well na itatapon ko na lang tong operator sa kabilang side para hindi na makuha pa. Mismo. Ayun. Yun na. Niya na. Oo. Tama na. Tama na. Sakit na. Tama ka na. Sabi ng ng DRX dito. Actually, panalo. Ang gandang thought kung tutusin eh. Na-realize mo, man, matatalo ata ako sa round na to. Might as well tapon ko yung baril nila na importante. Yun nga, at least... Ayun na. Something mananaksak to. Something will know why the sky is blue. Something will know. Yun na nga, something. Diba? Pinoy din to eh. Pinoy din to sa something. Pinoy din yan si something. Pinoy din yan, men. Wala, ang lungkot, di ba? Tondolence na lang para doon sa nasaksak. Tinondolence siya eh. Big shoutout nga pala kay Linus Tech Tips sa kamukha ni Something. Ito na nga si Roger Racker. Si Roger Racker talaga yung isa sa mga naging dito eh. Especially, kaya mapupull out mo agad yung Brimstone doon sa lineup. At least, for them, mababawasan yung controller agent na meron sila dito. Lalo na ang tagal ng smoke ng Brim. Triple push all the way from arcade, ladies and gentlemen. Patay dito si men. Si Buzz. Pag nabuhay si Buzz dito, dinaya. Talaga? Men, men. Pag nabuhay sila dito, dinaya. Diyos ko, triple push ang ginawa nila doon. Ay, nako. Pero at least if ever siya rin man talaga ang makakapag-mess up din talaga ng position dito ng Paper Rex. Pero yun nga, maganda yung... turret na nakalagay nga ni Davai, spawning him out as well. Putting it onto a 3v4, everyone has an ultimate. Kailangan nila mag-ingat on the trades para sa side ng PRX. And napag-desisyonan nga dito ng DRX instead na mag-rotate na lang. But something is just waiting patiently on the corner. He goes for the double and for the third kill finally. Settling things off. 5-4 magiging score nila dito. Pero to be fair, eco round yun ng DRX. Yeah, wow, eco-fragger. pero yun, diba? I mean, something, angle isolation, ang kailangan din talaga makita is yung sound cues lang din ng ginagawa dito ng DRX. And of course, in terms of pressure, nasa DRX yung pressure na yun. Kasi nga, lamang na lamang ng Paper Rex, kailangan nila pumasok at all. And of course, in terms of utilities, lahat sila may ultimate nga. They have everything for them to delay yung pagpaplan dito ng DRX. And kung napapansin mo, grabe yung stock na ginawa nila sa sa B. May orbital strike ka na, may kalampag ng papag ka pa. At magkasama pa sila. Extra rotate agad. Nakaramdam yung DRX. Narinig. Hindi nga naabutan man lang ni Jing na yung kahit papano nasa dulo ng zipline. Pag Mako, meron siya maaabutan sa loob ng site. It's gonna be something na ginamit agad yung kanyang Rolling Thunder. Hindi makakapasok yung mga members dito ng DRX. Yes, pero at what cost? 2 ults? Yeah, actually yun lang. Actually tama rin naman yung ginawa dito ng Paper Rex na Rolling Thunder then Orbital Strike, pero mali lang din yung position dito ng Orbital Strike. I think napaaga lang. Napaaga and medyo malapit, pero yun nga lang, Davai, lumalabas pa sila talaga. Will actually take one down, pero the trade of ginagawa ngayon ni Buzz. But, all the way from up top, that is Jing. Showstopper not gonna catch anyone, pero kailangan nila makuha to. Good pain shells para lang makapag-reposition si Foxy9, pero the repositioning still works. Good for the trade naman si Jing dito. 3v3 situation. Smokes all around the corner, lalo na yung Viper Spit naka-online din para sa kanila.
3v3, stacks, no more HP. Pero meron pa naman sila mga utilities para pambawing and they have the fault and they have the Roomba na lalabasin nila ngayon. Pero medyo mahirap na i-retake to kasi may snake bite na, decade ka pa, lahat ng damage nasa iyo pa. Meiko nag-reposition pa all the way from 2F para ligtas na ligtas siya. And this round actually, talaga pa natin sabihin na makukuha na ng DRX to. Di nila mahanap. Yeah. And that's gonna be the first kill here in the pit. But so far, kailangan nang umatras ng ibang miyembro ng PRX dito. Instead, they go for a save. Madami naman silang pera, but honestly, why not, diba? Kasi wala na rin naman silang choice at that point. Ang kailangan lang mabuhay doon is si Meiko. Pupunta siya sa 2F para F siya. And si Buzz sumunod doon lang sa may stairs para siya yung magiging Guardia Civil. Oo, Guardia Civil? Oo, Guardia Civil. Pare, ako yung bahala dito. Civil, Diyan ka lang, Guardia? magtago ka lang dyan, mag-snakebite ka lang dyan. Ako na ang bahala sa lahat ng papasok dito. Well, actually, ang ganda ng position ng Paper X kanina eh. Reheat sana ng DRX papuntang B. Kasi wala naman silang idea na si Something tsaka si Mind Freak yun eh. Ang sumana lang din talaga is si Mind Freak dun sa Orbital Strike. Pero yung delay andun na eh. Pero sayang, yung damage na makukuha sana nila. I just think personally na yun nga, na paaga lang. Kumbaga, when it comes to the timing itself. Imaginein mo, mangyari yun sa A-main kanina. Yun sa exact moment na yun. Na kung nasa A-main silang lahat. And that's the type of team that DRX is. Kapag masyadong maraki yung pressure, bakit natin pipilitin i-push? And instead, magro-rotate tayo. But look at this. Speaking of rotations, si Boss mawawala dito. Ang kaso nga lang, si Nipis Forsaken, muna. ganun din. Sobrang nipis lang noon. And Foxy na, wala siyang idea na meron pa tao sa may likod. Something. Takedown 2. 3v2. They have the lockdown. Pwede lang gamitin sa... Ito nga, sa may Jenny lang din talaga for them to get that retake. Meiko getting tagged. Si RB 1v3, mahirap to. May lineup ba siya? Well, to be fair, kapag nakapatay pa siya ng isa dito, May orbital magkaka-orbital strike siya. Aray Ang ko po! kaso, na-stuck na nga siya dito. Nakalabas siya, yes, pero hindi pa rin enough dahil matatamaan siya ng lahat ng utility play ng PRX. Ang ganda ng lockdown. Kasi kung nasan si kung nasan si RB kanina, is yun yung pwesto na hindi ka matatamaan ng lockdown. At alam yun ng Paper Rex. Okay, mag-imoli natin para mas stuck siya dyan. Pinchal din natin para mas mamatay pa talaga siya. And yeah. Kasi saan pa ba? Saan saan pa siya bang pupunta? ibang lugar ang magtatago? Lalo na sa ganoong posisyon. At alam na nga nila yan. With the Molly and the Pagels, wala nang takas dito si RB at all. Napakadikit ng laban. Actually, mula dito sa side ng PRX at DRX. They have the lockdown, they have the orbital strike, they have the beat Hindi pa storm nag-goal si as well. Forsaken, no? Ever? Sa first half na to? Wala pa siyang ginigitara. Wala pa siyang Hotel California. Foxy 9 with a Blaze Storm. Let's see if this is gonna be big for him. Ayan na. Forsaken, ito na. Welcome to the... Yun lang. Ganun lang eh. Hindi huwaman eh. Here comes the party! Oh my God, 32 HP. Nabuhay pa? He is super low in HP. Nabuhay pa siya, hindi natin alam kung bakit. Pero lahat ng util gagamitin na to sa round na to, finally. They have the orbital strike, they have the lockdown at the Vi will deny yung orbital strike. Wala na silang lockdown, wala na silang ultimate. Sayang lang at hindi nila nagamit. Ang galing mag-hold ni Davai. I think the fact na yung DRX, nalaman nga nila dito na ang dami nilang utility na kayang laruin. Medyo na-excite din sila no, na i-plant yung spike, do the post plant, and make sure everything is okay. Yeah. But 7-5 is the score. Ipasa muna natin to sa ating mga panelists. Maraming salamat Taylor and Vil, and mukhang dikit na dikit talaga yung laban dito with DRX and PRX. We didn't expect anything less actually. Nakikita nga natin na parang in terms of stats, leading yung PRX, pero interestingly enough, parang DRX has a better understanding ng win conditions nila. Yan nga, di ba? Parang makapasok ni DRX as nisa mag-setup. Pero nakikita natin maganda nagagawa ng PRX naman yung anticipation, yung hustle taga lang mismo para sa mga retake, para lang sa mga rotation, and kaya nga sila nalalagay sa mga posisyon na may nakakakutsilyo pa, meron pa nakaka-setup talaga yung mga members of PRX. And one thing I really love right now we see from PRX is si Dubai pa rin eh. We talked about him before we started. He's been stepping up sobra-sobra, and same case, consistent pa rin in so many crucial moments for PRX. And again, it looks like nag-pay off na nga yung kanilang gamble of bringing something into a different role na din, di ba? Because of them using that much earlier on, mas nakakapag-adjust na yung PaperX song. Before, parang medyo cheppy-cheppy pa yung performance nila. Now it looks a lot more complete coming into Fracture. Tumingin kami na Dax eh. Chepe-chepe. Galing ah. Ano meaning nun?
Himay-himay, paunti-unti. Pichi-pichi. Cheppy-cheppy. Ako, kakaiba talaga. Nag-gigitara pala si Forsaken eh. Oh, the dark desert highway. Wala, hindi pa nga siya nakadaan ng first burst eh. Apparently, nasa-shutdown siya ng ganun. Pero sa totoo lang na naman, DRX at the same time, nakita rin natin bakit si Foxy9. Pag-usapan natin to kanina, Azuray, sa ating favorite chair eh, na may pagka-comfortable yung mga older members ng DRX na okay, we can just hang back and find the opportunities para makapitas. Gusto ko lang balikan yung yung reference yan ni Dax, no? Ipapasa natin sa The Mods, pero gusto natin confirm. Taylor, ano ba yung ibig sabihin ng Hotel California dyan sa overdrive ni Neon? Kasi, yan ang pagkakamali ni Mika. Nagtanong Diyos siya. ko, tama ba? Hindi ko alam. Pag sinagot namin ni Taylor yan, GG yan eh. Mamaya, sasagutin namin, Mika, paglabas mo. Meron tayong tinatawag sa gitara. Oo. Sa Hotel California yung tinutugtog. Hotel California yung tinutugtog. Kasi isa sa mga paborito ng Pinoy yan eh. Tininiw-niw. Para matugtog mo yon, may specific style na kailangan. Sasabihin ni Dax yan sa'yo. Kaya ito na. Tapos yung ginagamit ni Forsaken. Sim, ito na. Shorty to the face, pero hindi tumama pa rin muna tayo. Sasaksakin niya, pero hindi tumama pa din. Ay, naku, wala kasi pundo sa Korea. But Mind Freak will get a 3K. Foxy9 na nag-iisa dito. 4v1, Foxy9 will catch 1. Pero meron pa siyang maraming kalaban pa na flash niya siya sa mukha. I think hinahanap niya yung classic niya ata doon, Bes. Hindi, legit. Tinapon niya kasi talaga nakaredy yung classic. Kaso triple peak ang masusubaybayan nila. And PRX closes another round, 8-5. Yun yung point of no return, Bes. Pag hindi ka nakapatay ng shorty mo, GG ka na. Pero ang importante, buti na lang nasa smoke siya. Wala, ginaya ni si Jessie Bash eh. Nagsaksak na lang siya mid-air. Nagkakrono mid-air. Oo, nagkakrono mid-air. Para siyang para siyang nagpapatay ng tik-tik. Alam mo, aswang? Nakuhuli ng lamok, no? Oo, well. Kaso, wala eh. Hindi niya napulot yung classic. Kung yun man yung sinusubukan niya, o kaya naman kung nananaksak siya, hindi rin tumama. Muntik, though. Muntik na. Muntik na. Yung right click na actually tumama dun sa ulo, pero yung... Dumaplis lang talaga eh. May agimat kasi tong PRX, guys. Ba't may langgam? Buy round na nila. Buy round na nila to. Yeah. At upgraded agad si something. Yeah, actually medyo Tsaka si Dabay. Medyo mahal ha. Talagang gusto na i-secure ng paper next all to ha. in. All in na to. Something Mindfreak will catch one. no. Something as well. Pero Jeng going in dun lang sa may sands. Will actually take down stacks. Yung mga initiator, wala na. Yung smoker, meron pa. Classic sa mukha. Something with the reset will actually take one down. Buzz mag-isa. I love the timing. It's so perfect. Literally, nakita mo ba yung pop flash sa A-main kanina? Na napilitan si Foxy9 na tumingin sa kaliwa. Tapos sumakto na may nag-swing talaga. As in, perfect talaga yung timing. Literally, not missing a millisecond of a beat. But here comes Buzz. Siya na lang ang natitira with the classic. And he managed to pull off 1 kill. Oh, Jason, what happened to you, Jason! Pero Jeng, I got you, Jason. Jason, I got you. Kaya kasi mag-duo eh. Laging mag-partner eh, no? Sila yung damots ng Korea. Sila yung damots ng Korea. May damots ng Korea version. 9-5. So tingin mo, may ano ka na ba dito? DRX. DRX sa'yo? Ikaw. DRX din sabi ko kanina. Yeah. Pero baka mag-PRX Ano ba yung muna panel ako. na? What do you mean? DRX ba sila? DRX din ata yung iba. Oo. Si Wendell, ano ka? DRX, PRX. DRX din siya. Baka mag-PRX to kasi lahat tayo nag-DRX na. Pinoy Rex. Meron silang orbital strike na pwedeng gamitin. Pero ito na nga, entry coming in. Foxy9 still alive and kicking. Pero sa corner na yun! Na-force out sila sa posisyon? Napilitan sila pumasok? Actually, si Foxy9 buhay siya eh. Buhay si Foxy9 sana, pero lumapit pa talaga siya dun sa may orbital strike. Kasi nga, literal na nirarap around na ng paper Rex yung B-site. Pinipilit sila eh, no? Kung lalabas ka dito, kailangan mong lumabas ngayon or else either that or mamamatay ka. And exactly, dying is gonna be the one that's happening para sa side ng DRX. 10-5. Kalahati. Ito yung mahirap. Round 2 or round 3 pa lang, sinabi na natin na ang paper Rex, yung composition nila is pang-attacking. At syempre, ipapakita nila ito ngayon. Double duel yan eh. You have a double duel and then you also have a breach na may stun, na may flashes. Na pang-support. And the fact na si Mind Freak, o hindi pala si Mind Freak yung ating ano dito. Si Something na lagi ring nakakapatay, mabilis din niya nakukuha yung kanyang mga orbs. Yeah.
dati kasi, si Forsaken lagi yung, kunyari, split, di ba? Siya yung nagsisky, siya yung nagsusupport. Pero siya, masama talaga siya comfortable. As a duelist, silang dalawa ni Jing. So something, ikaw yung mag-adjust, ibigay mo sa kanila yung spotlight, pero si something, nagagawa pa rin niya yung trabaho niya at the same time, nakakapatay pa siya ng sobrang dami. And not only that, the fact na meron kang ang Neon as well sa mapa na Fracture, napakabilis din ng rotations eh. Yeah. So you just couldn't have a good read unless talagang mabasa mo kung paano naglalaro yung PRX with the VOD reviews, etc. etc. But at the end of the day, kapag pinipilit at ipinipush out ka ng gano'n ng PRX, lalo na yung nakita nating utility plays kanina, at lalo na pag may kasama silang utility, nakakatakot talaga. PRX, everyone is actually popping off. Pag nagpa-pop off ka, malamang yung ultimates mo, mas bumibilis na mangyayari. Apat sa kanila, matindi yung crowd control. So, talagang kayang-kaya nilang palabasin yung mga tao sa DRX sa loob ng isang site. Magti-triple stack ata dito. Or apat na stack ata onto a site. Nagpapaikot-ikot lang sila kasi may may smoke ng Viper sa B main eh. Ang hirap. Pero at least, andyan naman si Davai para makabawi natin talaga. But Foxy na with a right click onto the glass to actually connect. Mako as well. And punta ito, 2v2. Si Davai is nowhere to be found. At least nakapatay siya ng isa at sabi niya, pare, B pwede na. Sabi sa'yo, nakikita yung overheal ng kalaban eh. Sorry. Naglalaro kasi tayo one time. Ikaw ba nagtanong nun? Nakalimutan ko. Ako. Pero alam na nga nila na na-heal na kahit pa paano si RB dito. Expectations, that he's full on HP. There goes the plant. At least may post-plant ang PRX. And for DRX right now, hindi sila magkasama so walang trades dito, bes. Kahit walang trades, yun yung pinakamahirap. Yun ang ginawa kanina ni Mindfreak at saka Divine nung magkasama sila nung round 1 na talagang sama-sama lang sila. But the players of DRX, gusto nila kunin yung harap at likod, isa-sandwich lalo ang PaperX dito. Pero medyo mahirap na kasi nga once mag-swing out si RB dito, may turret ka na, si Divine nakakross pa. And if ever mabuhay ka sa kanila, andyan naman si Mindfreak para patayin ka. 3v2 eh, no? Lalo na may Moira de la Turret pang kasama. So, nag-glow up si Moira. Oo. For DRX, it is obvious na medyo nahihirapan sila dito against PRX. Nag-a-adjust talaga sila. And with certain adjustments that they're doing right now, it just takes so long of a time bago sila talaga truly nakakapag-adjust. Pansin mo, yung mga rounds natin na usual Korean teams na tinatapos talaga nila yung mga buong isang minuto at kalahati. Hindi nangyayari so far ngayon. Kasi nga, PRX is a type of team na press W team eh. So sila yung nagko-control ng pacing. Southeast Asian yan eh. Sila talaga yung nagko-control ng pacing ngayon, no? And now Forsaken gonna go in already. At naghahanap na talaga siya susunod na biktima. Si Foxy 9, oh no, look at that! Jason will get 2! Muntik na makatatlo, pero nga si Jing, namatay lang din talaga. Puti ito, 4v3, they have the Orbital Strike, they have the ultimate dito ni Forsaken. Orbital Strike is up again para kay Mindfreak ngayon. So, nasa isip nila is play for post-plant. Pero si Mindfreak is out of the equation. Forsaken getting tagged. Napatay pa siya. Something is right there for them to get that win. Something. Misses the shot though, pero nag-aabang sa gilid si Defy. And they didn't know that. Stacks though, good for the trade. Seeker's out para sa kanya. He knows exactly where the last player remains. Pero Shorty to the face still works in his favor. PRX for the match point. Yun yung maganda ng ginawa ni Something dito. Alam niya na kung nasan ka. Hindi ka gumagalaw dyan, pupusuan mo, naka-shorty ako. Kahit wala akong tutok, kahit anong mangyari, mapapatay kita. Hindi pa nga tumama yung first shot eh. Kung hindi tumama, yung pangalawang yun, kumbaga, pwedeng ma-GG pa yung sitwasyon. Tsaka si Forsaken na nagtatago sa corner, kapag nakagat din siya ng Trailblazer, mamamatay din siya agad. Ang kaso nga lang, umalis din siya sa position na yun. He wanted to go canteen, but didn't work out. PRX, isa na lang. Kahit isang beses, hindi pa nakakuha ang DRX ngayon ng isang puntos. Talagang laki ng agwat, oh. Talagang nag-work yung attacking na composition. Bakit hindi sila ganyan? Nung kalaban natin sila. Hindi ko ba alam yan. Sana ganyan sila. Ewan ko. Nasa-shutdown kasi nila si Foxy 9 eh. Jing, he immediately used up. Ito na nga, yung kanilang ult din as well from the Neon. Pero hindi gumana. 3v3 situation. They still have a lockdown for DRX. Alam mo yung weird na ginagawa din ng DRX? Hindi sila nag-timeout. Oo nga, no? Oo, di ba? Wala. Kasi nga, pasok na sila sa Masters Tokyo eh.
kami magta-time out? Ba't kami nagta-time out? May lower bracket pa. Hindi na kami maglalabas ng stats, di ba? May lakad pa kami mamaya eh. 3v2. Meiko and Buzz lang natitira ngayon. Lockdown has been set already and walang makukuha kahit isa. Pero si Buzz may pambawi, may lockdown siya. So pwede ba makabawi ang DRX ngayon kung tatama ba yung mga shots nila? Buzz, nice pass, nakakuha ng Phantom ngayon. Pero tatama ba ang shots niya? 2v2, winnable pa to. Naka-hold yung dalawa pagdating sa attacker's side. Sa loob lang ng site actually. And Mako, alam nila yung position ni Mako dito. The Vi goes for a swing, especially after that flash. And that's gonna be it. As they hit the last shots here, PRX, ang lakas nila sa mapa na to. Sila yung nag-control all throughout against DRX, surprisingly. I mean, if ever Raze, double satchel in, lagi gano'n ang ginagawa niya. Then, andyan si Forsaken, andyan si Jason para manggulo. Para manggulo sa loob nga ng site para syempre magkaroon ng space lalo si Jing para makapasok at para mas magkaroon din ng space yung tatlong players ng Paper Race for them to get that spike done at 13-5 kahit isa hindi nakaisa ang DRX. Ay, nako. Ewan ko ba, pinusuan ng DRX kahit papano pero hindi pa rin talaga sapat. Especially here on map number 1. Silipin natin yung highlights natin. Even on the round itself, yung round 1 na meron tayo sa pistol na nakita natin, I mean, PRX, lahat sila dito nag-work as a unit And really the pressure that they are creating just mounted throughout the rounds that we actually looked at. Yeah. At sa totoo lang, for PRX, nagmukhang playground ng ang fracture, di ba? Nagmukhang hindi DRX. Nagmukhang hindi DRX kalaban nila Kasi literal na ginagamitan lang nila ng utilities. Siyempre, yung isa mabilis gumalaw, yung isa talon ng talon. So, enjoy lang nila talaga lahat. Ay, nako. Lalo na... Tropa ng PRX to. Ay, tropa ng... Kahit yung mga smokes na... Alam mo yun, naka-double control sila Pero kasi... PRX is a team na press W nga Wala silang, hindi sila mag-aantay ng smokes mo. Bakit sila mag-aantay kung may wall naman sila ng neon kung saan pwede silang dumaan sa fast lane na yon? And everything else would be just trading off and really going in for the battle. And it worked out in their favor. And maybe yun din yung gagawin at babalaki ng PRX dito on the second map. Sobrang nagwala nga yung mga players nga ng Paper Race. We get to see later on kung makakabawi pa ba ang DRX. Siyempre, ang prediksi nating lahat dito is talagang Korea ang mananalo. Pero syempre, ang Pinoy Rex nakaisa na laban niya dito sa mga Koreano. Kami nga pala ang Mods, game number 2 in just a bit. See you later. 일단 맛있는 밥을 먹고 이제 경복궁에 왔는데요. 경복궁에는 이제 한복을 사람들이 많이 입고 다닌다고 하더라고요. 그런데 한복을 그냥 입으면 좀 재미가 없으니까요. 저희가 간단한 게임을 준비했습니다. 그래서 게임을 통해서 왕을 선정을 할 건데요. 왕이 지시하는 대로 한복을 입으시면 되겠습니다. 게임 뭐죠? 게임은 바로 윷놀이입니다. This one 1 point, and this one 2 point, and this one 3 point, and this one is 4 point, 5 point. Go throw it. Ooh. 2 point. It's okay, we can change the king later. Oh, 5 point. 5 point? Yeah. One point. 던져. 2 point. Okay, 2 point. One. Go one. One Gen.G. Fuck. 3 points. Yeah, you win. Wow, JJ, You I know you're gonna be the king, JJ. I have faith in you. You're my role model. Yes. I know, JJ. What? Let's go. Our dream. I can choose dress?
For me. For me? For This? you. Okay. And women's dress. Woman for sex. For sex. For sex? Yes, thanks. For bus. Bus. For Davai. Davai. Okay. He's laughing. He's laughing. Oh no, man. No, he's the movie tour. Who did you choose? Bus. For bus. For bus, like one. Good, thanks. Okay, really? I don't know. 저기요. Yeah, good. She's giving you the pants. I love it. 잘 어울리는데? 아. Thanks, Sophie. 이 경복궁이 혹시 언제 지어졌는지 아니? No idea. 이 경복궁은 이제 1395년에 조선시대에 지어져가지고 왕이 여기서 생활했던 곳으로 알려져 있습니다. Sit there. It's that place. Oh, yeah. Simon, 3, 2, 1. There you go. Why is the building here is in the center? Like there's a lake and then the building is different from the one inside. Why so? 이 건물은 이제 조선의 이제 행사나 이제 축제, 뭐 이제 좋은 일이 있거나 이제 그럴 때 많이 사용했다고 하고 그 이제 지금으로 치면 약간 파티장 같은 곳이라고 할 수 있습니다. 네, 이렇게 오늘 PRX와의 컨텐츠 촬영이 끝났고요. 통인시장에서 이제 맛있는 음식들도 먹고 이제 경복궁에서 또 한복 체험하고 또 이제 우리나라의 이제 전통 놀이들도 하면서 많이 즐겨봤는데요. 너무 즐거운 시간이었고 How was it today? How was it today? I had a lot of fun. We get to learn new culture about South Korea. Like we get to learn about the king and we get to learn about and try Korean food and stuff. Yeah, like me and Jing had a really good moment, I would say, with Barca and Stack. So hopefully there's more of these in the future, and hopefully VALORANT and DRX do well in the playoff. So yeah, keep supporting us. Thank you guys. Fighting. Today I had a lot of fun because I made Stacks wear a dress. What else? That's it. That's it, I guess. For VCT, hopefully PaperX and DRX does well, and we'll meet in Tokyo fighting. 아무래도 이제 같이 대회하는 페이퍼렉스 선수들과 또 컨텐츠 촬영을 하다 보니 또 다른 컨텐츠 촬영할 때보다 좀 더 뜻깊고 재밌지 않았나 싶습니다. 재밌었던 것 같습니다. 플레이오프도 두 팀 다 화이팅 했으면 좋겠고 그렇게 해서 도쿄에서 다시 만날 수 있으면 좋겠네요. See you in Tokyo. See you in Tokyo. See you guys in Tokyo. The father and the son. Yeah. 화이팅! Fighting. 화이팅! 안녕. Bye. Ciao, ciao.
Alam mo, they warned me they would go into the panel like this, pero natatawa pa rin ako. Welcome back, guys! Parang pumaparty na dito ang panel dahil Paper Rex ang nanalo ng first map dito. Si Azuray happy dito. Siyempre, yung boto niya nasa Paper Rex. And they took Fracture. And I would say, Azuray, that this was very surprising kasi yung, diba, yung sabi nga ni Taylor sa cast nila, diba, yung DRX, hindi nagmukhang DRX dito. Yeah, nagka-problema sila. I think Dax was also the one that pointed it out na, ituturo kita man, na hindi nag-time out ang DRX dito. But on my end, ang specifically na nakita ko lang dito is yung confidence pa rin ng Paper Rex. It really has transitioned into this series against kalaban nila, the Korean team DRX. Nakakalata sabihin PRX DRX a lot of times, but bear with me na lang, guys. But again, nakikita mo yung confidence nila, always having that great map control that they always have had in the past sa Fracture. Kinopya ko lang sinabi ni Phil, by the way. Okay. So si Phil talaga ang may salarin. Galing sa akin na galing kay Phil. Ganun yun. Thank you, Phil. Ang original source. And kita mo naman, di ba, Paper Rex original style, simple pa rin ang nagagawa na Ultra Auto map. Pero syempre, you have to always look at who performs sa side ng Paper Rex. At si Davay talaga eh. Lagi na lang natin sinasabi na si Davay yung magiging important dito sa side ng Paper Rex just because nga, not only the leadership pero yung clutch potential. And right now, isipin mo, ka-team mo si Jing, si Something at si Forsaken, ikaw pa yung mag-top frag. Laking bagay yan at laking addition yan para sa side ng Paper Rex. Yeah, but you have to give it din sa performance dito nung mga entry fragger. Kasi ang problema sa Fracture is you have to be able to push into the site. Ang problema nun is there's a lot of risk to it. Pero Paper Rex do it in such a way na kaya nilang i-transition yung ay palagi namamatay si Forsaken, ay palagi namamatay si Jing into a position where the Vi can actually get those clutch moments. Pero that's the beauty of W gaming, hindi ba? Yung parang yung entry fraggers nila, napaka-fearless talaga pag pumasok sa site, diba? So sure, namamatay si Forsaken, namamatay si Jing, but the site is clear. It's all clear for Mind Freak and the Vi to clean up basically and seal the round, diba? Yun talaga yung nakakatakot now that actually Paper Rex has three of these entries. And I will include something there kasi kahit na naka-breach siya, napakalakas pa rin yung ng performance niya and especially using his utilities to be able to get that entry in, diba? Pero nasabi niyo nga, diba, si Davai dito, and we were saying earlier how he has such a big challenge to go up against DRX here now that he is like pretty much getting the role of the IGL dito for Paper Rex. And it looks like for here, he definitely delivers. Simple lang, diba? The Vi will not be denied. The Vi does not disappoint. Palagi na lang nga, yun yung second fragger or third fragger na kailangan dito ng Paper Rex na ready and to be consistent gamit ng space na nagagawa, especially Forsaken. You see a Forsaken, 17 deaths, 10 kills lang, okay lang. Pero 5-5 naman standing niya. First kills, first deaths. Palaging beses na palagi siyang mag-slide in to make that space para lang sa side ng Paper Rex. So may pagkapain rin mismo dito sa Forsaken. And yun nga, Something Jim, same kind of thing. Kasi Something kanina, kita niyo, diba? Breach na nga, tumatalon pa parang jet. Hawak yung shorty. Alam mo na gusto niyang lumusob eh. Sanay na eh. What's kind of also scary then, specifically kay Forsaken, even though he has actually 10 kills in particular into this game, yung quality of kills niya, even though it's only 10, is sobrang laki. Nakita mo, there's a couple of rounds where impossible dapat na makakuha siya ng pick but he still gets like 2. Diba? So those crucial rounds have really added up talaga, at least in giving us that 13-5 dito sa Fracture. And the Paper Rex are one win away from winning this match. And alam natin na parang ditong dalawang teams, diba, pasok na sa Masters Tokyo. Pero this match still does have a lot of bearing, diba? Kasi the team that wins this game can ban 2 maps in the grand finals and decide whether they are Team A or Team B. So these are huge advantages, especially since yung parang if they're going up against each other again sa grand finals, let's say lang, diba, yung parang you can put DRX in a position na they'll have to play a map that they absolutely hate. Exactly. That tingnan mo, diba, you mentioned kanina, Mika, sure palagi ban ang Lotus, soon palagi ban ang Haven. So meaning yan, may malalaro talaga isa dyan sa best of 5 sa grand finals kung maging DRX versus PRX. Kasi yung manalo dun sasabihin, oy, ban namin ibang map, kailangan mo natalaroin, and maybe baka yun yung mga secret strat na hina-hide away nila. Coming into bind, we know naman na medyo may pagkakaiba talaga yung dinadalap na parehong DRX at PRX nowadays. It's not gonna be that usual fanfare before na may Yoru ang Paper Rex, na may parang pang anti-strat doon ang DRX. Nakita natin, especially against Team Secret, DRX, they love to play the double control na. Yung PRX naman, iniba na kasi dyan na si Something. Yes, Something I think was playing the Reyna then. And we haven't really seen the Reyna, I think, in Pacific League for the majority. No? We haven't seen the Reyna ever. We haven't seen the Reyna ever. So, very rare. Yeah, and what's kind of crazy about that is yung
quick decision making dito ni something I don't think a lot of players can replicate right now dito sa Pacific League. When he gets a kill, agad na alam niya if he has to either get the heal or yung dismiss agad on the Reyna, which is really scary kasi he can take so much map control. Nakita mo when they had that match against, I think it was RRQ. Ang ganda ng positioning niya na he's able to, kahit man tricky siya na dapat may crossfire dito yung RRQ, he's still somehow able to find a spot, get a kill, back away into his own team and get that advantage. Ikaw, pwede nga ibahin to ng Paper Rex eh. Kasi, sige, Reyna, maganda yung paggamit ni something, but it's still Reyna eh. It's still such an ego pick na it works kung malakas It's ka. a commitment. Oh, commitment ka. Kung hindi siya mag-perform, di siya mahihirapan. Pwede pa nila ibahin yung duelist na yun. The interesting part though is both sides nga, they run double control. Both sides sila gusto mag-harbor and yun yung magiging difference. May Astra yung one side, yung Paper Rex. I think yung sa DRX man, Viper, diba? And that's where it's really gonna contrast. Both sides gusto nila na pwede sila mag-cut ng mga swabs of the map na this is our partition para mas safe yung ating entry. But at the same time, pwede rin i-challenge yun ng opposite team kung meron na silang harbor. Napaka-exciting nito, di ba? It will be DRX's control, that double controller setup that we were talking about, RB and Mako on the Harbor and the Viper versus the entry of Paper Rex, di ba? Parang the ultimate challenge ito of two opposite sides, di ba? Sino ba ang mananalo dito? And with regards to, like we mentioned something being on the Reyna, it was something definitely different. I wonder if they're going to risk bringing out the Yoru once again because Paper Rex, it's been a while since we've seen them on Vine, but they were the kings of this map once upon a time, diba? No Yoru. No Yoru. Reyna Pero pa rin, Reyna. nag-stick. And also, single duelist nga lang ilalabas dito ng DRX. Tama ba na parang may KO yung DRX ba? Actually, didn't see. No, I was so focused on sa Paper Rex side eh. Pero I was actually about to mention na yung sinabi ni Mika na there could be a possibility of Yoru maybe bring something on an initiator tapos mag-double ini sila, double duelist. Natalo sila nung parang dati, nag-Yoru dito yung Paper Rex ni Gamana. And ayun nga, KO! So, double initiator talaga at extra bit of suppress might be the make or break moment para sa DRX. Ito na ba? Para sa Paper Rex, makikita nga natin the mods sa inyo na. Welcome back nga sa ating game number 2 para sa Best of 3 series na to. Isa na lang ang mapa na kailanganin ng PRX dito to actually make it para sa ating grand finals, no? Pero the mods nga pala, magbabalik dito. And finally, Nice one, Jason. Nice one, Jason. Alam mo si Jason, ay, kasi naman Jason na tayo ng Jason eh. Si Forsaken, nakita ko yung interview niya nung isang araw. Sabi niya sa interview niya, mwah, chup chup, happy birthday, bossing. Legit sabi niya yun. Hindi yung happy birthday, bossing. Yung mama chup chup. Sino may birthday? Si bossing. Kasi ba, happy birthday, bossing. Kung birthday mo, si Big Soto. Oo nga naman, tama naman. Nasa tama naman. Kung birthday mo, happy birthday sa'yo. Oo, mama chup chup. So yun, kung napapansin nyo yung jacket ko, wala na kasi nalanggam. Legit yun ha? Sabi niya kanina sa labas, aray ko. Tapos makita ko may langgam. Sabi niya, ano to? Wala na. Legit na nilalanggam ako kasi ang sweet ko daw sa'yo. Matamis ang simoy ng hangin. Sa akin lumalamig na. Pero yun nga, big shoutout sa manonood ngayon and sana talagang makita ulit natin ng Team Secret. Sa Just Chance Qualifiers sa LCQ. Kasi. Sa LCQ. Alam mo, nandun din yung RRQ din eh. So may mga Pinoy pa. Huwag kayong mag-alala. Sama-sama yung mga Noy doon. Yun ang VPL 2.0. Ito kasi ang ginagawa natin eh, Challengers Korea. Wala nang... nga pala, no? Puro Korean teams. Challengers Korea to. Kumbaga, ano to? VALORANT VCK. VCK. Sila yan, man. Sila pa rin doon. DRX, syempre, mananalo din doon. Pero dito ngayon sa Bind, medyo hindi ko gusto to. Kasi tinalo ng DRX. Yung mga alaala dito. Ano dito, man. Kasi ang sakit na nakaraan na yun. Kasi one-sided na nangyari doon eh. Pero, ito yung masaya ako. Kasi masasabi na natin yung word na Reyna. Ay, oo nga. Diba? Ang tagal na walang nagre-Reyna sa isang professional setting na ganito. Misplayed siya ngayon. Totoo. Kasi nga rin sa mga kits niya, no, maraming agents na ibang option. Makasarili, kumbaga. Pero at least madami silang blind. Yeah, madami. Meron kang Davai, meron ding Lear para nalabas nga dito something, pero meron naman siyang counter dito, which is si Buzz nga. Totoo. Pero Jing, again with the shorty kill, napaka-deadly na baril na to, especially sa season na to, ha? 150. May kita ka pang 50. Pero pati ito, 4v4 right now. Jing is down, but Buzz trying to anchor this side as well together with all the players of DRX. Pati ito, 1v3. Meiko mag-isa. Tatlo pa ang buhay ngayon sa Paper Rex. Pero ang tanong kung makikita ba nila sila?
Let's check it out. So, magsabi ng mga words! 3v1! Pero hindi pa rin talaga magagawa ng DRX. Etong pistol round! Ang lakas ng PRX ngayon. Alam mo kung gusto kong isang pag-usapan pa dito. Ano, actually. bes? Ano? Kasi ito na yung mga chance nating pag-usapan talaga, ang mga bagay-bagay. Nung mga nakarang araw kasi wala eh. Tama na yung mga joke time na yan. Ha? Itigil na muna natin yan. Pero ang gusto ko lang sabihin na naalala natin yung mga panahon na si Something para pa siyang others eh. Na parang, uy, si Something maglalaro, parang hindi ko pa tiwala eh, no? Pero this time around, after itong playoffs na to, Something na paulit-ulit na nga ngayon na pumapasok for Paper Rex in place of Benkai, really fitting like a glove. Yeah, that's true. Kasi dun sa mga early... Look at that. Ito yung sinasabi mo, yung mga early na naglalaro si Something sa Paper Rex, diba? Yun yung talaga medyo... Na-press W na rin siya eh. Oo, iba yung playstyle niya. Totoo. Sa Paper Rex. Pero ngayon, like what you've said, talaga nakapag-adapt na rin siya kung paano ba maglaro ang Paper Rex. And to the fact na dito ngayon sa playoffs, talagang sobrang solid na rin yung synergy nila as a team. Alam nila kung paano pakiramdaman yung isa't isa. And now, Something, nagbabago na rin siya minsan ng ng role. Dati main duel siya, minsan nagsi-second, nag-i-initiator pa. Ang ganda nga ng growth niya pagdating sa team na to. Pero the Lear again settling in. Something with a 4-kill. Is he gonna go for an ace? Dalawang dismiss ang makikita natin dito. Pero matagal ang tropa, matagal ang rest back. 2-0 it is. Kaya nga, wala tayong marinig. Gen.G! Kasi hindi naman mag-ace si tropang Something. Pero at least nakadalawa siyang dun, no? Oo, tinan mo. Nakadalawang dismiss siya dun eh. Inaantay niya na lang talaga na merong mag-swing out na kasama niya. At least matulungan siya para sa ace. At buto na din talaga, ang tagal ng mga orbs na nandiyan pa, di ba? Hindi niya kasi pinupulutin agad eh. I mean, imagine Something making an entry like that. I know this is a pistol, but you still have to see the aggressiveness, the push that Something does. Natawa rin sila eh. At yun ang maganda sa Paper Rex ngayon. Lamang na sila at lahat sila masaya pa. Ine-enjoy talaga lang nila itong parang, ano sila eh, no? What do you call this? Comfortable sila sa ginagawa nila. Totoo. And I think para sa mga teams, the less you overthink anyway, the better it is. Kamot ka na lang best sa Makati. Dito sa cast, lagi mo sasabi, kamot na lang sa hindi Makati. Ako, pero kamot ako sa Makati. Parang kinagat ka ng langgam ng napakarami ah. Oh, yun yung maganda ngayon sa kay Something, di ba? Ang kailangan nilang isipin dito is pumatay. Yun lang. Totoo. As a Reyna, makasarili. Reyna, pwede ka maging makasarili dito. Yun lang yung nasa isip mo is pumatay. Yun lang. So, let's see if ever magagawa ba niya. At least makakapag-lurk siya. Tsaka yung dismiss nga eh, kung masusure kill mo naman, at least makakatakas ka kahit solo lurk nga ang ginagawa nila dito. But with the utility, especially with the knife, di ko sure kung na-detect siya dito. Jing, pasok na siya when it comes to lamps. Shotgun ang dala-dala niya. Cannot go any further and RB shuts down too. Alam ni Jing kung nasaan, pero ang tanong ko talaga, i-commit ba niya? Pwedeng oo, pwedeng hindi, pero nag-aantay lang siya. Oh no! Ito na ata siya, and that is Jing already will take down one. RB with a 3K. Muna ito 4v2. Something buhay pa. Meron siyang Empress. Pwede siyang makabawing in all the way from A main. Pero mukhang sasamahan muna ata siya ni Jing. Ang ganda ng decision-making dito ng DRX, ha? Hindi nila nilabanan yung lamps. And because of that, si Jing hindi makalabas dito dahil nga naka-shotgun lang siya. He was able to pull off one kill, but he could have done more. Yeah, actually, alam na nila, nandito nga siya sa may taas eh. Pero si Jing, hindi pa rin nag-swing out dito. Inaantay niya yung perfect timing kung kailan ko ba ilalabas itong judge ko. Actually, sana, kung lumabas siya na mas maaga, mga 2 kills, yes, pwede. Pero andun sila sa safer side eh. Tsaka at the same time, hindi nga nabulag si RB. I think the better option was to actually pull out the guide. Wow, Skymain. Yung guiding light pataas. Yeah, nakatingin kasi hindi kasi pag mas mataas, mas malaki yung coverage mo. And because it was hidden behind the triple box, hindi nabulag si RB. Yeah. And mas mataas, mas matagal yung guiding light, mas mahaba yung blind time mo. And tulad nga sinasabi natin kanina, at least may lahat ng mga side ng Paper Rex, may pera na, they have all the vandals on hand. And for the side of Something, siya kailangan talaga dito magwala kasi nga Reyna siya. And for the players of DRX, wala siyang gagawin dito kundi mag-delay lang din talaga sa mag-push ngayon ng Paper Rex. Napasakit na snake by Jing, Diyos ko po.
naipit sa Gedli. Meron pa silang sustain, meron si Davai. Meron naman silang sustain, kaso nagamit yung double satchel, best. Remember, naka-judge dito si Jing. So immediately, na-shutdown agad dito yung gusto nila at trip nilang gawin. It's still a 5v4 though, so they still have the option to rotate right now, but it might be a re-hit actually. Kailangan nilang mag-rely dito ngayon sa Lear and dun sa guiding line nila, nilalabas nga ni Davai. Something will push out. Let's see if ever makikita pa din si Stacks ngayon, pero kasama niya naman si Jing dito, pero para lang at least makakuha sila ng trade kahit papano. Something, wala silang idea kung saan sila pupunta. Itong smoke nila, palihis pa sa kanila. Pero at least may reckoning sila. Yun na nga. Perfect timing for the reckoning actually dahil nakapasok na rin dito ng elbow yung ibang mga players ng PRX. And this again eliminates the opportunity for PRX to really push in and be aggressive. Mako, nasa may hookah. Kanina pa nila na-take ito habang nakataas yung harbor walls. And still, they have control over the side. Jing to finally get the showstopper out. Kaso nga lang, nasa backside pala. Divide good for the trade pero 6 HP na lang siya. Super low on HP and that is RB will get that kill. Ito yung ginawa dito ng Papers, magre-hit nga sila like what you've said. Pero yung high tide yun is papunta dun sa may elbow. So elbow it is. Then after that, bahala na kung makaka-pick off ba tayo ng isa, pupusyanan natin yan, pero wala tayong alam kung napakadami pa talagang player dito nga sa may city. So, konti lang yung impormasyon na meron ngayon mga players nga ng Papernex na reckoning pa sila. So, in terms of information, alam ng DRX kung nasan talaga kayo. Wala yung high tide sana nila, pwedeng papasok ng site, pero hindi. Inaanggulo nila na pumasok sila dun nga sa may elbow. Not only that, na-isolate din nila yung laban when it comes to hookah. Walang hookah control at all itong PRX. And because of that, nakapwesto si Mako doon. And obviously, kung wala kang control when it comes to hookah, it's gonna be a problem when you go into B site. Anyway, 2-2 yung magiging scoreline dito. And PRX, half-buy muna. Kung hindi, ano ba tawag sa hookah talaga? Yung sa map context. Window. Hookah na talaga yan, no? Hookah lang alam ko eh. Hookah na talaga. Actually, nakuha natin yan sa NA na term. Pero going back here, Foxy9 with a judge on hand. Talagang literal na stinger naman nilalabas na ngayon. Pero Davai to that smoke will catch one. Pero yung 3v2 lamang ang Papernex in terms of head count. Do they have the ultimate? Yes, they do. Forsaken! Meron siyang pang ano ngayon. Pang-reckoning for them to delay that retake na gagawin ngayon ng DRX. But winnable pa to knowing sa Davai naka-judge naman. Ang ganda ng utility play ng DRX dito. Really forcing out players from PRX's side. Lamang sila when it comes to the man advantage. Pero the flash coming in and a snake bite on the side. Plus may reckoning pa. This might give the idea towards DRX. Stacks nakadalawa na nga dito kahit naman sa stun pa siya. May seekers out naman. He will know exactly where it's gonna come from and it's gonna come from Lamps. Kailangan niyang i-halfway yung spike though and he might do that exactly right now. Kaso nga lang Davai is more than aware. Yeah. Okay sana yung high tide nila dito na hindi nga kita yung spike, pero dumating talaga tayo sa point na 1v1, may reckoning pa, alam ng mga players ng Papers kung nasan ba talaga nagtatago yung DRX ngayon. And okay sana yung ginawa din dito ni Foxy9, di ba? From the judge, they chopped on Stinger and getting all the damage that he can. And for the players naman nga ng Papers, all they need to do is wait for the top ng spike. Hindi nila kailangan magpaka-aggressive dito kasi sino ba ang nasa pressure? Yung DRX ang pressured ngayon. Yun na nga eh. Sila naman yung mag-half-buy ngayon. Actually, that half-buy worked out in PRX's favor. So it can be a little bit of a problem para sa side ng DRX, especially sa ekonomiya nila. Pero not really an issue to RB dahil siya lang yung naka-vandal dito so far. Foxy9 though, kailangan niya umatras. Masakit yung damage. Oo, naghahanap sana siya dito ng mga early pick-offs nga. And kailangan din talaga niya makakuha ng isa. And at least, dito naman yung side ng DRX, yung damage na bibigay nila sa Papernex is malaki rin naman. Tignan mo yung pera ng Papernex. Minimake sure ng DRX na kahit natalo kami, 1v1 tayo. Oh, yun nga eh. Naiiwan siya sa 1v1 or 1v2 situation. So, at least, napapunish nila. Again, with a flash settling in onto showers here. Maki-clear out sana nila, pero Mind Freak! Triple kill agad. Give me the ace. Yan ang nasa isip nila. Wala pang bawal si Mind Freak dito kahit piso. Pero ang tanong kung makukuha ba niya yung gusto niya at yun ang yung swing na hinahanap niya. Mind Freak will get at 4K and it's all up to 1 stack. The only man remaining. May gamit siyang sheriff, tinutulungan nila si Mind Freak para makakuha ng ace dito. Trailblazer, alam ba nila? Mukhang hindi, but there is Dax. Ace is denied. We'll get a 2K.
mas mahal pa yung nangyari. Yun nga eh, wala. Trade sana yung gusto nilang makuha dito. Yung tulong sana para mailang ng kaunti si Stacks. Pero sila pa nga yung nalagot. And the painful part of it, panalo naman sila sa round actually. So, I don't think it's gonna be an issue pagdating sa pera sa susunod na round. Masakit lang sa ekonomiya kung gusto mo mag-ipon and mag-snowball talaga kahit matalo kayo sa rounds. At least, meron pa rin kayong safe place, kumbaga. Actually, mahirap ngayon kasi nga si... Tawag dito? Sino? May pera pa ba sila? Meron pa silang pera. Meron, nanalo sila sa round eh. Pero yun nga, I mean, mas inisip nila ang highlight reel. Oo nga. Pero kailangan ko makuha yung ace. Pero ito kung ikaw ang nasa kamay ng DRX, medyo hala ano nangyayari sa atin kasi ginaganito lang tayo, pinaglaruan lang tayo literal at ito yung gagawin ng DRX yan. Kailangan nila mag-time out na sana ginawa nila kanina na maaga ng game number 1. Oo nga eh. Ngayon pa lang sila magta-time out dito, bes. Pinapagalitan na sila. Napapaisip na sila. Ano ba naman yan, guys? Isa na lang, literal, yung kailangan yung hakbangin para sa Grand Finals. But, ito, alam mo sinasabi ni Alex, ba't mo kasi nagpapantay ba kayo? Sana sa atin na nga yung pere. Highlight reel pa yung nasa isip nyo, yan ba? Patayin nyo na. Pero hindi. Yung mga ganong klaseng ginagawa ng PaperX, yun yung nagpapasaya sa kanila, yun yung nagpapakawa sa kanila ng confidence. And syempre, yung comfortability na kailangan nila in order for them just to step the phases of DRX dito sa game na to. Ganda ng jacket ni Alex. Yung coach ng PRX. Kilala ko, merong isa niyan dito sa Pilipinas. Itatago ko lang siya sa pangalan na Fluffy02. Siya lang meron yan dito. Siya lang, actually, kasi siya lang meron. Kasi di pa nare-release eh. May Korea, may Thailand sa likod eh. Basta hindi pa daw. Limited edition. Limited edition. Actually, bibigyan daw tayo ni Alex yun eh. Ay, wow! Tweet ko nga mamaya, pre, laban tayo dyan. Wala ba tayo dyan? Nagtatagalog din pala yun eh, no? May Alex sa Pinoy. Mismo. Jing, aggressive positioning yet again. But, dito na ang PaperX papasok na something will catch one. Okay? Pagkatapos niyan, repossession. Ang tipid eh, no? One is down. Ang tipid ni something, hindi nga siya nagde-dismiss eh. Kahit may trade, patay din yung nagtitrade. Actually, yun na nga eh. Pagka-kill niya, repossession, kahimik lang siya. At least wala pang idea ang DRX kasi malay mo, nasa hookah pa siya. Ayun na nga, nakaramdam ang DRX dito. Immediately popping the smoke. Grabe yung smoke ni Viper dito eh. No? Literal na ito lang yung ano. Yan lang yung hinaharatan eh, no? Anyway, Cove in para sa side. The PRX already inside here. 5v2 na lang to. Agad-agad. Yeah. Wala pang bawas yung mga players ng PaperX dito kahit isa. And dito naman ngayon sa DRX, si Buzz at si Stacks na lang ang natitira. Pero wala silang no choice. Kailangan mag-save ni Buzz. And for Stacks, save na lang din siya para syempre madrapan niya yung iba niyang kakampi mamaya. But for PaperX, Makati ang ginagawa nila sa DRX. Parang nakagat ng langgam. Ganun pala pag nakakagat ka ng langgam. Ano feeling? Makati. Ang kate, sobra. Like, legit, man. Buzz! Maganda positioning niya dito. And he managed to pull off a kill here. But honestly, for this exit frag lang naman ang hinahanap dito ng DRX. Ang kaso nga lang, hindi sila pagbibigyan at all ng PRX. 5-2 ang magiging scoreline and something, meron siyang Empress when it comes to utility and ultimates for PRX's side. It's only something na meron. And on the other hand though, DRX, especially naka-double control sila dito na may Viper ka at Harbor. Dapat na-delay nila tong PRX pero parang hindi ganun yung nangyayari. Hindi talaga ganun na nangyayari dito kasi ginagawa nila ng PaperX literal na kahit mag-smoke kayo dyan, papasukin namin na we have a lot of flashes anyway. Meron kayo something, meron kayong... yung kasi yung difference nila, hindi sila takot. Oo, tama. Kasi yung pressure nga is as a DRX. So, sobrang safe play ng DRX nga. And for PaperX, talagang ni-utilize lang nila yung comfortability nila and syempre, yung lamang nila and minamind games na masyado ng PaperX dito, men. In terms of moral, ang PaperX ang sobrang taas ngayon. Good shot coming in from Mako and Arby.
Pero kailangan nila mag-reposition, especially Grabe. after that orbital strike. And because of this, naiwang open yung showers. Dalawa na yung makakapasok dyan, and it's actually mind freak at something. Again, you have Arena. This is still a doable clutch. May Empress pa siya. Pwede pa siya makabawi ngayon. Pero yun nga lang, wala ng Ray ng ganon kasi si Bas ang makakapatay. Wow! Winantap lahat ng mga players ng Paper Rex at nag-ulti siya. Interesting choice. Napindot niya ba yun? Napindot niya yun, man. Imposible napindot niya yun, man. Napindot niya yung ult. At, tignan natin kung may reacts pa siya dito. Napindot niya. Napindot niya, no? Oo, napindot niya. Kamali Nag-voing siya siya. bigla eh. Yun sana yung pang-counter niya dito sa Empress ni something. Baka kasi akala niya mag-e-empress pa. Di ba siya na-inform na patay na pala yung Reyna? Anyway, mistakes happen. And it's done and over with. May knife naman siya. Makaka-cancel pa rin siya. Nothing really special. Extremely special. Talagang napaka-impactful na malala. Actually, hindi lang kay something. Sa lahat eh. Pang-counter yan sa lahat eh. Nalasma sa dasma Yung isa sa pinakamalakas na utility ng DRX na wala pa, parang bula. Kung ganyan kayo sa laban ng TS dati. Oo nga. Pwede nyo rin naman gawin yan sa amin. Oo. Ewan ko ba? Diba? Pwede naman kayong ganito maglaro sa TS pero ba't hindi nyo ginawa? Ay, nako. Alam mo na yun talaga. Parang di tropa malinyahan natin eh, no? Talagang kabisado mo na. Ito mo sinasabi ko. Whoop. Jing? Alam to ng DRX kaya hindi rin sila pupwesto sa backside. But Foxy 9! Jing! Good on the shot pero good on the trades is something. Rest in RIP sa'yo. 3v3 on this game. Meron silang Reckoning, meron silang Viper Spit. They can actually stop the possible push of Paper Rex right now. Pero ito ang Reckoning nga na meron ang DRX. Buzz is right there. RB nakapatay pa ng isa. Divine na lang mag-isa pero sabi niya, goodbye, matulog ka na. Ang hirap ikas ng Paper Rex. Hindi ko pa alam kung ano. Bakit laging Paper Rex? Hindi ko alam. Nalabas nga Hindi ko rin. Diba? Ngayon lang to. Ngayon nga lang yan. After 2 years of casting this team, ngayon lang to. 2 taon. Paper Rex. Paper. Alam mo bakit? Bakit? Si Raise My Rocket. Sabi ko ni. Pinoy Rex kasi ata gusto mo sabihin. Ngayon naging Paper Rex na. Exactly, di ba? Ano ba ang Pinoy? PI. PI, di ba? PI. Yun. Pinoy Rex. Pinoy, di ba? Ano bang meron ng PI? Pinoy. Kalma lang kayo. Baka You nasa can't spell isip. Pinoy, di ba? Without Peeper. Kaya nga. Peeper. Kaya nga Peeper. Bakit? Ano ba si Peeper? Piper. Ito na naman si Jing. Naka-judge na naman siya dito, Bessie. Yung rounds na nakita natin from DRX kung saan maganda or actually nakuha nila at nanalo sila sa rounds na yun. Na-stop nila on the toes. Itong mga players ng PRX, especially itong judge na meron nga si Jing. Pero tingnan natin kung ganun ulit ang mangyayari dahil really, completely lang nila binibigay yung lamps dito Sa totoo lang. Kunin na tanggapin ang lamps na ito. Yun ang sinasabi ngayon ng DRX. Pare, kunin nyo na yan. Bahala na kami kung paano makabawi dyan. At least makita namin yung position nila. Meron silang pang-cross. 4 silang nasa A dito, Bes, ha? So if ever makapasok ang PaperX dito, talagang paano pa? But the players of DRX, they have all the utilities on hand for them to stop the possible push. They have the Viper Spit, pero nagkakaisahan lang sila. At kung napapansin mo, walang utility play na nangyayari. Wala, barilan lang. Literal na ito talaga ang tunay na bang-bang. Pero something with a leer, alam niya na nandun si Reza Gedli. Pero atras na lang siya instead at ibibigay yung impormasyon na yan sa kanyang mga tropa. Pati siya atras, alam niya namang may maghuhuka. Yun nga Buzz, oh no, wala kang null command ngayon, hindi ka makakapag-vueng. And the PaperX, feeling ko natuwa sila. Huy, nag-ulti, nice. 6-4 it is at PRX nga ang mukhang mananalo dito. May tsansa. May tsansa talaga. Malaki yung tsansa. Alam mo yung gagawin ni Buzz? Anong gagawin ni Buzz? Magbabago siya ng keyboard mamaya. Magbabago siya, magpapalit? Magpapalit na siya. magta-time out, magti-tech pause, tapos sabay change keys. Halika Buzz, mag-usap tayo. Meron akong alam na magandang switch. Kasi kahit si Mako nahirapan Kanina nung mga first initial rounds, gumagana pa yung mga snake bite nila. Nakakabuelo pa sila Pero ngayon, they give control over lamps, pero hindi nga tumatama yung shots. Mas mainit sa gatilyo itong PRX. Yung usual na nagpa-pop off sa DRX, medyo tahimik lang ngayon. Si Mako.
si Stax. Di ba sila Foxy 9? Si RB actually medyo tahimik lang yan eh. Nung isang araw? Hindi ko ba alam. Sa dami-dami na nalalaro na umawit sila, ba't yung hindi pa nila kalaban ng mga Pinoy? Omsim. Ay, nako. Ay, Seekers para kay Davai ready din. At si Jing meron din siyang showstopper. So, kailangan pa rin antayin to ng DRX eh. Kailan ka mag-Viper Spit? Yun ang tanong. Well, if ever naman gagamitin ng Viper Spit yan, at least yung makakapag ma-force out ang paper deck sa ibang pwesto nga ng mapa. Knowing na wala namang reckoning sa Forsaken, di ba? Gamitin mo na. Ang bilis na cancel nung knife. Bulag na bulag din. Pati si Buzz. RB to go down as well. Pero shorty to the face. Not working out dahil mas malakas daw ang judge. That goes for the second kill. Pero Foxy 9 was able to trade it off again. Forsaken naman ang makakapatay. 2v2. They have the Viper Spit already. Pwede pang manalo ang DRX dito. Pwede siya mag-Viper Spit pero mukhang ayaw ata talaga niya. The players of Vaporex nakapitas na yung isa. It's all up to me. Kung nakakuha siya ng Vandal ngayon and he's on a hunt. Ay, yun ang kagandahan sa ginawa nilang rotation dito. Ultimate rotations pagdating kay Davai. Alam din to ni Mako. Ang hindi niya alam, si Forsaken nasa loob pa. Nasa likod na siya dun nga sa may backside. Actually, si Davai, sila Forsaken, sobrang tahimik nila. Wala silang idea na talaga nag-creep out rin talaga yung mga papers dun lang sa loob-looban at play for retake na sila. Pero wala sila sa labas, literal na nasa loob sila. At nagparinig lang din talaga si Forsaken dito. Talaga umikat, nagparinig si Stax rather para magkaroon ng space si Forsaken nga. My God. Pag pumapasok nga yung PRX, no, especially you have showers control, especially you also have lamps control, malaking control yung nakukuha nila sa loob ng site eh. And I think, plano naman talaga to ng DRX. They really give out that space. The problem is, they cannot take it back. Nahihirapan sila against PRX, especially yung mga judge plays din dito. Kinakabahan din sila mag-swing ng malapit. Yes, that's true. But the players of Paper is inside already. Something wala siyang pakialam kahit may tao dyan sa may... Hindi nila alam na nakatawid siya. Sa may short. Oh my God. Something is there. Oh no. Delikado ngayon si RB, mga kapatid. Pwede siyang ma-catch off guard dito ni Something If Ever. But yun na nga, makikita ba sila? Angle isolation lang ang kailangan niya. At yun na nga. Wow. Something, wala ng smoke. Wala na yung main smoker ng DRX ngayon. But Meiko, wala naman siya gagawin dyan eh. Judge lang yung gamit niya, di ba? Meron bang mapangahas na papasok dyan? Wala! Ang bilis gumalaw ng PRX masyado. Movements ng DRX dito, iniisip nila nasa labas pa ng site eh. Wala pang nasa loob, but instead, Something is already way in. Yeah. At ito na nga, yung inaantay natin na retake coming in from DRX. They still have the Viper Spit there, yes, pero ang layo. Lason si Something dito. Siya ang uupos dito sa panigurado if ever talaga nakita niyo yung mga kalaban. At yun ang ay sinasabi natin. Sobrang laso ng position niya. Pwede ito ang 3v2. Stacks together with Buzz. Taking that retake na kailangan nila makuha ngayon. Mind Freak 1v2. Both of them low in HP. But all they need to do is swing out. Pero may wallbang ba? Tatama sa isa. Pero Stacks wala siyang idea na talaga magpupus na rin siya. 4-8 already. And wala silang bawi. Men, ang Something sobrang lason niya. Ang galing ni Something pumuesto dito ha. Kumuha ng positioning first of all. Not only when it comes to the post plant, pero itong entry din as well. Siya rin yung nag-open up ng side na to. And alam niya may Viper Spit sa short, pero dahil nga alam niya yon, kumuha siya ng exactly lason spot. Oo, sobrang lason nun, men. And, nice one, Something. Yan ang sabi ni Jason. But, yeah, pero ano kayo masasabi ng ating mga panel sa nagagandahang Mika at nagwagwapuhang Dax and Azurai? Aba, may pagganon pa. Ano kaya yung gusto nitong the casters, no? Pero kaya pala hindi na nila kailangan yung Yoru. Kasi yung Reyna ni Something, papasok lang sa site. Wala nang TP-TP, diba? Nandyan lang siya. Oo, kahit sa harapan mo, diba? Halata ang ready na makipagpalag si Something. And umpisa pa lang, he already got off the hot start. Ang bilis niya makakuha ng Empress. And honestly, many big impressions made there by Paper Rex na may pag-aggressive pa rin. Pero ito talaga yung pinaka-importante. Lumalaban naman yung DRX. So sa retake especially, kita mo, diba? Si RB, gusto niya pumalag, gumagawa siya ng mga setup there for DRX and nakakapasok sila. But Paper Rex, basta may butas, pwede nga nilang gamitin. Sabi nga ni Phil, diba? Medyo may pagkalason. Yung mga pwesto ngayon ng Paper Rex,
PRX at yun yung nagiging points of contention na nakakapitalize ng PRX ngayon. And honestly, yung pag-compliment ng last na yun, before kasi sa Paper X, diba, alam natin yung parang synergy ni Jing dito sa Forsaken, very much, ano sila, parang brother in arms. Nakikita mo na dito yung combination na meron si Something saka si Jing din eh. Kasi I do like how Jing actually uses yung utility niya para ma-clear yung positioning niya kay Something. You saw how nanglasa si Something doon, Jing actually threw out his boombot para makita if may nag-push kay Something when DRX was trying to push out yung nilang mga flashes and such. Wala nangyari. So alam niyo makakuha siya doon ng very good positioning for that last play nga. And honestly, nakita natin dito sa Paper X, yung momentum nila hindi na sa stop ng gaano kahit nag-timeout na ang DRX. Wala nang excuses ang DRX at all. Paper X nagagawa na nila ang lahat and ito talaga, hindi lang yung tipong andito na nga yung frontline na sobrang fortified, na sobrang dami nila. It's just consistency all throughout from front to back dito from Paper X. Yun na nga eh. And then we're going to see also Paper Rex made Bind their home, hindi ba? Once upon a time, Bind was their home. They're gonna take it back here dito sa match natin. Let's pass it on over to our casters. 8-4. Dito na naman tayo magtatagpo. Pero PRX ang lamang. Alam mo, Bessie, si Bazan na gagamitin niya yung Nalkaman isang beses pero ginamit niya. Hindi na, nagamit niya na. After the round. At anong ginawa niya? Wala eh. Kamot ulo na lang siya. Kamot sa hindi makate. Wala, sayang eh. It is what it is. Nagkamali, kailangan tanggapin. Si Kuya Boy, wala. Ay nako. Pero ito swap naman sila ng sides ngayon. So DRX naman ang kailangan mag-push. Remember, double duel is set up tong PRX. So you have to understand na ang dami nilang kayang explosive power idala sa site. At sama-sama sila dito nga sa hookah. Triple peak? Mag-enjoy tayo dito pero makikita ba sila mukhang hindi ata? Eyeball. Pupus to, bes! Sure Pupusuan yan. na yan, man. PRX yan eh. Oy, pwedeng sandwich to pero si Meiko ang magiging lason ngayon. Ang tanong ko, makakapatay ba siya? At yun na nga, nakapagis ka siya na pero may trade-off agad. At overhealed na si Something ngayon. Ay armor na siya. Mind Freak! Naipit siya doon, though. Na-stuck siya, especially na-stun pa siya. Forsaken! Onto the taps. Nandito rin si Jing at Forsaken combo. Huwag mong kakalimutan. Oo, ito na. Jason! Andito sila, Jason! Sige, Jing. Pero yun na nga, kailangan na pumasok ngayon. Foxy 9, super low on HP. Cascade is there already, pero yung positioning nila tamang... pareho lang sila. Pero yun na nga, Forsaken will get that one kill right now. Pero kita 1v1, Foxy is still low on HP. Pain Shell will connect, but Forsaken with a kill. He back, boys! Muhammad Chup-Chup, sabi niya. Happy birthday, bossing. Happy birthday, bossing! Forsaken is finally securing the round here for PRX's side. Yung pistol round pa nila. And I assume, if I assume correctly, DRX, magpo-force kaya to? Feeling ko magpo-force sila eh. Tingnan natin if ever they're gonna do it kasi ginawa ng Paper X yung kanina nung nasa fracture tayo. Pero if ever they're gonna force this out onto a Stinger play or probably not, dun pa rin talaga sila sa safer play. Safer play it is. Anyway, ang importante naman is just to make sure about the economy and itong second round na to. Anyway, baka sakaling makakapitas sila and you just never know. It could change. Pero nga lang, masakit yung makikita nila dito pag lumabas kay patay key. Yun na nga. Si Something, dapat palitan na yung pangalan niya. Tapos pag may kasunod ka pa, ano pa? May makakatakas pa siya. Ano dapat pangalan? Lason. Lason na lang no? Kasi something to somewhere na lang. Lagi na lang nasa somewhere to eh. Yun na nga. Diyos ko. Sobrang laso ni Something, man. No. Actually, ito nga sa showers kanina. First contact ni RB, tapos biglang dito sa kabila. First contact ni Forsaken, biglang magpapakita si Something. Ganun sana yung gagawin nila eh. Pero, I've never seen DRX this lost. Hindi. Meron. Nung tinusiro sila ng Team Secret. Ayaw patalo. Talaga, di ba? Kasi itong dalawang teams tinusiro ng Team Secret. Obviously. At kita mo naman, no? This miss to the face. Alam niya na may kasunod siyang kakampi. Alam niyang may magtitrade sa kanya. And all he had to do is just dismiss, block off the vision. Alam mo yun, nangaharang lang siya eh. Grabe, man. Something. Ganyan din ako mag-Reyna. Nakalimutan na ata ng DRX kumalaban ng Reyna. So sobrang tagal walang gumamit dito. Siya yung least played so far dito sa VCT nga. Well, actually kahit sa PH din eh, no? Tapos nagpa-pop off pa ng ganyan. But something, all you need to do is wait. Pero matatamaan ata siya ng PH. Pero mukhang hindi ata. Pero at least alam nila na merong judge dyan sa malapit.
pero hindi siya makakapag-dismiss away kasi Snake ko napatay na siya. Putting it to a 5v3. Something and Jing is now down. Putting it to Forsaken and Mindfreak and Divine na makabawi nga dito. If ever kung talaga mangyayari yan, talaga magkakaroon na ng 4-11 scoreline ngayon. Pero dito naman sa buy round nga ng DRX, mukhang nakakabawi na din sila isa-isa. Mismo, no? And for PRX naman, bonus round nila to. Nakapag-plant na nga yung DRX. They're just holding down the fort when it comes to the post-plant positions. And PRX, wala silang mapitas eh. Again, the smoke's coming up. Pinipigilan sila para makapasok. Lalo na, Spectre lang yung mga dala-dala nila dito. Another smoke again from the Viper and the Harbor. It seems like it is definitely inevitable na itatakbo na lang nila itong mga barrel na meron sila. 2v5. Ito yung mga bagay-bagay na talaga hindi mo makokontrol eh. And 5-10 na. Pero let's see if ever makababa ang DRX dito. For papers, they have no money anyway. They can actually buy everything that they got. But dito nga sa Paper Rex, at least, sobrang, kung safe play ang DRX kanina, ang Paper Rex, safe play pa rin sila kahit sila yung lamang ngayon. Kasi kailangan nila talaga makakuha pa ng momentum dito, knowing that this is their buy round already. All in na sila dito. All in. Nag-timeout si Coach. Okay nang i-stop yung momentum agad. And I feel like, kung may napansin ka kasi agad as a coach, pwede mo nang i-adjust eh. Yung playstyle netong Paper Rex specifically. Kahit na sila yung lamang na lamang, doesn't mean na hindi dapat mag-timeout. Anyway, kung meron ka na nakikitang micro changes pagdating sa strat work ng DRX, kailangan nyo na rin pag-usapan yun agad-agad. And you wanna close things off immediately. Alam mo yung gusto ko? Ano yun? Gusto ko magkaroon ng coach mic. Coach Mike? Para marinig mo yung sasabihin nila. Eh, di nalaman mo na lahat ng strats nila. Aba, syempre. Hindi, I mean... Sa basketball naman, tinitignan nila kung ano pinag-uusapan nila doon. Sabi mo dito, LA Tenorio, dito ka, triangle formation kayo, triangle formation tayo dito. Shaking and baking kayo dyan, ha? Si Lebron, papasok eh. Diba? Si Lebron. Kailangan mo supalpalin si Lebron. Tama. Parang gano'n. Ay, grabe naman. Si Alex pala ang may hawak. Oo. Ng leash. Ng leash. Pag binitawan ni Alex yan, you're free. Magwawala yung mga PRX. Parang si Wingman lang. Parang na-plant siya Spikey. Spike planted. Spiky. Yung spelling din nun eh. Spiky. Tama naman. Ay, tunog yung smoke na bumaba. May hangin eh, no? Tama naman. Diba? Tama naman. Ito yung Waterworld, mga kaibigan. Ito na si Aquaman. Para tayong hindi VALORANT to. SeaWorld to pinuntahan natin, guys. Wala silang makita kahit isa, pero kailangan na pumasok dito. Mindfreak together with the side of Paper. Wala silang makita kahit isa. Fox will catch one already. And for a second, with a swag! Pero sobrang perfect, sobrang bilis ang ginawa nilang Cove dito para kalmado lang sila mag-plant ng spy. 3v4. They have the operator kay something with Arena, with an Empress. They're still good for the trade, though. Ang kaso nga lang si Jing na nasa A-short na importante sanang makuha nila, mamamatay din, no? So this gives lesser options towards PRX's side. Instead, they go for a save. Si something dito, all the way from B, correct me if I'm mistaken. Pero if ever na din talaga na something with that operator, feeling ko, mas gusto ko siya na nakikita na nagwawala with the rifle. Totoo. With Arena as well. Lalo na din sa ganitong sitwasyon pag 2v4, tapos kailangan mo pa mag-retake. Kahit nga 3v4 eh, tapos kailangan mo mag-retake, isa yung naka-off. It just lessen the chances basically of winning that retake dahil nga naman napakahirap. Pero let's see. Pero tingnan natin if ever talaga makakabawi pa ba ang Paper Rex dito, moving na talagang paunti-unti. Hindi na convert ng Paper Rex yung timeout na yun onto a win. And dun nga sa operator nga ni something dito natin makikita kung ano ba ang mas effective sa kanya. Operator ba or rifle na talagang humaharap siya sa mga kalaban, pumipita siya ng isa't isa, then after nun, dismiss, reposition dun sa mga last on possessions niya. Malam mo this round, magbibilong siya eh. Yun. Kanina parang walang value yung operator kanina. Dito magkakaroon. Sa dami ng smokes din, hindi ko masyado gusto eh. Operator, Ang taas ng smoke ng Viper masyado. Ang taas din ng smoke masyado ng Harbor. Alam mo yun? Ang laki ng Cove. Parang saan ako magkakaroon ng space para mag-off? Doon lang sa opening, sa initial pick-offs, sa initial fights, which is exactly right now. And if you don't manage to pull it off, it might be a problem. Grabe, walang bawas si Jing doon.
Nakaligtas siya doon! Oh no, nakaligtas siya doon! Oh How? no! That's the initial pick we're looking at, and Davai! Siya ang bahala para sa mga ibang matitira. Jing, Davai, something, sila lang yung gumawa ng round na to. Si Jing, siya may pinakadelikado na spot kasi alam nila kung Hindi saan siya ba yung isa. nabawasan at Pero all, no? yun nga, hindi siya nabawasan kasi nga may elevation nga doon siya sa may taas ng box. And si Davai sana yung mag-ano sa kanya. Samantalang ako, iwas na sa paint shell. Tumatahama pa din. Pero actually siguro ang sinabi ni Jing dito, sige pare Davai, pabayaan mo ko, ang i-cross mo si something. Kasi siya yung naka-operator. If ever nag-miss siya, ikaw yung pumatay. At buti na din talaga na workout yon. At lahat na pumasok sa hookah, inubos ni Jing ng buhay. Tapos nag-dismiss si something. Dismiss lang Gumanon eh, siya. no? Lalo na, siya naman yung may hawak ng op. So parang nag-a-act as a tailwind away na meron ng jet. Yeah. At kung 2-0 to, at least madali para sa atin. Tama. At meron pang isang match mamaya eh. Ay, Diba? meron pa ba? So, Foxy! Hoy! Ala, namatay din siya sa sarili niyang ult! Just call it, yun ang literal na selfie. Oh my God. 1-to-1 trade. Ito na yan ha. I mean, dami nawala sa kanila. ilang mishaps na ba ng utilities ang naano nila, ang nakukuha nila? Dami Dalawa nilang na. pagkakamali. Oo. Utility play ang problema nila. Hindi sila nagkakamali nung TS, pero Forsaken with a double and now for the 4th kill Nice in one, total Jason. for this game. Anong sabi ni Jing? Jason, Nice one. good job, Jason. Let's play later, Jason, okay? Match point. Sumayaw yan si Jason. Ay, oo, nakita ko Oo. yung sayaw nila na Sila Crows. Crows. Oo. Oo, mga Grabe sumasayaw pala. yan. Nakalimutan ko na kung ano yung sinayaw nila eh. Pero, hindi ata niya in-expect na mamamatay siya dun sa showstopper. Yeah. Well, nabawasan na siya eh. Nabawasan na kahit papano eh. HP na lang ba siya dun? Sobrang low na dun sa point na mamamatay niya sa showstopper. Malamang. Malamang, nakita mong namatay eh, di ba? Malamang. Time. Out. It is. Tinuloy. Time Oh. out. It is. Oh, sabi ni Alex dito, good job. Good job, Jason. Good job. Hindi siya masyado stress eh, Oo. no? Kahapon nakita ko yung meme niya na naman eh. Ano? Naalala mo yung nahampas niya yung labas. Oo. Dahil sa isang round na nagkamali yung Oo. PRX. Memories. Bring back the memories. Bring back your... 12-6. 6 na rounds. Parang yung kanina lang, Bessie. Pero medyo mas dikit yung kanina kaysa dito. At least for the side of PRX, na-secure nila yung match point na. Oo. So, sure na to kung sakali Ito, ba magkamali sila at lahat-lahat at makakomeback, merong OT. Yung composition ng Paper Rex, attacking yun eh. Alam naman natin yun eh, na ganun talaga. Double-double. And to the fact na Reyna yan eh, di ba? Attacking to eh. Pero syempre, DRX, yun na nga yung isa-isa silang nagkakamali talaga. Nakakuha ng momentum yung PRX eh. Ito para sa akin, hindi na team play yung problema eh. Individual na yung ano eh. Oh no! Jing! Nakahuli na naman ng isa and that's Mako. Another controller out of the equation. Nang ganun-ganun lang. Yun na nga. Jing, low on HP, pero meron silang sustain dito na nilalabas nga ni Davai. Nagaling Davao. Taga Davao yan na typo Something? lang. 5 seconds, tatamaan ba siya? Hindi. Hindi siya natamaan dito. Walang idea ang DRX na mayroon bang tao dyan! At makakisa pa si Something with a dismiss away. With a repossession. Jing with another one right now. Si Stack sana yung magiging decoy sa A, pero nahuli bigla. Angle isolation is the way and exactly what they're doing right now. Si Something, hindi ko pa nga atang nakikitang nag-e-empress to si Something eh. Oo nga no, hindi pa siya nag-e-empress, di ba? I mean, minsan kasi naiilang ka lalo kapag naka-empress ka eh. Kasi nga mabilis yung fire rate. Pero ito na nga, that's how it ended with a shorty. With 150 credits of a gun. Sa lahat ng games ng DRX, ngayon lang literal sila umawit. Yun nga eh. Finals na ang PRX at finals this point, di ba? I mean, secured naman for DRX at PRX yung Masters Tokyo natin. Pero syempre, yung ano natin, yung sharings natin. Sharings from them. natin, of course, ang importante. diba? Pero at the end of the day, congratulations nga pala Paper Rex for being there sa Grand Finals na and waiting na sila doon. Pinoy Rex. Maglalaro sila sa 28 pa. Napakatagal pa mga kaibigan. So all they need to do is basahin nila yung mga plays ng lahat ng kalaban nila. Pero syempre sa DRX nga, di ba, Bes? Yung tatlong Koreano maglalaban-laban sa baba. Ay,
Ay, nako. Really well-executed series here for PRX's side. And I just wanna highly commend something, especially sa mapa na to, dahil ang ganda ng pinakita niya. Not only that ha, kasi kung iisipin natin, Paper Rex is a team na kung saan yung spotlight ilalagay mo talaga kay Jing at Forsaken. Pero today, hindi natin nakita yon. We saw something really shine. Ngayon, sobrang nag-shine nga si something, di ba? Back then, lumalabas siya with a jetpack nga, di ba? Doon sa mga iba't ibang mapa. Pero hindi ganitong ka-explosive pa rin. Yes, exactly. And with the fact na ngayon lang ginamit, I mean, hindi naman ngayon lang, pero minsan lang din natin makita ang Reyna sa loob ng isang mapa nga. And talagang kitang-kita natin na sobrang nag-work ng sobrang ganda para sa nga ng Paper Rex na out-of-play nila. And parang nasasabi natin kanina, parang hindi na yung team play yung problema eh. Parang individual problems na yung nangyayari nga sa DRX ngayon. They're really good on the trade-offs there. A lot of mistakes from the side of DRX, not gonna lie. And PRX, ang maganda doon is na-capitalize nila completely ang mga mistakes na yan. Kasi kahit anong pagkakamali ng ibang mga team, minsan sila pa rin yung nananalo eh. Dahil nga din sa lakas or aim duel na lang eh. Ilang beses ba natin nakita? I mean, the null command alone. Yun nga. Yun na sana yung parang ano mo eh, nung pangbawi factor mo para sa nga para makabawi kayo kahit papano eh. Pero hindi eh. Sumablay pa eh. Yung showstopper. Yung showstopper na pinatay yung sarili. Hindi na team play yun eh. Individual problems na yun eh. And people make mistakes, you know? For the time being, PRX muna ang better team pagdating dito sa matchup na to. And I'm saying exactly that kasi aabangan pa natin kung sino yung makakarating talaga truly sa finals eh. And once na malaman natin kung sino yung mananalo doon natin masasabi kung sino pinakamalakas na team sa APAC. May tatlong... Team Secret. Hindi, yun yung pinakamalakas. Yung second yung second na pinakamalakas. Ayun nga, tatlong Koreano napunta sa baba, pero syempre, sino ba makakalaban ngayon ng DRX? It's gonna be T1 or Gen.G, which is makikita natin yan. And just a video, do you have any last thoughts bago natin ipasa sa panel? Ang aking last thoughts lang ay ang lakas ng PRX. Yun lang ang gusto kong sabihin dito. And again, GG, well played para naman sa DRX's side. Anyway, that's been it para sa ating first series dito sa ating VPL. Pero syempre, hindi pa tapos ang lahat, di ba? Sabi mo nga, ibabalik muna natin to sa ating mga panelists, Mika, and syempre ang ating mga boys. Hello, boys. The boys. The boys. The boys. The Alright. casters. The boys. The boys. The boys. The host. The host. Oh, galing. It all works out. Pero tama nga, no, sabi ni Taylor, ang lakas talaga ng Paper Rex. Worthy talaga sila to be second best team dito sa Pacific. Kasi number one, syempre, alam naman natin yun, Team Secret. Alam naman natin, wala na Team Secret tournament. Kasi sabi nila, give chance to others. Kayo naman, mag-masters. Kayo naman pumunta ng Tokyo. Pero kita talaga natin sino yung pupunta ng Tokyo with such a, I'd say, accomplished resume right now. Si Something eh. Nagdala ng Reyna against DRX. Kumana na naman. Nandurog na naman. And truth be told, nakita natin from that point on, yun na talaga yung, I'd say, anchor point ng Paper Rex. Kasi bago tayo nag-start ng series, na feel ko na sa DRX, they are able to capitalize saan yung weakness ng PRX, sino yung nag-struggle. Pero dahil nandito si Something, dahil nandito si Devi Ultrata series na nagpe-perform, parang yun na lagi yung taga-lift up ng Paper Rex to just dominate DRX in response. Actually, nakakatakot nga dito is, isa sa mga na-notice ko na weaknesses ng Paper Rex, whether that it's going to be agreed upon or not, is matagal sila minsan din mag-adjust sa kalaban nila. Diba? And what's kind of interesting dito is in this second game, ang bilis nila sobrang mag-adjust. After like what, 2 to 3 rounds na nahirapan sila sa second half, they immediately brought it back. Yung ideology nila was, okay, kung hindi natin kaya i-play yung back of the side, let's just play very in front of them. We have something na kayang-kayang makakuha ng pick, dismiss agad-agad, let's utilize the Reyna to the utmost na makakuha natin. And lo and behold, they've gotten straight rounds after that. Hindi na makabawi ang DRX at natalo na lang sila in that 13-6 fashion. And I know that all eyes are on Something right now, pero I also have to do commend Forsaken, di ba? Imagine, this kid talaga duelist na duelist at heart at nakikita natin yan kahit naka-harbor siya, kahit naka-killjoy siya, duelist pa rin. And, you know, the flexibility of Forsaken right now, di ba? To accommodate a player like Something. And there is no doubt about it. Siyempre si Something ang MVP ng match na ito. Bring out the Reyna, as we mentioned earlier, di ba? Commitment yan. Commitment yan na magpa-frag ka, na magiging top frag ka dito. Otherwise, you know, you cannot really contribute a lot to the team, di ba? So, and some player like Something talaga,
it's just incredible what he's able to do on a map like Bind. Diba yung parang Paper Rex, they're known for innovating Bind. They had the Yoru. Now I think it's the time of Reyna on Bind. Just because nakaka-push siya ng todo-todo. And honestly kasi medyo may pagka-tight angles minsan Bind. Pwede ka tumago, pwede ka tumakas. Naalala ko pa rin round 2, hindi na siya tumakas eh. Sabi niya, 1 dismiss. 2 dismiss. Asa na tropa ko? Wala pa pala. Pero kita mo, confidence pa lang all smiles for Paper Rex and that's such a good sign. Kasi pag maganda ang mental ng Paper Rex, maganda ang performance. At maganda ang performance, alam mo na individual talents come together. Natuloy-tuloy lang para mag-dominate. Absolutely, absolutely. So, with that being said, Paper Rex looks just unstoppable ngayon coming into the playoffs. Ang question na lang is if there's going to be a possible rematch with DRX, ano ba sila? Kasi DRX don't lose to the same team twice, diba? So is this that first time? Can PRX replicate that moving forward? And apparently that's a discussion for another day. It's just more of happy smiles talaga para sa fans ng Paper Rex ngayon kasi sobrang ganda ng performance nila. Sobrang ganda nga. And we saw also how Paper Rex, there were times that they did struggle, diba? Dito sa Pacific League. Pero again, the adjustment that this roster is able to do, diba? Na ngayon, napaka-flexible nila, diba? They used to be the Forsaken go kill, Jing go kill. Ngayon, you're not really sure how to approach them kasi nga, diba? Yung parang, yung tatlong prong sign, if you can get through something, good luck. If you can get through Jing and Forsaken, good luck. If you can get through Mind Freak, tapos Davai, good luck pa rin, diba? Ano yung Mika? Ginawa lang naman, dagdag silang third strategy eh. Something go kill. Something go kill. Tapos na. Yun na yun. Yun lang pala yung kulang. Isa pang extra page. Copy-paste, iba yung author. Pakopya naman pre. Sure ako hindi mahalata teacher yan. Okay. Palitan ka lang yung name. Again, paano mo sa yun? Imitation is the best form of flattery. Pero may originality yung yung style ni something which makes him incredibly what's the word ba dito? Fascinating and terrifying to go against, diba? Fascinating and terrifying. So, ganun ka. Tapos biglang, ganun pala si Asroy mag-react. Sorry, I just... Thinking nga na fascinating face. Ano ang fascinating sa'yo? Wala eh. Walang fascinating sa'yo. Kakasabi mo lang si something fascinating. Pero titanong kasi Das ako eh. So, wala akong sasagot doon. Shy ka lang, no? Like, look at the camera. Tapos tingnan, give me the fascinating face. Paano pag si Asroy na-fascinate? Paano kung nate-terrify ka naman? Ang galing. Pwede ka na mag-acting, boss. Oh, thank you. Ayaw nga pala. Sorry nga wala kay Miss Pao dyan. Pwede na maganda sa acting. Gusto ko lang palang idagdag din na I remember fondly nung, di ba pinag-usapan kanina, I think pre-game ata, or pre-show was that what do you call this? Yung parang ginawang content ng Pacific League between PRX saka DRX, diba? Na nag-mine sila and such. I think there was also one point there na sinabi ata ni Davai or somebody na ang reason ko bakit nahihirap palagi yung PaperX at DRX is they always had a set play na ina-adjust nila. And I think PaperX also did that kind of set play na nakita natin sa Bind where they always played very aggressive in front of the on some of the rounds. Nakakuha agad sila ng map control dito, and you kind of saw that multiple times in a row. Tapos pag hindi mangyayari yun, yung next phase nila is to give something that bit of space. And that they just kept rolling that. Kita mo sa depensa, di ba? May mga committed positions doon ng Paper Rex. Minsan nag-expedition pa sila papunta sa side ng DRX. And yun yung umpisa na gusto gawin ng Paper Rex, right? Na hanap sila value there, find those frags, and force that contact early. Kasi alam naman nila, dahil mas flexible ang kind of lineup nila, mas flexible yung firepower, mas masisira nila yung game plan ng DRX compared to yung sa kanilang sariling game plan, yung masisira. And especially with such a high fragging roster na Reyna at Raze ang gagamitin mo. Dadagdagan mo pa ng Sky, di ba? Nagaling kay Davai. So all in all, lahat yun may independence eh. Na pwede ka makakuha ng frag, pwede ka rin naka-out in a way, or pwede ka pa makipaglaban. It's up to PaperX nga and their assessment to figure that out. At yun nga, magaganda ang mga calls nila at magaganda yung mga timing kung saan sila nakaka-frag. And I also think that it was really the luck of the draw with the maps, di ba? Parang very smart din yung map pick na they started with Fracture. PaperX was very confident there. I think whether it boil down to DRX or PaperX,
Paper X talaga parang, I would say, like, their style matches fracture a lot more, diba? When it came to bind, that was where I was parang 50-50 yata to eh. Yung parang yung bind kasi, DRX performs very, very well on bind. We did see the double controller work so well against other teams, diba? Tapos yung Paper X, once upon a time, sure, kings of bind sila, pero not so much anymore. Tapos nilabas yung Rain, and I was really wondering kung paano to gagana against DRX. Surely, may sagot yung DRX dito, diba? Yung parang shutdown something. Pero hindi pala nila kaya. So, I was very surprised to see that that Paper X actually was able to do that strategy right in DRX's faces. Ang daming kulang sa DRX na call nga nila Villatile, diba? Na parang we didn't really get to see much from the KO, na medyo umaas pa kasi sa kay RB para gumawa ng galawan, na dapat yung mga initiators mismo ang pwede doon sa position na yon. And of course, si Foxy9, may laban naman siya. Pero in a way, nakita ko ito ng first map eh. 1v3 eh. Na may isang Foxy9, kalaban niya 3 Foxy9. Yun na nga eh. May alam na papalag sa simula pa lang. At tanda na Paper X dun. At siya yung nakukulangan ng ganung klaseng mindset. And it's not because mali naman yung DRX. Kaya nga meron si Foxy9 para madadala niya yung ganung klaseng playstyle dito sa DRX. But at the same time, PRX will try to exploit that. PRX na will keep trying to hammer on in. Na especially ngayon, na full send, full commit na nga lang yung ginagawa nila. At ito pa yung adjustment na isa pa, di ba? Brimstone na ginamit pa nila kaysa Astra. So even more speed and even more commitment galing sa roster nila mismo. Well, we have somebody very special joining us for a quick interview. We have Alex on the line from Paper X, the coach of Paper X. Madalas na nakakausap natin yung mga players, di ba? Pero it's a good thing to hear from the coach this time around, especially since marami tayong mga questions about the strategies that Paper X do bring out here. Alex, thank you so much for joining us. Congratulations on your win, of course, against DRX. We have a few questions for you. Just to start things off, I want to ask about the integration of something we've heard a lot from the players, but of course it's different from your perspective. So, what was it like integrating a third hard duelist into the roster of Paper X, and how did the team adjust? I think the first question we had was like who's gonna flex, and for us it was Forsaken. It's sometimes difficult for the star player of the team to like choose to go into other roles so that someone else can shine. And I think that he's sacrificed, like, young kids, they like to play like duelists, and it's like the shiny role, So I think it's very nice of him to like just take one for the team and like try different roles. And we all know that he's capable of doing it. So that helped a lot. And Ilya has brought his own ideas. Something has brought his own ideas, of how to play, how he likes to play. It took a while for us to get the synergy going. I think he had to learn the way we play, and we play a bit like different from other teams. And he came from the Japan region, so the Japan region is slightly slower, and he has a lot more time to think in that region. So it took him a while to like get fully used to it. But I think, he integrated. I think he put a lot of effort. He spent a lot of time with me one-on-one. After every match, we have off days after every match, and usually I spend that day with him. Like we just go through the match and we try and do better. So I think he did a really great job. This is the perspective that I wanted to hear, actually, because, you don't really get to see all of this work that goes into it. So thank you so much for sharing that. I'm going to throw it over to Dax for another question. Yeah. Hey, Alex, just a very simple question. Big congratulations. You finally done against DRX. I just got to ask, did you guys expect to win like this in such a dominant fashion? Was this the time where you're like, oh, we got this. We're finally going to beat them on the stage? I mean, of course, we didn't expect to win. We know we have the potential to win since like the first time we played them, because we took a map off them in, I think, Berlin. One of the tournaments. It's been 2 years of losing to them, and we're just very relieved. Like we finally got over the hurdle. Really, really happy, and I mean, hopefully, like if we get them in grand finals again, I hope we get another great game. Yeah, sounds like there's so much more greatness to come. How about you, Asrai? Well, I feel like I have to ask a little, about something different here, and something that maybe the fans and the viewers are curious with the integration of something, right? Yep. Being as that initiator and such. What does that entail for Ben Kai? Yeah, exactly. So is something going to be part of the starting 5 every single time, or what's going to happen here? I mean, to be honest, we haven't decided yet. The reason why Ben isn't playing is because at a certain point you need roster stability for like consistency. We didn't anticipate that the league is so like grueling, right? Like we play one game, we have 1 day off, we have 4 days to prepare, and every team is improving, so everyone works really hard. And if you go in with a big roster, which we do have, and 7 players, we intended to use our 7 players at first. But after a while, you just realize that, okay, look, we need to build a synergy. Ilya is new. It's better for him to scrim every single map and instead of sitting out some maps, so that we build synergy regardless. So that might change in the future, but for now, this is the roster going forward until we have more time. Awesome, perfect. Thank you for that answer.
You're And welcome. final question. I'm very curious, which team has been the most difficult to counter strat here in the Pacific League? Counter strat, probably GE actually. I think they're one of the teams that have a lot of on the fly calls. So they have like certain like habits they like to do, like in terms of ulti usage and stuff, and that's easier to look at. But even then, I think Arin was very like on the ball in terms of like switching up when he sees something different. And I think it was hard to like read them, so we try not to over counter strat with them. With regards to DRX, we didn't do anything at all. We just wanted to play our game because it's been 2 years of counter stratting, and we usually get punched in the face whenever we do that. So this time is the odd one. I think we just decided, okay, forget it. We're just gonna try and impose on them, and it seemed to have worked. So moving forward, I don't know. We'll think about what to do. Well, I mean, if that strategy did work, maybe it's going to work again. Yeah. It did. Who knows, right? Congratulations on your win, Alex, Thank you. to you and the rest of the team, and we'll see you in Thank the you. grand finals. Cheers. Take care. Thank you very much. Wow, diba? Napakasarap talaga yung interview yung coach kasi you get all of these. Oh, Kasuray, relax. Ninervous ako nung tanong like that eh. Kasi magagalit siya. Papagalitan Papagalitan ako, pero ang ganda ng sagot niya, legit ah. Like as in, he really took it in a way na, actually, you know what, that's a fair point. Diretso yung iniisip ng mga tao, and it's something that I think it's okay to address din naman. So really like his answer then. It proves na there is a bit of willingness talaga for PaperX to adjust and do everything that they can to get that W talaga. Ganda na point pa. Baka gusto mo maging consultant ng PaperX. Baka naman, gusto mo kausap si Alex on a daily basis ng ganun, diba? Ako lang, chillers lang. Uy, nanalo na kayo. Kumusta? Good stuff, guys. Di-expect nyo mo manalo. Chill lang. Ito talaga. It's like, roster. Gusto ko malaman yung future, di ba, ng PaperX. Oo, gano'n naman talaga si Dax, di ba? For the good times. PRX. PRX Asuray. PRX Azuray. Bagay naman. Bagay naman. Masyado naman siya. Hi, Nick. Hello. Pero ayun nga, di ba dito sa VCT Pacific League, we have a lot of very loyal fans, and we have something for you guys because the Grab Unli Buhat Challenge is back for the playoffs with another promo just for all of you. If you want your VALORANT profile to pop off just like you do, pwede ka manalo ng isang super cool player card courtesy of Grab Unlimited. Nandito siya, guys. All you have to do is subscribe to Grab Unlimited and complete 5 eligible deliveries within the promo period, and you can win this super cool Wayfinder player card. Ito. Hindi na matching sa akin. There are only 250 of these, so please be quick. Grab Unlimited, by the way, is absolutely free for the first month, so wag kayong mag-alala. You can just focus on getting that player card. So ano pang hinihintay nyo? Scan nyo na ang QR code dyan to get in on the action because Grab Unlimited has got you guys covered. And guys, syempre, saan ba tayo nagko-cover ng ating broadcast, diba? Sa mga ating socials all throughout. Remember to share the stream on Facebook, YouTube, and Twitch to support VCT Pacific and your favorite teams. It's Valorant_PH on Twitch and Valorant Esports PH on Facebook and YouTube. And of course, special thanks sa ating mga sponsors, Logitech, Red Bull, followed by Ralph Lauren, Grab Unlimited, HP Victus, and Zowie for making VCT Pacific League possible. Mukhang si Azuray gusto mag-performance dito. Azuray, actually yung parang pwede naman. May request tayo from Prod. Hindi tayo tutuloy. Ituloy mo muna ang Macarena. Okay. May head pa Wait talaga lang. Okay, aayusin namin to. Okay, tuturo natin si Azuray ng Macarena. Okay, take 2 mamaya. Mamaya. Take 2 mamaya. Tatayo na siya mamaya. Guys, ayusin muna namin to. Center stage. So, magbe-break muna kami. Pagbalik natin, marunong na si Azuray mag-Macarena.
Dominate the game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I just run the play like we supposed to. Gotta run it all like we supposed to. Hey, it's light work. Just looking at the wrist of the ice work. All this shit on me like bust down. Shock him out the clutch and it bust down. She don't love me, she just want me for the team. I know. At the draw, I'm the pick, I'm that one lotto. Got that rocket and that power auto. You want air brake to dry, gotta stay on auto. Matic, all the wins at it. Need a new patty. It's a time cost. Then the bag ain't free like it's MK. I got that new kick gang, got that sensei since day. Don't believe us, we just gotta show 'em. Got a whole game prepped up, got 'em like it's loaded. Oh, they got it backwards like it's Yoda. On track, got speed, it's a locomotive. Hey. Dominate the game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I just run the play like we supposed to. Gotta win it all like we supposed to. Dominate the game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I just run the play like we supposed to. Gotta win it all like we supposed to. Dominate the game like we supposed to. I'm just staying in my lane and I'm supposed to. Be 100 ain't a thing, I ain't checking for no lames. Only gang with the dudes that I'm close to. I don't ride a wave, I just float through. Drawing up the plays like a coach do. Come against the team, better pray like the Pope do. Cause we'll turn your little beef into tofu. We tryna rise to the top. Real recognize you ain't squad, you the op. Drip on wall paint, feeling like the greats. Appetite jumping and you looking like a plate. Team on 3, no fail when we break. Lombardi is the only L's that we take. Tap the pylon, then we all celebrate. Then it's back to the huddle, time to cook another play. Dominate the game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I just run the play like we supposed to. Gotta win it all like we supposed to. Dominate the game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I just run the play like we supposed to. Gotta win it all like we supposed to. Dominate the game like we supposed to. Dodging all lanes like we supposed to. I just run the play like we supposed to. Gotta win it. Ladies and gentlemen, Asurai. 5, 6, 7, 8. Macarena. Hindi rinig. Very good, very good, very good. For those just tuning in. Pwede ba palitan yung role sa kusulat analyst? Dancer na lang. Dancer na lang siya, di ba? For those just tuning in, hindi na kami mag-explain. Okay lang yan. Yun na yun. We'll just go straight into our second match of the day. Walang explanation at all. T1 versus Gen.G. And itong, I feel like these two teams are polar opposites, diba, sa Korean teams. Because I'd say yung parang T1 is more of like the unpredictable side ng mga Korean teams, and Gen.G is like the double initiator comp on the side of Gen.G is so powerful also. Pero like T1, mahirap i-predict talaga kung ano yung ilalabas nila. Hindi pa ako mag-get over sa nangyari. Pero kailangan na natin. Tama ka naman, Nika, di ba? Reeling it back. Reeling it back. T1 is the antithesis of a Korean team na nakikita natin. Yung pag-Korean team, medyo tinatry nila model sa nila from DRX na ganun talaga yung may pagka-playstyle, may pagka-structure, and you already know now it's really all about to set plays. Pero T1 mas pa-paper-X pa nga sila, mas agresibo. And it really comes back to the backgrounds na galing sa ibang laro, ibang region for most of them, na galing NA pa nga. And we see it here from T1, nakikipag-clash sila, hindi lang mismo sa laban, pero sa ideals mismo ng paano laruin yung laro eh. Does that mean na baka magkaroon tayo dito ng sort of Paper-X versus DRX Part 2? Na, sabi mo na nga, diba, parehas yung playstyle ng Paper-X dito with T1 and then Gen.G with DRX. We could be looking at something similar then in that regard. Kasi talo na Team Secret sa lahat to show match. Tapos yung show match na yun, nire-repeat lang natin, paulit-ulit. Ano siya, Paper-X versus Korea, the gauntlet. Yun yan, diba?
all of the teams. And like I was saying, all of the lahat ng players dito sa T1, they've been very fluid sa roles nila, diba? Except Saya player. So we see Ban sometimes on the controller, sometimes on the Jet. We see Munchkin minsan nasa Sentinel, minsan sa Initiator, as well as Carpe and Forzeta versus Gen.G na mas malinaw yung roles ng team na ito. Yan, kita nga natin ba? Si Goddead, si Meteors, TS, si Echo, and si King. There's also that rotation. Honestly, I feel like sa side ng Gen.G, di masyadong napag-uusapan yung nagagawa ni Sylvan, especially from time to time. But in this roster alone, finally, nanalo na rin sila. Pero bakit sa atin pa? Yun na lang talaga. May konting tampo eh. May konting tampo dito sa panel na to. Ang tagal nung lose streak nila. It all started from them losing to DRX. It continued all the way into the playoffs. And finally, dun sa kalaban nila yung Team Secret, nahanap nila yung clutch. We talked about it earlier on nga. Meteor, of course, very exceptional na talaga siya. Yung parang naging glue guy here. Goddead, of course, reliable as well. Pero feel ko yung kailangan rin pansinin from time to time dito, si Echo at si King. King, stats-wise, absolutely incredible against Team Secret. Echo, yung impact frags niya mismo nung series na yon, undeniable as well. And yun nga, Gen.G waking up kung kailangan na nila para lang survive and para lang lumaban para sa Tokyo Star. Yeah, and obviously the question na is, we've all been repeating nga is, kaya ba nilang ituloy yon, or was that match against Team Secret that only match na kaya nilang manalo dito up against T1 na I think everybody, even on yung mga other broadcasts din, have been putting them as yung matchup that should beat Gen.G at this point. I feel like everybody just chooses this team over Gen.G over and over again kasi Gen.G does have those moments talaga of spiral. And I feel like here for Gen.G, yung parang yung double initiator comp nila is just so powerful. Nakikita natin yung head-to-head record dito. It's 3-2-2. And I feel like yung parang Goddead, for example, sa side ng Gen.G, has definitely been one of the top initiators dito sa league. Tapos yung combo pa niya with Sylvan, that was what took down, diba, TS yesterday. Versus T1, this is one of like the pluses, I think, of Gen.G. Kaso lang in terms of the execute, I'd say T1 mas aggressive pa sila. Yeah, T1 firepower, T1 speed. In terms of Gen.G, more of kung kailangan talaga yung timing mismo. And you see the 3-2 standing kasi 2-0 sila nung regular season, Gen.G beat T1. Tapos nung binalikan naman ng T1 sa playoffs, 2-1 yung standing. It went the distance. It went all the way to Lotus. And sobrang exciting talaga pag nakikita natin to. Kasi yun nga, diba? It's still that local warfare between Korea and Korea in terms of T1 and Gen.G, right? Pero yun nga, diba? We always talk about that contrast. We talk about na bakit sobrang iba ang T1 sa ibang Korean teams. Yeah, they have that NA DNA. So that's the obvious reason why. Again, Saya player came in from the guard from NA. So all of this, Zeta coming in from C9 then from NA. Again, a lot of imports na even though they're Koreans, they have played in the other regions for the most part. And as Mika said nga kanina, with Carpe and such, diba, coming in from a different game, nakikita mo talaga yung different philosophy na meron sila of gameplay na hindi mo makikita in a regular Korean team. And I feel like here, dito sa match na ito, our head-to-head has to be Meteor and Saya player. Meteor had such a great game yesterday. And I feel like, syempre, na-feel natin to eh. Siya talaga yung parang, oh my God, Meteor, patanggaling-galing mo. Pero, ayun nga, against Saya player, the one constant sa T1 na siya palagi yung nagiging duelist sa ever-changing, parang the role switch around here for T1. He is the anchor sa roster nila. Ngayon, kita naman natin, diba? Again, what these two players allow for the rest of their teams, yung paano talaga yung second wave ng T1 at Gen.G. And we saw it from T1, especially in more aggressive maps na as soon as makapitas ng isa, tutuloy na lang talaga to really make sure na yun yung magiging opening tas they close it down. Gen.G on the other hand, again, find that opening, yes, pero timing pa rin. Habol ng konting rest back, habol ng konting, I'd say, parang may pagka-withdraw pa muna sila minsan eh. And when you watch Gen.G play off that initial entry, right? It usually feels like na here sa side ng Gen.G na meron silang iba pang plano alongside their initial plan. Yeah, and that makes it difficult para sa T1 kasi T1, it feels like on their end naman, it's about reacting to the stimuli. So, with that being said, if merong... Ano yung reaction mo dun? Pero, if that is going to be the case, they have to be extra careful nga about that second layer na meron ditong ginagawa ang Gen.G. Na-distract talaga ako sa stimuli na yan. Sa stimulus. Kakaiba. Na yan. Oo. Siyempre, hindi ko na-expect yan. Pero ito, in-expect ko na Dax sa Gen.G yung bottom mo for this match. Parang feeling ko lang. Nasaan ba? Ito pala. Nandun sa kabila. Yes! Gen.G! Yun ang aking prediction. Tapos. Ikaw, Asuray.
Actually, wala kang merch na suot eh. Wala kang suot, wala kang sure answer eh. T1 ako. Tingnan ko tuloy kung may bahid ng red ba yung damit ko. Wala eh. Wala. So ikaw, ano rason mo? Ano Ako din T1. Wala din akong red dito. Pero I feel like T1 will take this just because I feel like yung parang yung T1, there's just something about them, di ba? Yung parang, I feel like sila siguro yung team that may potentially take the throne so somewhere far in the future from DRX. Sorry, Mika, makikibat in lang pala ako. I have to rescind my prediction because I was mistaken and I want to now partner with my co-coucher dito. Okay, wait lang. Ay, sige. Para wait lang. Para may reason. Salamat. Hindi kasi ako nakabili ng yung merch nila. Okay. Gusto ko yung reasoning na to. Ay, baliktad pa yung jacket, Asoray. Baliktad siya. Baliktad, boss. Nasan ba yung ano? Asan ang kamay mo, Asoray? Paano ka ba nagsusuot ng jacket? Ikaw ba si forearms? Kasi ako dude, kaya nakapatong lang siya sa diba? Style. Ayusin mo muna mic mo. Para akong varsity, bro. The drip. Bagay na sa shirt mo, di ba? Yung parang yung gold. Thank you. I think naman talaga yung magiging usapan natin dito sa series na to is T1 have they found enough time na mag-acclimate dito sa Pacific League para talaga to reach the greatness that they can do in terms of their roster. On the other hand, nakabawi na ba talaga ang Gen.G? Diba? Kasi ito yung masasabi ko. As much as we love Team Secret, nakita naman natin yung scoreline ng third map. Nakita naman natin nangyari ng Haven. And may maraming opportunity doon yung Team Secret na tapusin sana yung series. Hindi lang nagawa. Kasi rin yung efforts ng Gen.G. Pero, nakikita natin na mas may consistency yung T1, na stave off nila yung mga pinaggagawa ng Zeta Division nung kanilang elimination match mismo. Is that enough para sa Gen.G mag-push forward against T1? Kami sa coach na to, say yes kasi may jacket kami. Pero alam ko si Mika, nakikita na niya yung potential talaga ng T1. Yun na nga eh. Like I keep saying dito sa ating panel, di ba? Yung parang yung T1, if you compare the T1 sa very, very first day, yung first matches sa Pacific League, sobrang iba sa T1 that what we're seeing today na dumating na sa top 4 team dito sa Pacific League, di ba? It's exponential yung improvement nila, di ba? So parang ang ganda na nga tingnan kung parang how will T1 look like 1 year from now, di ba? Yung parang kung ganito na sila kalakas, how will they look like, a few months from now? Kung time ng champions, di ba? Ano kaya yung itsura nila? Considering that they have players that, again, are very, very new to the game, na hindi pa masyadong yung parang, aminado na nga sila na parang they tend to ban out yung mga mas classic na maps dahil hindi pa masyadong si Carpe sa mga maps na yan. So they actually prefer yung mga unconventional maps, Lotus, Fracture. Speaking of maps then, and just going slightly back dun sa sinabi ni Dax regarding sa Team Secret and Gen.G dito, that was split, diba? One of the harder maps na naglalaro ang Team Secret doon. Gen.G obviously knows this, that's why tinry na i-steer yung map veto na yun in that direction na possibly mahirapan dito ang Secret. And the gamble, I feel like, worked. So, that being said, meron bang weaker maps dito na na-realize ng Gen.G up against T1 that they can use? You mentioned nga yung classic maps that they might be straying away from. Is this gonna be part ng kanilang strategy and such moving forward into the series? We still have to know. I think yung magiging interesting nga is makakita pa tayo ng Haven. Kasi we always thought sa atin Pinoy, diba? We love Haven. Alam natin, local scene, our best teams are really, really good at Haven. Tapos naman sa Team Secret, naging talaga sure win. Except against Gen.G. Parang yun yung naging top rin ng Gen.G against Team Secret eh. Kasi natalo nila yung TS nung regular season 13-8. Tapos kinuha lang nila ulit nung playoffs na 13-8. And that's pretty much same kind of style. Yun yung magiging very interesting sa Gen.G na na-notice nila what they can get away with and what they can. So I think right now, magiging priority advance pa rin nila yung mga malalakas na maps dito ng T1. Pero it's really up to T1 na hindi lang sila maipit talaga doon sa mga situation na kampante sila. Tapos biglang, ay, Gen.G map pala to. A lot of big questions and isa sa mga Korean teams will have to go home. Tatawid lang. Nandyan lang. Mag-bus lang sila. Today, we're gonna find that out. When we come back, we're going into a quick break. Pero pagbalik natin, T1 versus Gen.G.
Why do you want my ID? Now that you wanted identities, aiming at me like the enemy, killing me every day that I'll be looking at you. Why do you want it? You wanna grab it? Give me the nonsense, you better drop it. Tell me it's ridiculous, needed to beat the hooligan. Never wanna mess with him, thinking I am not listening. Why you thinking back when we know that you were lacking? Pulling out your ID so we can start the tracking. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. Nagbabalik kayo dito sa VCT Pacific PH broadcast, and I just wanna shout out that video. It's so great. I'm so in love with it. Shout out kay Ryan na nasa content team ng Pacific. Hello! Hello! Maraming kilala talaga eh. Oo nga eh. Baka na yan. Wow! Wow! Baka kayo naman. Baka kayo naman ang lilipad. Baka mag-a-ascend kayo somewhere. Bakit yung nag-lock in yung nagsasalita ng ganyan? Hindi ko alam eh. Punta yan ng That's presence. yung ano pa, best friend pa ni, nung nanay ni Zeke. Oh, diba? Kilala sila si tita. Shoutout kay Tita Zaida. Ay, nanonood din siya sa broadcast. Pero guys, alam ko na kanina na nag-open si Azure at nagkaroon ng konting performance dito. But hindi lang yan ng ma-anticipate nyo na performance or show match dito sa VCT Pacific kasi syempre hindi lang naman pro players ang naglalaro ng Valorant. Meron mga content creators din na nakakatuwang panoorin. So on Saturday, May 27, may show match kami para sa inyo. And yes, may special guest dyan, hindi pa tapos ang Pinoy Pride. Tune in sa ating lower finals day para makita ang kakaibang galawan ng mga Valorant content creators sa ating show match. We've got Team Bunny Channel versus Team Superbus facing off sa ating main stage with special guests Clutch Fee, Yorihana, Sinfree, CGRS, Xfero, Texture Cruz, and our very own Pinoy Pride, Razzie Binks. So, kung gusto nyo makakita ng isang matinding bakbakan this Saturday, set your alarms and follow our pages so that you don't miss out. Pero syempre, pati yung main match din naman. Yun yung matinding bakbakan din. May ganun pa pala? Yeah, meron naman. Pero yung Pinoy Pride kasi natin nandyan sa show match, di ba? Buti nga naka-highlight si Razzie. Mas maganda yung background niya. Mas maganda yung photo, di ba? High res. Alam mo, 4K. Naka 4K din siya. At ayun, so abangan nyo yan. Very entertaining yan for sure. Right before our lower finals sa May 27. Now, on to our match for our last remaining match for the day, T1 versus Gen.G. At na-discuss din natin, di ba, na parang ito yung Korean matchup, di ba? T1 versus Gen.G. And these two teams tend to be very opposite from each other. Para sa akin kasi, going into the map picks before we head on over to the stage, I just want to say that Ascent and Split siguro have been very consistent bans from T1 actually. They've recently been adding Bind to their map. So feeling ko yung parang mas nag-explore ngayon yung T1 sa mga map picks nila. Exploration. Ako talaga. Balik ako sa archaeology. Wow. Sa history. Historian yan. Oo, talaga. Ganun talaga. And truth be told, feel ko, ang mangyayari dito kasi naglaban na sila twice, pipiliin nila yung mapa, nananalo na sila. Kasi, there na tayong established for both T1 and Gen.G. May mga maps na mas handa sila because they know the matchup mismo. I'm looking at maps like Fracture. Yeah. I'm looking at maps like Ascent for Gen.G naman instead. And if you keep an eye out nga for these kind of maps, parang yung
talaga yung crux of the situation is, kailangan yung other team yung mag-adjust. Kasi alam na kagad ng T1 at Gen.G respectively, pagdating na map pick nila, gumana na last time yung ginawa natin. So kailangan talaga, it's either you adjust or you die. Yeah, that makes sense then kasi compared to any other team that we have right now in the playoffs, both of these teams, hindi sila napunta sa point na kailangan nilang mag-adjust dahil sa bagong pickups na nakuha nila, diba? Or trying to integrate yung 6-man na hindi nila ginamit noon. So that being said, definitely agree with Dax there na maghahanap dito ang Gen.G or excuse me, T1 ng mga maps that they have been able to utilize in the past. I will say then though na like I mentioned before, Gen.G always try to look for the map that gives them the most chance of having that comeback. If they get the research properly, which we do know that they do, feel like that's the route na i-try i-curve dito ng Gen.G for the map veto. And you know what? Yung Gen.G, malakas talaga pagdating sa comeback, di ba? Kahit may numbers diff sa mga rounds, may something talaga about Gen.G that they're able to pull it back, di ba? Yung parang you have players like TS na very experienced. Napaka-veterano talaga siya. And he's able to somehow turn like a 2v1 or a 3v1 into his favor. Yeah, ang problema ngayon ng Gen.G is kailangan hindi sila mawala ng confidence. Kasi we see that from time to time from Gen.G, especially nga nung mapan against TS. Sila yung may lamang, tapos biglang nakambakan ng TS, may nagawa si Inving kakaiba, tapos doon na sila nawala ng confidence at tatakot pa sa kalaban. They can't do that against T1 kasi i-exploit yan ng T1. I look back at T1 versus PaperX. Labanan ng W Gaming, talaga kapalan ng ulo basically, and how it all works. And if Gen.G falters to that na they take a step back because of what T1 is doing, dun sila mag-wave goodbye kesa wave hello ngayon. That being said, though, nahirapan din ng Gen.G sa match nila against Zeta Division to get into this particular point. Then, even though Zeta is not technically your parang typical W gaming team, there is some points na the slow play of Zeta actually was able to win it out. So, I like that. Ayun. Wala siyang tissue. Ano na, filter na lang. Baka nasa table na. Baka nasingot niya na. Yung parang yun yung gimat ng Gen.G. Alam Gen.G merch. Alam ko yung jacket na yun. Oh. Kamukha ng jacket ko. Kulang lang. Pero ito ngayon, T1 naman. And it's nice to see, syempre yung parang yung mood ng mga players, diba, coming into a match. Nakikita natin na yung PaperX kanino, sobrang high yung spirits nila, diba? Yung parang nakukulitan pa sila with DRX right after they won their match. So it's reassuring to see na, syempre yung parang yun, in high spirits pa rin yung mga teams. It looks like here yung parang syempre pagdating sa mga Korean teams, very reserved ang energy compared sa mga makukulit na mga taga Southeast Asia. Yung T1 may konting flair naman. Pagka-showman. Pero let's not forget, this is the last stop to Masters Tokyo, Whoever wins this, sila yung magiging third rep ng Pacific at sasamahan ang DRX at ang PRX papunta sa ibang place. And that's, it's not just Masters, it's also champion slot, if I'm not mistaken, diba? That is correct. That is correct. Yes, Yeah. yes. So, napakalaking bagay talaga manalo dito kasi that means na if you lose this, everybody from 3rd place to 10th place will have to fight for LCQ. So, yun yung isa sang reason kung bakit napaka-heavy and on the line talaga ang Pacific League because it's a big league that puts you into that really good spot. You don't want to play from LCQ kasi again, you have to go through the trenches once again. Oh, mag-isa pang tourney, di ba? Isa pang tourney. Marami pang kalaban. Yun, no time to prepare. Na, pero babalik ulit, di ba? Lahat sila. Global Esports, RRQ, di ba? DFM, all of them, you have to get through them once again. Pero of course, that will be to come. We're gonna see which one of these teams will have to go through LCQ and which of these teams will lock in that third master slot. And dito, di ba, yung parang we were talking about the maps earlier, I feel like Gen.G, I feel like actually these two teams have very, very opposite styles, very opposite map pools as well. Kasi Gen.G, they tend to bind maps like Bind and maps like Fracture. So I'm expecting Gen.G to fight for that Ascent or Haven pick, which alam natin na parang malakas nga sila sa maps na yun. I think this map pool, madedefine siya kung sino mapipilitan. Feel ko may isang map or dalawang map dito sa mga bands na parehong teams na nag-struggle, pero kailangan lang ng isang team yung nagawin yun dahil lang doon sa pag-order mismo and how it's being set up na kailangan talaga may priority. And I'm looking at maps like Pearl perhaps na kailangan matanggal early on for one of these two teams. And since tatagalin ng T1 ang split, ayan na nga, diba? Gen.G removes Pearl. Both Gen.G and T1 do struggle on Pearl pero yung Gen.G pa, yun na pa first ban nun. I'd argue na one of the maps that they would probably also not want to play on would be
I would say Fracture actually, pero hindi. They're actually gonna bring it out for the second map. I honestly thought na nahihirapan din sila eh. First map pala, T1 yung nagpick ng Fracture. And yun nga, diba? This is something we were talking about before this even started. Fracture, Ascent, parehong historically good for T1 and Gen.G respectively, pinick up na nila. And on the other hand, dito sa second bans, ito talaga yung pinaka-interesting. Gen.G, tinanggal nila yung bind. Ang alam ko, hindi pa nila nilalaro. T1 na naman tinanggal yung Haven. So mapupunta tayo ng Lotus. But from that point on, may pagkasang-ayon ako konti sa T1 dun eh. Is this the same maps from the last time na nakita sila, Dax? Kasi I know Lotus yes, Fracture yes. Is Ascent also in that, in that pool? I'm actually double-checking now. So, oh, wow. so literal mirror match of the maps. Bumalik na ulit tayo from a few weeks ago, di ba? Yes. And it's this match again. So, it seems like parang may unfinished business dito, di ba? Yung parang yung two teams, they really do want to settle the score between each other. Pareho yung bans, pareho yung picks, pareho magkalaban. Magiging pareho pa ang scoreline with a draft like this. 2-1 na punta ng T1. Pero third time's the charm pa for Gen.G. That's the question. Kita natin though, it's pretty much a tried and tested stuff talaga. T1, of course, happy to play that jet raise na pag linagay mo talaga si Isaiah player on one side, mapupunta mo si Ban on the other. And it's always that aggressive style na nadadala dito ng T1 that edged really out Gen.G last time around. I'm scared about what's gonna happen for Gen.G dito kahit pick natin sila. But you know what? Gen.G, they were able to muddle through the storm, and against a team that can really bring the tides dito, I feel like they can still make it happen. But is that, kita mo, double duelist yun ba talaga yung Gen.G? Looks like it. Ooh. Okay, it looks like they really do want to bring and match that aggression with T1. So makikita nga natin, at ayan nga ang tissue ng Gen.G Iconic. Puna na tayo sa ating mga casters. 안녕하세요. 감사합니다. 감사합니다. Gen.G versus T1입니다. Ay, nako. Naglaban sila. Oo nga eh. Laban ng mga Koreano muna for this time around. Kumbaga, Korean teams, T1, and syempre, makikita nga natin dito ang tumalo sa Secret, by the way, which is ang Gen.G. So if ever tatanungin nyo kung sino yung bias namin, syempre sa T1 tayo, di ba? T1, number 1. Yun ang muna yung natin, no? Pambawi for today. Oo. At least kahit pa paano doon, makabawi tayo. Ibawi tayo ng T1, hopefully. Kung sino ito kasi sa T1 at Gen.G medyo mainit to eh. Sino ba ang pinakamainit sa T1? Si Munchkin nandyan na. Sino ba ang mainit dito sa Gen.G, ha? Si Ban din nandun. Oo, si Ban din. Pero, inis alam mo kanino? Kay God Dead. Siya yung may nakalagay, di ba? Oo, siya si God Dead. Yung ultimate lason. The ultimate lason indeed. Grabe yung pinakita niya the last time na nakita nga natin siya against Team Secret. And ito, actually, ang isa sa mga naging rason kung bakit nga ba tayo na-comeback actually eh. So, anyway. The winner of this match secures a spot in VCT Masters Tokyo 2023. The last spot, by the way. Oo. Yung tatlong Koreano nagsama-sama sila sa baba kasi dun naman talaga sila nababagay. At least, kahit pa paano, Paper Rex yung nanalo kanina. Oo, di ba? The At pride of least, Southeast Asia. naging parang siguro 1 out of 3 na teams ang makakapasok. O kaya ay 2 out of 3. Dito natin malalaman kung sino ba talaga ang mas superior. Ayun. Ito na yun. Ang VCT-C or VCT Korea. Na talo tayong lahat eh. Pero, ay nako. Ang importante, may TS dyan. Yun lang yun. Let's go. TS. Pero galit na galit ako dyan. Uy, si Ban! Parang yung Facebook ko lang. Hindi pa rin nababalik. Hindi pa rin, no? Ano ba yan? Grabe ka naman, Mark. Anyway, shoutout sa'yo, Mark. Ba? Walang nagsha-shoutout kay Zaki. But the paranoia settling in on the site. Pero nga naman, ito rin sinasabi nga natin na sobrang init nga. And walang nagawa dito si Meter. Hindi siya kailangan dumiretso kasi nga may swarm doon. But pwede ito 2v2. Medyo lamang pa rin naman talaga ang T1 dito kasi nga mag-isa na lang si Echo. Pwede ito 1v1 instead. Ban with the Sheriff on hand. Ito ang pinakamainit nga na glass cannon build na ginagawa ni Ban. Yan lang ang meron siya. One tap na lang to. Mismo, 40 HP remaining onto Echo. Kailangan niya pa mag-plant ng spike. So, pwede pa siyang mahuli off guard dito. Kaya nga hindi nagsuspot si Ban eh. Exactly like that. There goes the shot and Ban secures the round itself. 1-0 it is. Wala siyang choice. Kailangan niya either mag-plant o talagang mag-antay. Yeah. At saka in order for you to take out Bandon is with the frenzy na malapitan tapos headshot muna una. Kasi if hindi headshot yan, mauunahan pa ni Ban with the Sheriff yan for sure. Kailangan mong i-dink si Bandon onto that kind of engagement. But di naman ngayon sa T1. At least, panalo sila. Nice.
Looking in all aspects din kasi, positioning, tapos hindi mo pa alam kung saan yung huli yung player. So, it is definitely inevitable. VCT But Korea. T1, panibagong round ban. Secures the first kill with the Marshall. Mapapa-tailwind away, yes. Pero syempre, safe pa rin sila dito. May alarm bot pagdating sa drop, so alam nila kung gaano ka-deep. Yeah. Ban, one tap lang ang kailangan niya kasi 101 ang damage niya. Yun lang ang kailangan niya makikita sa mga players nga ng Gen.G. But the players of Gen.G, hindi pa alam kung sila pupunta. Ang pinakamahirap na punta nila is actually A kasi nga may Killjoy dyan. And si Ban nandyan pa. Si Ban pwede mag-repossession. Si Munchkin, ang kailangan lang niya is mag-antay. May Spectre pa siya dito kasi may 2F. And for the side of Gen.G nga, I mean, this can be a really tough decision for them. And the spot for them is for sure. Bago magsimula tong match o etong series na to basically, sabi ko, mabagal to maglaro. Eto pa ba? Ban! On to the side. There goes the Sheriff shots, the Marshall shots. Flawless indeed para sa side ng T1. Yeah. Okay sana yung read na ginawa nga dito ng Gen.G, di ba? Yun sa pain shells, papunta nga sa may 2F para ma-force out si Munchkin na umalis dun sa position niya. Pero wala, at the end of the day, andun pa rin sila. Silang dalawa. May swarm pa rin doon. Medyo mahirap nga yung positioning nila. Pero meron pa silang napatay. Allows. Muntik na itong si Munchkin. Pero nakaiwas pa rin at the end of the day. Tsaka, again, kapag magbabato ka ng patience doon, kailangan may follow-up ka pagdating dun sa mga spots, specifically kung saan mo na push out yung enemies na kung saan mo binato yung utility play mo. Anyway, round number 3, by round 2 for Gen.G. Si Ban pwede siya mag-operator dito next round if ever talaga magkakaroon siya ng enough money nga. Pero, hindi nakita si tropang Ban. Rinig siya do, tumalon siya eh. Pero yun nga, in terms of information, meron na sila kahit isa lang. Kahit sound cues lang, okay na. Ay, ang nakakatakot mag-pop off dito pala, si Meteor din. Oo. Actually, lahat naman sila nakakatakot din talaga. Pero mas nakakatakot ang Team Secret siya. Alam na alam natin yan. But the players of T1 at TC Zeta nakapatay pa ng isa with that aftershock. One is actually trying to reposition Meteor. Getting the trade-off Zeta as well with Cat 1-2. But on to the games nga nakikita natin dito, Gen.G lamang na kasi si Carp nila mag-isa. Ang daming smoke masyado sa loob ng side from the Omen itself, pati na rin pagdating sa Brimstone. And obviously, kapag hop out ka ng mga smoke dito for the side of T1 to make a retake happen, wala kang idea eh. Kasi you gave the entirety of the space of a site for them to actually plant the spike. Nahuli pa nga nila, muntik pa nga nilang mahuli dito yung Breach o si Echo habang nagre-reload. At least yung tabi nila. Yan! Si tropang Echo. One orb away na lang para sa kalampag ng papag. So makikita natin dito na madali ang entry lang nila. Simulan muna natin nga ulti ni Echo dito. Tapos follow up na lang yung iba. Double satchel siguro ni God Dead for them to get that spy. Orb. Or probably that sight. Alam mo, tinuturo ko eh. Naman mental block ako eh. Alam mo yun? Last LTS. Pero Ang tawag dyan, best PTSD. Oh, Na-trauma ka na sa mga nangyari nung nakaraan kaya hindi mo na masabi, hindi ka na makapag-cast. God Dead secures another kill here. Pero on to the side of Arcade, that's gonna be Meteor TS securing the spot. Saya player, masaya siya. Tatlo pa kalaban niya, pero si Echo may kalampag ng papag na. Medyo mahirap to na retake na gagawin niya kasi nga wala na siyang buhay ngayon. Pero if ever umakit sa may towers, pare, makakapatay pa ng isa. Nauna yung baril bago kalaban. Give me the AC na nasa isip na Saya player with a swing and King KR. Boom! Boom! Man, ano siya, tinoro siya eh. Lasang nambawi eh. Lasang bawi dun, men. Wow, talaga, pag tinoro ko, awit yun. Maiiyak ka na lang din, di ba? Oo. Parang ginawa ni Saya player dun, di ba? At least sa kadalawa pa rin siya kahit paano. Na-trade off pa rin na yung mga napatay niyang teammates. And for themselves, best. Ang kagandahan naman nito, parehas Korean team, di ba? So, parehas nang magkatapat to, matagal na. So, at least, mabilis yung laban nila. Yan. Kasi mga Korean teams, notorious talaga sa mga by the book strats na meron tayo. And not only that, Disciplina and the slow play. Pero mabilis ata pinapakita nila. May fault light na, may pencils na. Pero si Cypher, magandang position niya. Corp, dire-diretso lang din talaga. But God will take him down with a pencil on hand. But TS gonna go in. Kailangan na ditong
umalma lang kasi wala siya nakikita kahit isa. But the players of Gen.G trying to anchor the site already, but Saya player again with an off-angle kill. Napatay na si Micho ngayon. Pero kita 2v1, oh no, Seita mag-isa. 4v1, Seita. Balita ko, laglag ka na. Oo nga. Sayang no. Daming nalungkot doon. Grabe. Zeta? King. Pag humarap ka, akin ka. King instead goes down. Ginawa kay King. Kahit papano, 3 HP na lang kasi to eh. So, wala rin siyang magagawa halos, especially with the Stinger right now. Malay mo, sinapian siya ng espiritu ng Pinoy. Di ba? Mauubos niya yan, di ba? 3v1? 3v1, tas 3 HP? Eh, may dream. Oh. Hindi 3 HP and a dream. Oo. Tignan natin. Kaya yan. What? Di ba? Panis. Dalawa na lang. Dalawa na lang. Mapapanalo na. Makakapag-phantom pa. Mamba out. Makakapag-save pa siya. Sulit ang round. Sulit ang round. May pera pa siya. 1-6. Yung iba makakapag-buy rin. Ban, akin na. Ida-drop kita. Yan. Basic. Basic VALORANT. 3-2. Lamang ang Gen.G. Not too bad, I would say. Kahit na natalo yung T1 doon. But good execution yet again para sa side ng Gen.G. Not only that, pagdating sa duels, napapanalo rin nila against T1 talaga. Pero eco round din kasi nila yun eh. So, maybe it's a different time. Dito may sa Gen.G, at least, 4 sa kanila may ultimate na matinding crowd control na meron sila. Kicking, one more orb, Viper Spit, Showstopper, Rolling Thunder. So kaya talaga nila makuha yung side, pero may pang-counter ang T1. Once nilabas ang Gen.G, kanilang mga ultimates, for sure, sasagutan naman ng T1 na matinding ultimate as well. Pero bait and switch ang mangyayari ngayon. Si Munchkin. Okay, Ban, ikaw ang first contact. Pagkatapos ako na ang bahala ngayon. Ayan na nga yung mangyayari ngayon. Pero medyo off lang din talaga yung timing nila. Ooh, that's gonna be caught by God Dead. Definitely, pero Rolling Thunder Benews ang taas ng inakyat ni God Dead dito. Spray down malala para sa papasok ng side, pero Zeta still cleared it out. Meteor though, mamamatay dito, pero buhay na buhay pa si Ban na may Blade Storm sa loob ng site. Yun nga, pero nabawasan na yung Blade Storm niya. So kailangan niya mag-reset talaga. And to the fact na naka-classic siya, pwede siya umakyat nga, pwede nang kunin yung baril niya, or probably kung meron pang baril rin nga sa may 2F, pwede nang kunin yan. But TS getting flashed, and meron pa silang idea na kung meron ba talagang A-main dyan, pero Zeta, good read for him to displace si TS doon. But Zeta, with a classic, makakapitas ba? And right click onto them. But yun nga lang, medyo hindi talaga tumama. But ito, 2v2 instead. The players of T1, pwede sila makabawi kasi may showstopper sila. Sagutan kumbaga, timing is a little bit off, pero King will win that duel. On to CT side though, Saya player, meron ngang showstopper dito. Dalawa, kailangan niya patayin. And maybe this might hit someone. Although, na-hit tama, pero hindi ganun kalaki yung damage. Damage is a damage nga. 1v2, alam ni Saya player kung nasa sila. One tap lang ang kailangan ko para torohin kita. Grabe yun pagka-swing niya, literal. One tap lang. Phantom pa yun. One tap lang. Phantom nga. Anyway. Alam mo yung tunog ng Vandal pag naka-one tap? Ano? Ganun lang din. Para sa Phantom. Kala ko may iba pang tunog. Hindi, iba. Manala si Munchkin dun Yeah. Kasi first of all, he didn't expect na yung flash, maka-flash din siya. Lalabanan niya dapat yung drop dun Especially meron siyang first contact. Na si Jet nga. Ang ganda ng play ng T1, hindi na talaga nag-work. Pero Gen.G, hindi ko kayo bati. Hindi namin kayo bati. Right now, hindi pa namin kayo bati. Masakit pa Si TS ginamit talaga yung ulti niya, Pero good displays na ginawa ni Zeta dito with that aftershock para gumalaw si TS doon. At wala rin silang nagawa. Wala rin silang smoke as well. Pero dito naman yan sa round na to, at least they have that lockdown for them to get that retake. Clearing out corners and angles is Gen.G. Napaka-importante. Ang daming namatay sa spot na yon kanina. And they're clearing and making sure everything is a-okay. Ang kaso nga lang, Patials in when it comes to tower. Ito yung aftershock na sasagutin naman ng T1. And with that, the lockdown has been placed. Ban for the first kill here. Aatras siya ng kaunti dito onto the flank, and Echo finally secures that. There's no way na masisira na itong lockdown na to. So may idea ang T1 na baka nag-rotate na sila. So this is the reaction time na gagawin ngayon ng T1. Lumipat na sila sa B. They're just trying to stop the possible push of Gen.G here. And kung napapansin nyo, meron din
talagang pang cut off nga na rotation, which is si TS, which is siya magko-confirm kung nagro-rotate na ba ang T1 or meron pang natira. Pero feeling ko, medyo mahirap to na gagawin nga ng T1 kasi yung pinaka-importanting utilities na meron sila na magpupusya na sila sa A, sobrang layo naman ni Munchkin doon. Hindi pa nakikita ni Carp though how many people are there in A main. Nakatawid na rin dito yung Omen. Ang kaso nga lang, Carpe was more than aware. He still has an orbital strike here, pero nga lang that Stinger wouldn't take a damage at all para sa side ng Gen.G. Makakapag-plant sila ng spike, pero si Munchkin malayo pa. Actually, yung ginagawa ni Munchkin dito, habang sobrang daming gera na nangyayari sa A, at least, andun pa rin yung benefit na what if meron pa rin pupunta dito sa B. Hindi pa rin siya gumalaw dito kasi, you just never know sa rotations ng fracture. Exactly. So talaga nag-antay pa rin siya ng a couple of seconds dun sa site na yon just for him na, yun nga, ma-delay lang din talaga yung pag-plant na gagawin ng Gen.G. Pero wala, doon tayo sa point of no return nga sa mga players nga sa loob na nasa A. And nag-all in na sila doon. Fake back. Not too bad of an eco para sa side ng T1, to be fair. Si Carp, dami niya rin nahuli dito kahit papano, pati na rin si Saya player. Just so happens, wala nga silang pera eh. So they really cannot create that big of a damage towards the players of Gen.G. Ngayon, magta-timeout sila dahil yung susunod nila, syempre, buy round na yun. Buy round nila yun. Gen.G, napakatindi. Parang yun sana yung gagawin sa kanila ng TS eh. GG. Gang. Gen.G. Gang yan, man. She. Buy stuff, catching. Ang laki talaga nung siya lang yung nakataas yung lamesa din. Oo, siya lang. Siya lang yung naka-elevate. Dala niya yun? Hindi. Elevate. Daming pumasok sa utak. Yung baril, yung baril, yung table na yan, pwedeng i-elevate talaga. Ano yan eh? Naka-secret lab sila. Magnus? Oo, Magnus. Oo, tama. Yung hindi LED edition. Pinagdikit-dikit lang nila? Oo, pinagdikit-dikit lang nila. Yung TS nakagina din. Sa bootcamp ng TS. Ikaw pa nag-ingress? Alam mo. Ikaw pa nag-ingress? Oo, nag-ingress yung best eh. Oh, bigat nga. Ang bigat? Oo, puro nila marami akong katoto. Alam mo. Pati keyboard ni Foxy, alam mo din. Oo, ako yung nag-iingis. Ako yung nagkakabit dyan eh. Nagkakabit eh. Boss, makabit ko na ha. Oo. Extend ka pa, boss? Oo. Kay Bill, nagpapaberya yung mga players. Oo. Paberya nga nito 1,001 ko. Wow! Kailangan tigpipiso? Ano yung Piso video? net kasi, piso lang yung tinatanggap dito eh. Ay, nako. Wala silang pera. Pero yung mga players nga ng T1, dito lang ko nung gagawin. Ang dami nangyayari, ang gulo-gulo. May aftershock na, may flash na, meet na nakadalawa pa, may orbital strike pad dun sa loob ng smoke, mga kaibigan. 2v3, wala kami naintindihan sa nangyayari. Talaga literal na nagbabangbang sila. 3v2 situation to. Si Meteor nakadalawa pa nga doon. And then, TS finally securing a kill just with a shorty. Itong operator na to, might opt for a save really para sa side ng T1. Lalo na, wala na naman silang pera for the next round. Bes, ang dami na nilabas yun. I think may sinubukan nilang labanan eh. Yeah, may rolling thunder na, may flash na kasi andun sila sa point of no return. Kala mo, hindi sila nagbabardagulan sa side. Pero, like what you said, tinry talaga labanan. Kasi nga, wala na silang choice. Brute force. Wala na silang no choice eh. Kaso natalo pa rin ito sila. Ilan ba ang namatay dito ka sa site? Isa pa mo? Isa. Tapos yung dito pa sa may city nga. So, nilabanan talaga nila. Sinubukan nilang labanan yung entry. Dalawa yung namatay dito, bes. Si Meteor yung nakapatay dyan eh. So, susubukan sana makatrade kay Meteor. Alam mo tinuturo ko para nakikita ng mga tao, di ba? Tinuturo ko. Isipin nyo na naman yung mga tinuturo si Vin. Pag ako kasi nagkakast, guys. Gusto niya may visual. Para ako nagde-depend sa thesis. Ay, grabe nako. yung emosyon nila, no? Kitang-kita mo. Seryoso talaga. Walang emosyon. Ay, nako. Ito ha, for T1, especially they saved this operator as well. Feeling ko nga, dahil nga may loss bonus din naman na meron sila dito when it comes to the money itself, magpo-force sila for this specific round. Kailangan nila masabayan ang side ng Gen.G.
Technical pause. Technical pause. Boss, pasok ka muna. Yung nag-ingress kasi bakit? Anong mali? They're stepping on the cables kasi. They're wala. stepping on the cables. Wala eh. Pero kalmado lang sila, hindi sila pwede magsalita. Yung mga ngiti na yan, last na yan. Kasi hindi sila pwede magsalita eh. Tama naman. Diba? Pag tech pause, bawal. Tino Pag grabe, Saya player, pwede. Taas talaga, no? Tapos, yung Secret Club chair niya, nasa pinakataas din. Paano mo nalaman? Ikaw ba talaga nagsiset up? Ako nga kasi nag-ingress, bes. Sige. May ganyan din ako, ganyan din upuan ko eh. Sa bagay. May point ka naman. Pointless nga lang. Oo, pointless nga lang. Let's go, T1 win! Wow. Sabi dito. Kasi you can't spell Tokyo without T. Tama. Diba? Pag wala T, Okyo lang yun. Okyo lang yun. Oo. Kulang, no? Kulang, diba? Kaya dapat may T. Mampangit pakinggan, Okyo. 6-2 yung scoreline nila right now. Ano ibig sabihin? Hindi ko alam. So na, GG. Basta C yung dulo. Haven yan, best o Lotus. Siguro, no? Inula. Uy, may letter E. C. C. E plus C. 7H ito, 700. Baka yan yung Men, kasi nagtanong kasi, ano yung OTP niya? Ayun kasi yun. 7H. Ito, beta key siguro. Beta key. Let's win Diba, to? from France. Chinese to, diba? Ata. Chinese yan. Big shoutout nga pala sa'yo, ni hao. At syempre sa... Uy! Ay, wow! Uy! Si Brimstone! Si Brimstone! Korean Brimstone! Korean Brimstone! Saka si Jet! Grabe naman si Ano mo surprising? Grabe naman si Korean Omen! Si Omen! Si Omar! Isa lang kasi. Isa lang yung ano niya. Parang mata niya. Tatlo yan, bes. Grabe si Korean naman Brimstone, no? Brimstone Park! Park Brimstone! Tapos si Jet, nagpalit sila ng nationality, di ba? Di ba? Yan ang tunay na bagong patch. Yan ang tunay na bago. Nag-patch sila, men. Grabe si Brimstone. 4 na yung smoke niya nun no? Change nationality na sila, men. 6-2 it is. Grabe, nabaliktad. Balik niya na yung DS. Let's go, TS. Let's go, TS. Last TS, 8-4. Yeah, if you can't beat them, join them. Join them na lang. Be them. Be them, di ba? Be them na lang, kumbaga. Ay, nako, ito na naman tayo. Operator, again, yung huli nating nakita is natalo nga dun sila sa buy round. So, magpo-force sila for this. Tingnan natin kung ano mangyayari. Viper's Pit, sobrang tinding aggression nila. Ito medyo mahirap. Bes, ang hirap na retake nito. Online yung Viper's Pit dun nga sa may city. Tapos si TS, meron pa siyang paranoia. Papasok nga dito lang sa may A main. So this is gonna be a really hard retake sa pagdating sa T1. They don't have anything. Wala silang ultimates na pwedeng pambawi. Pero kung mapasok na ata sila, Fota has been set already. May smoke pa. Carp will catch one. Pero TS tsaka yung mga ibang players nga ng Gen.G, maganda ang crossfire nila. Nakahuli pa ng isa si TS doon sa mga ligaw na bala na dumadaan sa loob ng mga smoke as well. He managed to pull off another kill. Baka makaisa pa. Meteor on the right side. That's gonna be the swing! What a transfer! Diyos ko, Meteor from down below, from up top. Bigla nung winasiwas yung mouse niya. 7-2 already. At yun yung napakahirap nga na gagawin natin. Yung retake nga ng T1. Ang ganda ng spray transfer. Man! Grabe si Meteor! Literal, tinalo niya si Dao Mingsu doon! Wow! Wow, lakas. May parang ikaw lang, no? Parang ako lang. Hindi, kasi may kakampi rin siya sa likod eh. So, the distraction was there, the diversion was there. It's just good execution all throughout. Confident siya, kumbaga. But now, Meteor, meron siyang Blade Storm trying to be really aggressive right now. Pero Carp will catch one. Ito na yung retake na gagawin. Rehit na gagawin nila. Meteor. Yun ang tunay na super confidence na ang tawag doon. Men, hindi na confidence. Asim na yun, men. Asim na yan. Maasim na yun, men. Overconfidence na ang tawag doon. Isa doon siya pumasok eh. Pero totoo, caught off guard naman sila, especially with the blind. Hindi lang talaga tumama yung mga headshots the way that Meteor expected it. Ito na si King KR. One tap. Yun, tumama nga. Ito na rin sila with that Rolling Thunder already. Pero si Ban, nakapit na parang isa. Zeta as well. Punti kita 3v1. Ikaw na lang mag-isa ngayon. And let's see if ever makakatama ba siya. Angle isolation, it is. Pero medyo mahirap na nga. Kailangan na pa din si Saya player para makapag-reposition siya kasi alam niya na may aftershock sa Kelly doon.
time. Pero totoo naman, di ba? Yung sinabi ko, di ba? Oh, may aftershock sa Kenley, di ba? And so far, itong mga rounds na nakikita natin, no, yung T1, parang nakaka-adjust na sila kahit pa paano. And yung lugi lang naman sila kumbaga dito, kung tutuusin, alam na nila kung ano yung playstyle ng Gen.G. Parehas Korean teams to, guys. So, they know. Kaya nga napakabilis ng mga rounds na nakikita natin eh. Kasi they are quite sure kung ano nga ba yung magiging setup dito. It just so happens na natatalo lagi sa duel itong T1 eh. You can't spell nice one without T1. Tama. Walang one eh, no? Walang one yun, di ba? May one ba yung Gen.G? Wala. Alam mo ba? Tinalo kasi tayo ng Gen.G, guys. Alam mo ba ibig sabihin ng Gen.G? Ano sabi? Generations Gaming. Generation Gaming. Generation Gaming. Tayo ang Generation Gaming. Lahat ng gamers. Kanya-kanyang generation na lang kayo. Ano ka ba? Millennial ka ba? Gen Z. Ba't Gen Z ka? Ano year ka ba pinanganak? 1998. O, 90s ka. Millennial ata, 6 yun eh. 1996. So Gen Z din pala ako. Kasi siya rin yung mga players na Munchkin, sinampal ng tiyan sa mukha, pero meron namang may aftershock pa naman, parang mabuhay ka and mamatay ka pala rather. But 4v3 right now. Echo, 3 more orbs para sa kanyang Rolling Thunder. 7-3, medyo mahaba-haba pa ang oras. Kayang-kaya pa makabawi ng T1, which is ginagawa naman nila ngayon. Saya player, 1 more orb para sa Showstopper. If ever naman sa TS, mangyayari na nga yun ngayon. Nag-aabang dito lang sa may labas! Yun lang! Set out to get a kill here and Saya player as well! Isa na lang ulit ang natitira and that's all towards Echo. The only man remaining na kailangan pigilan yung pagde-defuse ng T1 and it's not gonna happen. Nanalo ang T1. It's all because of the positioning nga na meron sila. Isipin mo, sobrang bilis nga na catch off guard ng Gen.G si Munchkin doon, di ba? Pero importante, at least trade off yon. Nagkapitasan sila. Pero in terms of positioning, handang-handa na ang T1 dun sa retake ngayon. May tao na nga dun sa may likod. Pag swing out nga ni Zeta, bigla siya napatay. And at least... Ang ganda ng recovery ng T1 actually. After nung mga rounds, initial rounds na nakita natin dito, nagmukha kasi na parang yung Gen.G sila yung may control throughout the entirety. Ngayon, nagpapalitan na nga sila. Nakakasagot na yung T1 and finally understanding what they can adjust to and what they can do to get the win. And so far, it's been working out. Tingnan natin kung 5-7 nga ba or 8-4. May kita natin yan. Meron ka ba lemon? Pero yun na nga, yung mga players nga ng T1, they have the Showstopper already. Will connect onto one, a fault line and Showstopper combo. Nakikita nila, wala silang no choice kung hindi tanggapin nila din talaga. Saya player nakaisa pa with that pain shell. Napaka-explosive talaga ni Saya player. Pagka-swing niya, nakapatay pa siya with a Vandal. Give me the ace yan na nasa isip niya. And it's all about the utility play and syempre, with the repositioning of Saya player dun nga sa may B-main. Kapitaas na pa sila ng isa dito. Dalawa na lang titira sa kanila ngayon and T1. Sila na ang may hawak ngayon ng mapa na to, lalong-lalo na ang B. And paano nila kukunin to? I mean, tinawiran mo yung smoke eh. So what do you expect? Not to die? Diba? Ang kaso lang, hindi nila nakuha yung trade. Yun yung importante. At least, if mamamatay ka man, may trade-off o kaya mas makakakuha ka ng positioning. But that didn't happen at all. And instead, T1. Perfect. Sila ang may hawak dito. But it's not yet over. Dahil 3v2 pa to at na-clear pa nila yung tower. And because of that, this caused hyper-rotations from the teams. Yeah, and reposition na sila kasi alam nila na nasa arcade nga yung mga players ngayon ng Gen.G. And look at Saya player, di ba? Dealing 3 kills without getting any damage or receiving any damage. Ito na yung nakakatakot na part sa practice. Yung tatakbo ka na naka-knife out kasi kailangan mo maging mabilis pero hindi ka pa sure kung nandun na talaga lahat. But it seems like it's an open take and that's gonna be Gen.G planting the spike. Yeah, gusto ko yung ginawa dito ng T1, di ba, na walang umalis na isa. At least sama-sama pa rin sila. Meron pa rin body system, meron pa rin retake. But TS together with Echo, sila na ang magkahiwalay ngayon. They really need to force out that 1v1 or probably yung talagang lamang sila. But Zeta will take one down with wallbang as well. At kitang-kita natin si Van nauna na sa heaven. Oh my God, TS goes down as well in the hands of Zeta. That's what a retake. Ganun lang ka-basic para sa kanila, no? Basta magsasama-sama tayo. So we are quick on the trades. And not only that, kahit na nagamit dito, na-force out din nila yung Rolling Thunder ni Echo. Yeah, na-force out nga rin nila. Pero walang no choice si Echo dun. Hindi narinig kung saan pa talaga sila papunta. So blind na ano yun,
na Rolling Thunder nun kasi akala nila talaga mag-aiming nga yung mga players ngayon ng T1. Pero yan, nangyari na dapat nangyari. So, pag-usapan muna natin to kasama ang ating The Panel. Oh, sama ba kayo dito? Pwede naman, tara. Pero yun nga, mukhang Gen.G, they're really taking the aggression to T1 here. But T1, it seems like they're rolling back some rounds here, especially as they start to download kung ano ba talaga yung strategy ng Gen.G. Yeah, nakabawi na dito ang T1. But let's start at very beginning talaga. With the fact na Gen.G, iniba nila yung strategy, tanggal ng KO, nabigay na si Guarded on that race, it allows them a little bit more of that speed na pwede sila makikeep tabs, diba, with T1. And nakita natin yun, 7-round streak, tuloy-tuloy na lang until nga magkakall ng timeout na until na ma-break yun ng T1. And it seems like yung parang natanong ko kanina, kailangan ba mag-adjust ng mga teams na natalo dati dito sa mga map pick ng kalaban? Yun na nga yung adjustment ng Gen.G and took a while para sa T1 para maka-answer back to it eh. Yeah, ang problema naman ng T1 dito, even though they are still leading in terms of the rounds, is medyo may essence of predictability yung ginagawa nila. There's a lot of set plays. Kung basa na nakakuha ng 7-0 nila, it was very clean. Tapos sabi mga, nung nagkaroon na ng adjustment period yung T1 dito, dun sila nagkaroon ng problema kasi their follow-up seems very lax dito. There's that disconnect na nakita mo. Sinabi, pinointan na ng mga cast natin dito. Nag-rolling thunder, yes, admitted na nga. Tapos nasan yung teammate niya to get that crossfire sana? Wala. It's just more of like hero play na backfired. Ang problema, there's in this individual hero plays that can't really connect with the rest of the team kung bakit I feel nahihirapan dito ang Gen.G. May pag-hit or miss yung reassessment eh. Okay na sana yung rotation ng pinaka-huling round, diba? But at the same time, nakikita mo talaga for Gen.G, it kind of falls apart pag hindi gumana nga in that first strike, in that first blow. And then T1 on the other hand, we know how explosive that they can be. Nung sila makukuha ng rounds, hindi lang yun. Yung aim nila, super crisp at yung mga picks ang bilis tuloy. We're gonna see if ito nga ang comeback ng T1 or yung Gen.G. Tuloy-tuloy na ba ito until this win? Let's pass it back to our casters. Unti-unti nang naiintindihan ng T1 exactly kung paano maglaro ang Gen.G pagdating dito sa series na to or sa specific map na to. Pero tingnan natin kung makakabawi ba sila dahil ngayon magsaswap na tayo ng sides partner. Pero may kita natin ito kung makakabawi nga dito ang mga players nga ng T1 kasi lamang na lamang ang Gen.G kanina pero at least meron tayong comeback na nakikita. God dead with a swing. Pero medyo nag-backfire sa kanya kasi napatay siya ni Ban bigla. Pero buti naman din talaga mabilis yung trade na ginagawa dito nila tropang TS. But 4v3 on this game, lamang sila in terms of headcount yung T1 nga and they have enough time for them to get a spike done. And for the side of Gen.G, let's see if ever magsasama-sama sila. Napag-plant na rin ang T1 pagdating sa ating round na ito and it's all up to the 3 players of Gen.G on how they can make this retake happen. Ang layo ng iikutin ni King dito at ang layo ng aantayin din nung dalawa sa A-main. At so si King talagang mamaya tayo pag-usapan si King kasi si TS papasok na. But Zeta, with the flash, will connect for sure. Pero meron pa siyang pain shell ngayon just to delay the possible retake nga na gagawin ngayon ng Gen.G. Lamang naman sila dito in terms of everything. So kailangan talaga din na manalo dito for sure. But Munchkin, maganda ang crossfire na pinapakita nga nila. But Echo and TS, we get all these kills. But Munchkin is just right there at the corner holding that position, holding that angle. Patay pa lahat. Actually ito, yung ginagawa dito ni King, CS sobrang bagal niya pumunta sa A. Why? Kasi nga wala naman siyang idea if ever baka may nagka-cut off. Hindi, actually nakaplant yung spike eh. Pero si King sobrang bagal nga kasi kung napapansin mo, sila-check lahat ng corners kasi what if merong dito, merong nag-lurk dito. Possible pa rin, at least paranoid. Mas okay nang nag-check ng corners kaysa hindi, di ba? And the thing is, malayo nga yung inikutan niya. Tagal nilang inantay si King, pero siya yung unang na-shutdown. Kung hindi siya na-shutdown doon, baka natapos na nga to in another node. But Ban with the first initial kill at hindi nakasagot si King para sa dalawa. Isa lang. Actually, dito sa sinabi mo kanina, Bes. Actually, ang ganda kasi na-force nila yung 1v1 eh. 2v4 yun, di ba? Onto 1v1. So, okay, tutok nila malakas. Siyempre, malamang. Di ba? Body system nga yung meron sila eh. But the players of T1, they have better firepower as an armor as well. And all they need to do is take down each and everyone dito sa side nga ng Gen.G. But TS, meron siyang Marshall dito. One tap to the head lang ang kailangan niya for him to take down everyone. Sayang player and Zeta doing the job done. Echo mag-isa with a pistol on hand, with a classic on hand. Exit frags. Exit frags it is para sa side ng Gen.G.
Si Echo na nag-aantay pagdating sa arcade. Naririnig din na rin yung mga takbuhan dito ng players ng T1. But honestly, with the firepower they're bringing to the table, medyo mahirap tansyahin kung makakakuha pa siya ng kill. But this is a 7-7. Pantay na yung laban ngayon. Nagsimula tayo na medyo one-sided to, especially in the favor of Gen.G. But so far, T1, yung pambato natin sa dalawa. Yeah. This is VCT Korea all over again, man. Totoo. Sobrang tagal na nila nagsasama, naglalaban-laban nga sa VCT nila. And pati pa naman dito sa VPL, sila pa rin magkakalaban. Sila pa din no? Tapos andun din ang DRX. Ay, Talagang nako. homecoming, best. Talagang reunion ang mangyayari dito, di ba? nangyayari sa kanila. What a kill from Ban, but good trade coming in from Gen.G as well. 1-1 lang. TS din to tropang samgyup. Yup, tama. Di ba? Ang gagawin nila dito. After. Oo. At least, makakuha naman sila ng mga barrel dito. For the side of T1, this is their bonus round though. So, expect the unexpected if ever na nakapitas palalo ang T1. Meron pa naman sila mga barrel dito. Munchkin, one tap to the head. Men, sobrang notorious ni Munchkin sa one taps. Totoo yan. Isa si Munchkin na kaya talagang, kahit na yung role niya actually is a sentinel, he's quite scary. Yeah. Ang galing niyang mag-defend ng side. Ang galing niyang mag-anchor. Lalong-lalo na sa Haven, actually. So, si Munchkin talaga ang kailangan nating tutukan. Kumbaga, siya yung something. Kasi lason talaga siya. Walang tao at all sa A-site ha. So, this is a site free for the taking completely. At ang Gen.G, ang desisyon nila dito instead, magpa 5-man or not 5-man, pero 4-man rotations tayo going all through A. 4-man rotations already. From B to A. Napakadaming ecoms nito. Men, literal na tabi-tabi. Pero at least wala na talaga. Pero yung mga players ngayon ng Gen.G, let's see if ever ma-retake ba nila. But for the side of T1, okay, post-plant, mamba out na sila. Ang kailangan dito is mag-antay lang. Meteor is nasa 2F already. Saya player is now down. But Echo, look at that. Meteor while pushing, may aftershock pa for them to confirm that kill. Muna ito, 2v1, Munchkin mag-isa. Ito na yung lason. Ito na yung lason. Ito na naman yung clutch potential na kayang ibigay ni Munchkin. He has to get a kill onto Meteor first. At hindi nga ganun ang magiging storya ngayon. 8-7. Ang score ngayon. Kasi, mapapansin mo, yung Gen.G, matagal sila maglaro sa defense, ha? Yeah. Inaatrasan talaga nila lahat ng players dito ng T1. Takot! Laban kayo, takot. 8-7 ang magiging score nga natin. Ay! Uy, 1 orb na lang pala yung iba dito, oh. Yun nga sobrang bilis nga nila makakuha ng mga... Farm bill muna sila. Ang bilis nila makakuha kasi nga, ilan ba ang orbs dito? 4, di ba? 4 ang orbs dito. Daming sago. Oo. Sipsip muna ng pearl sa gilid. Ano ba? Like, game mo namang ano? Tawag doon? Pearl ni isa? Sinker. Wow! Sinker! Social! Sinker! Ay. Yun nga. Kaya nga, buti mga si Miss Pao, may milk tea. Sago lang din kasi kami. Sago lang din kasi kami. Sago. Nakapin ko ng sago. Oo naman, childhood ko din yan nga paano. Okay, yung mga players ngayon ng T1, all they need to do is wait for that perfect possession. Pero meron pa naman talaga Rolling Thunder. Tamaan nga yung isa, may fault line pa. Ban will actually take one down. Pero Meteor, kahit kung kasya, nakapitas pa. Saya player, ito na yung triple pick na gagawin nila. Pero nga King KR, shorty right in front of you. 3v2, lamang ang T1 in terms of head count. But TS ginagamit lang ang smoke na parang siya matamaan ngayon ng flash. But, maganda ang trade-off nila in T1 with that slow push at with that slow push plus yung mala-impactong entry nila na sabay-sabay yung utilities nila, walang sagot ang Gen.G doon. Naka-play for contact rin kasi sila eh. So kung naka-play for contact ka, obviously, silence means everything and finding the initial pick-off is literally the first thing you have to do. And that's what Ban did. At lalo na nung napasok at nakuha nila yung space when it comes here sa B main kanina, the reaction coming in from the other team, andun na lang tayo eh. And now, we are finally on a timeout. Parehas silang naghahabulan ng score. Parehas silang pantay, literally. Parehas silang Koreano. Parehas silang Koreano. Pantay ang laban. Pantay ang laban, di ba? Kung magbato-bato pick na lang kaya sila dito, di ba? Magbato-bato
topic na lang sila. Sila na lang ulit naglalaban sa nila. Pero hindi ko ba alam, ito si Tropang Goddead. Wala siyang ginawa kundi magsayang ng tissue. Oo nga, no? Every single day na nandyan siya. Isang rim ng may tissue siya lagi. Oo. Na nasa kanyang ilong. Oo. Yung kaliwa. Kaliwa lang. Yung kaliwa lang. Isa lang. Oo, kasi pag dalawa na yung nakalagay, iiyak ako eh. Hindi ka makahinga nun. Oo. Saka po. Delikado na yan, boss. Delikado na yan. But anyway, pagdating dito sa series natin, ano to? Map number 1 pa lang. Map 1 pa lang. Fracture. Ang pumili nito, T1 actually. At ang susunod naman natin is Ascent. Go, Gen.G! Kahit sino! Kahit sino na! Kahit sino na! Yan ang tunay na unbiased casters! Wala kaming pakialam kasi mananalo dito. Pero yun nga, ito na po ang papasok na ata sila. Barracks nagwawala na naman. Hindi natin makita kung ano nangyayari kasi nandiyan pa rin yan. Ayun, buti na lang nawala. May showstopper dito pwedeng gamitin yung T1, if I'm not mistaken. That's on Saya player. Pero we still have to wait. Ito na. Nirestart na yung barracks mga kaibigan para makabawi tayo ngayon. Ito mga players nga ng T1, nagigil nga, pinatay pa yung TS ngayon. Pero meron pa naman si Kingdom. Medyo masakit lang din talaga yung utilities nila, lalong-lalo na pag natamaan yung snake bite niya. But at least, nakasave naman sila. I mean, 1 kill is enough already for you to say a good eco. At yun nga nakikita natin ngayon, na meter popping off already. Right click sana ang gagawin niya. Pero sayang, hindi na din talaga tumama. Sayang, hindi siya ata. The thing is, may mga napitos na siyang teammates bago siya nakabawi bago siya nakapag-trade off. Flick yun sa likod eh. Bago siya nakapag-explode. And I think kapag natulungan siya at least nung iba niya mga kasama doon, kaya yun eh. The problem was, it was an eco disadvantage. So kung tutuusin, nice eco para sa side ng Gen.G. Ang kaso nga lang, hindi pa rin nakuha yung round eh. Isang pain shell tsaka si Meteor nagwawala. Pero kung napapansin mo, Bessie, si Goddead medyo tahimik ata. Sana ganyan din siya kahapon, di ba? Sana Usually, ganyan din siya kahapon. si Goddead talaga nagpa-pop off eh. Nagpa-pop off siya minsan, second and third na fragger dito nakikita natin ngayon. Pero nga talaga tahimik lang siya. Pero mukhang gagawin ata nila to. Sobrang magiging aggressive sila. Meteor with a rush and already with a dash as well. Pero Rolling Thunder, tumama na nga sa kanila. Good ito a 5v2. Satan Corp nag-iisa. And may orbital strike pa sila. Pwede pa silang makabawi ngayon. Pero napakahirap na nga kasi nga wala na silang smoke kasi Satan na lang ang natitira ngayon. 1v4, Bessie! Oh my God. Kukuha pa ng orb. At least, nafa-farm nila dito yung mga orbs na kailanganin nila to make an entry happen. And, again, 4v1 situation to. It's a very difficult position to be in, especially yung Spike. E na-drop pa ata dito sa kamay. Oo nga, tama. Nandun lang sa labas ng B-main. Ang hirap nito, Bes. Napakahirap ito. Wala to. Save na lang talaga to. Actually, exit frags na lang ata yung hinahanap ni Zeta. O baka labanan niya pa. May pera naman sila. Mayaman naman siya. Pwede sila magkita. Zeta. TS, magkikita ba? Pero mukhang makikita ata ni Zeta muna si TS ngayon. Pero alam na nila kung nasan ka. Saan pa sila pupunta? 30 seconds pa. Zeta, pag nakapatay ka ng isa, winnable pa. Pag ito, nag-reload, sabay hop out ang Goddead nyo. Awit yun. 6 bullets remaining para kay Zeta. Oo. Kasi, tignan natin. Natamaan ata siya ng fault line, so yung iba, bababa na ata. May aftershock na, may pain shell pa. Zeta, lumabas ka dyan. Napapaligiran ka na namin. So, ikaw na lang magkasta. Alam na eh, no? Zeta, lumabas ka na dyan, napapaligiran ka na namin. Parang alam mo yung commercial sa radyo kapag kailangan mo magsabi ng therapeutic claims. Mabilis. Zeta, lumabas ka na dyan, napapalibutan ka na namin. Wala siyang nagawa eh. Wala na siya nagawa, kailangan na niya magantay ng exit frag anyway. Altab siya pagkatapos eh. Ayun. Altab muna, post on Twitter, Facebook, tingin-tingin, and then back to the game. Sorry akin. Yan ang sasabihin nila. Pero di naman sa T1, they have the lockdown, they have that orbital strike. Kompleto sarkado sila para makabawi ngayon. Pero dito naman si Gen.G, si King, 1 orb away para sa Viper Spit ngayon. Pero si Ban, nag-aantay lang siya kasi alam nila na magkakaroon ng Viper Spit si King. So probably na talaga baka mag-A sila. Pero 5-man Arcade Meteor! Pag-push mo, 5 makikita mo dyan, out ka na! Buti nga yung mga duelist to eh. So may mga pang-mamba out sila. Kahit pa paano, nakakuha sila ng info. They can reposition. But look at this. T1, parang
magda-doubt ata sila sa pagsiswing dito. Triple swing, nakita ni Goddead again. Hindi niya lalabanan, but instead, he will fall back, give info to the team. Maganda yung reaction nila, pero lahat sila nasa C. C-worse. Papuntang B. Magkita ata sila dito. Meteor with a swing and Saya player with a kill. Goddead showstopper, double satchel play, and will actually miss the kill. Ay, naku, napakamahal na yun. Napakamahal nun. Inantay yung moment na yun. Alam mo kung pinop niya pa nga yung ult niya kanina na nasa base pa sila, baka mas tumama pa. Oo, nung tama. Nung tumatakbo sila, tapos inantay niya yun, baka mas tumama pa. Yun nga eh. Pero it happens anyway. 3v3 situation. It's like ikaw na naglaro. Oo di ba? Ang dahil mo alam eh. King KR with a 2K, pero ang problema medyo sala na din talaga yung orbital strike, and yun na yung inaantay natin na retake na ginawa nga ng Gen.G. So yung ginawa ni Goddead, kalimutan nyo na yun. Kalimutan nyo na yun. Panalo sila sa round. Yun ang importante para sa kanila. Yan ang tunay na cover-up story. Cover-up story. Ay nako. Basta panalo sila. Yun ang importante nga, no? Again, they had the orbital strike anyway. At yung pag-force out sa positioning ng mga players, nasa kamay ng Gen.G. The thing is, actually, para sa dalawang teams na to, wag lang silang maging... Kung sino yung unang maka-consistent na 2 points ang posibleng manalo dito. Kasi mawawasak mo completely yung economy no kabila. Yun nga yung pinakamahirap na pwede nilang gawin. Pero in terms naman sa ultimates, at least si Zeta meron na. Pero si King, kailan ba nagagamitin itong Viper Spit na to? Probably later. Pag sa buy round nga ng T1, malay mo, double flash na kita natin ngayon na Meteor. Muntik na makapit sa isa, pero at least the damage has been done already. Pero kasi ginawa nga niya kay Ban, pero one tap onto that Guardian will actually take down yung isang smoker nga ng mga players ng Gen.G. But at the end of the day, they still have the Rolling Thunder for the post-plant. Post-plant, o kaya naman sa susunod na round na may buy round sila dito, o kaya kung hindi sila lamang. You know, there's just so many factors to consider kung kailan gagamitin yan. But right now, Ban can hear someone, and that's TS. Yun na nga, nahuli pa yung isa. Yung nga matinding lason, ladies and Di pa gentlemen. makaalis si Echo niyan. Wala siyang magagawa talaga. Pero yung mga players nga ng Gen.G, wala silang no choice kung hindi mag-save na lang. Pero sabi ni Echo, hindi na. Meteor mag-iisa, 4v1, ibibigay lang nila yan. Kasi problema din ng T1, pera nila. Pero so, ang gagawin lang nila, they're really trying to advance just to pick up and easy upgrade para sa kanila ng mga baril. Yun lang. Yun nga yung sinasabi ko kanina. Importante na hindi makakuha ng initial 2 rounds, yung 2 rounds na magkasunod. Dahil magkakabasagan talaga ng economy. And right now, with T1 having bought, half buy yun eh. Half buy yun. Half buy yun eh. Or an eco pistol lang talaga. Light buy. Light buy, no? But anyway, yun lang yung meron sila eh. So kung tutuusin, full stack ang kabilang team doon sa round na yun. But na-cycle sila sa rotations pa lang. Yeah, at buto din talaga nakapit na si Saya player ng one tap din nga sa Guardian, which is si Viper nga yung nawala. Tapa nga eh. Lumabas ng Vipers mo para pumitas sa city. And to the fact na meron siyang Viper Spit doon, at least alam nila, okay, wala tayo Viper Spit, push tayo dito. Dito Tsaka na tayo. alam niya rin walang nagbabantay o walang sasagot sa tower, no? Or canteen. Kasi talagang, ano sila, I mean, sobrang confident na pumasok doon. Kasi nga, hindi naman namatay si Saya player. So, kung hindi siya namatay, ibig sabihin walang trade sa tower, walang trade sa canteen, yun yung nagbigay sa kanilang go signal. Tara mga pre! Let's go! Let's go! At dito nga tayo nagtagpo sa 10-10. Sabi ni Saya player, without further ado, let's go! Ay nako. Ano kaya meron sa ilang sa kaliwaan? Lagi, no? Buong season, baka yun yung papaswerte niya, Bes. Huwag mo may judge. Yun yung papaswerte daw. Ako rin, sige. Ikaw din, no? Baka doon tayo mananalo. Pag dalawa, sobrang swerte ko. Sige. Sobrang swerte mo na. Merong utility-wise sa ultimates, nandyan pa rin yung Rolling Thunder like we assumed na hindi mo nagagamitan, lalo na lamang sila sa last round. But, King, at least, pero si Zeta ready na nun. Like if ever ka na, kasi 3v5 yun, diba? Nakagano na siya. Kala mong kita talaga sa camera, pero... Sisigaw na lang siya, let's go! Let's go! Pero nakalabas na yung kamay. Pagka-swing, patay! Gada din nangyayari sa'yo. Medyo... Ano ba nangyayari kay Gada, di ba? Medyo awit siya ngayon. Sana kahapon na lang din talaga. Pero Ban, take one down. Nabalik ito 5v3. Bes,
buy round ng Gen.G to. Tama. At wala silang pera next round. Tama. And they still have smokes here to play around, especially sa side ng T1. At gaya nga ng nasabi natin kanina, no, Rolling Thunder naghamit na rin dito finally for the T1 side. But Gen.G, King, he managed to pull off one here. Kailangan lang nila maklear yung A-main para magkaroon ng pressure. And Meteor does exactly that. Kailangan din nila yung Sands. King goes for the swing. He goes die as well. A TS 1v3. TS na lang mag-isa. The clock is saying already, kailangan niya ma-pick off yung sa Sands kasi if hindi, maganda ang crossfire ng T1 dito. Pero mamba out na sila dito. Okay, alright, okay. Safer side. Safe na lang yan. Kasi wala na silang pera, di ba? Wala naman silang pera later. Lalo na si Goddead. Kasi sobrang daming rounds sa talagang hindi halos wala siyang ambag sa totoo lang. Save it is para sa side ng T1. From really starting, having a really strong start. Now down to this basically. 11 to 10. Nagkabaliktaran pa nga. And now we're basically here. One advantage round para sa side ng T1. They have, para sa kamay ni Ban, yung kanyang Blade Storm. At ganun din naman for Meteor. So kahit na ito ay eco round, may possibility pa rin malay mo, si Meteor mag-ace pa. Diba? Maraming possibility na mangyari sa mga eco rounds natin. Huwag kayong papatalo. Malay mo, si King mag-Viper Spit dito sa B. Pero mukhang hindi pa rin ata. Ayun na nga, diba? Galing, pero isang problema, bes. Anong Naka-frenzy siya. Okay lang yan. Baka meron siyang shorty sa loob. Siguro nga. Ay! Hindi tumama lahat! Alam mo yung ginawa ni Munchkin? Nabulag siya doon. Alam mo yung ginawa ni Munchkin kung ba't di siya tinamaan? Ano? Gawin na isang gano'n. Oo, gumagano'n siya kanina. Para hindi siya tama. Hindi mo kasi nakita sa TikTok yun eh. Pero anyway, 4v4. Pasok na ang T1 sa loob ng site. They just have to plant it. And para naman, base sa rotation ng Gen.G dito, paalam muna sa Viper Spit. Out muna dyan, man. Kailangan muna pumunta nga dito sa may A. Pero saya player, maganda rin yung position with a swing. Muntik na hindi tumama, pero buti na talaga tumama nga. But Ban, oh no. Kaya delikado nga dyan kasi nga may aftershock na. May swing pa nung iba. Goddead, 1 tap to the head. 3v4. Meron pa silang sustain. Oh no. Meron pa silang ultimates. Meron nga. Yun yung ilalabas ni Echo ngayon for that retake. Echo with a swing. Oh no! Tira mo pa kalaban mo, baby boy! Napakahirap nga nun! T1 is on a match point already. Woo! Match point. Give me a T. 1. Give me a T1. Yan. You can spell T1 without T. And 1. Ay nako, T1! Nasa match point na nga sila dito. And again, yung rotation nga ng T1, especially knowing na may Viper Split sa B, bakit pa natin ipipilit? Ba't pa natin ipopush? And Gen.G, Ba't yun ngayon kailangan na i-fortify, di ba? disadvantages na meron tayo. Ito, initial op-pick kapag may napitas to. Naku po! Ay! Naku po! Wala! Sayang player nakapitas pa ng isa! Pero ito na, Ban, tuturuan kita kung paano pa mag-Blade Storm. Pero mga wala ka ata dyan, makikita may bebo kahit isa. But Meteor, short sa mga mga iba. Ano po dito? 4v3. Pero Echo, low on HP. Si King, oh no, wala siya. Let's see if ever may magagawa siya dito. Pero si Goddead, yun ang sinasabi natin, bes. Si Goddead talaga, medyo wala talaga siyang nakukuha ngayon. But 3v3, winnable pa. Aftershock, tumama. But the spike is planted already. Yun nga nakakagulat na hindi pa namatay si Zeta. Nakapag-plant pa siya bago tumama yung aftershock. Again, it was given on CT, so medyo mabagal yung pagdating sa loob ng side. 3v3 situation, good kills coming in from Munchkin and Saya player. Now it's all down to 1. Si Echo, the 19 HP na lang para buhayin pa itong first map natin. Tignan natin kung makakayanan ba. May fault line pa siya pero nga naka-crossfire na yung mga players ng T1 dito. And T1, sila tropang faker ang mananalo ngayon. 10-13, it's gonna be the score. Nagsimula tayo na Gen.G nga ang nakakalamang dito. But up until the very end, pinakitaan tayo ng magandang rotations, magandang take on the sides after few adjustments. And after talaga nung nag-time out sila, parang doon na nagbago ang lahat. Nagbago na ang lahat. Sobrang sumabog nga talaga sila dito. Sobrang dikit ng laban sa totoo lang. Pero nung nanalo nga yung mga players ng T1 doon sa may 12, after ng 10-10. After ng 10-10, doon na sila sa talaga. Eco round na yun. Doon sa Nung Eco natalo round sila ng T1 sa Eco round na yun, it was over and done with. Doon nagkasalisi ang lahat and doon nasira yung economy nila completely. Because of that, wala silang adjustment o kaya talaga sila leeway. nagawa,
And for the side of T1, at least, hindi naman heartbreaking loss to para sa pagdating sa Gen.G, di ba? I mean, next round, that is the map that they picked. So, pwede pa rin tayo ma-force out sa game number 3. Pero sabi ng T1, TS, i-avenge namin kayo. Tama. Ito ang Avenger natin. Oo. Diba? At syempre, these rounds that we are looking at as well, makikita rin natin, no? Usually sa ibang mga games, nakikita natin na si King, isa siya talaga sa mga nag-show talaga na literally, kumbaga sa isang ult ni Raze, showstopper. Pero this time, tama lang eh. Nasa tama lang, kumbaga. Nasa Sakto middle lang. ground siya, kumbaga. And I feel like it's very important for this controller agents na nandun ka sa, it's not too bad. Okay nang nasa middle ka, wag lang doon sa lagi ka talagang wala. Yeah. And dun sa laging wala, actually, a big shoutout nga pala kay The God Dead. Kasi nakakuha niya yun eh, yung laging wala eh. Sobrang sayang lang din talaga na hindi siya nag-shine masyado dito sa game na to. Pero malay mo, sa next game, sa next round, sa next map, dun siya makabawi. Hindi pa naman tapos ang lahat. 3 games naman to, pero we're gonna head out to a very, very short break. Kami nga palang The Mods. Why do you want my ID? Now that you wanted identities, aiming at me like the enemy, killing me every day. That'll be looking at you. Why do you want it? You wanna grab it? Give me the nonsense. You better drop it. Tell me it's ridiculous. Needed to beat the hooligan. Never wanna mess with him. Thinking I am not listening. Why you thinking back when we know that you were lacking? Pulling out your ID so we can start the tracking. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. You need to back up, you want it, but I meant it. Why you acting crazy? You're psychotic and demented. Everybody watching, they act dumb, but just stop it. Now you're acting lazy, we're dumb and you're so ironic. Tell me you never had it, run away, you're so dramatic. I know that you're mad at me. How do we breathe? Look at me, I said go. Now you got your IDs, you're ready to walk beside me. There is no more fear, there is no more hiding. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face. I just need to find it inside of a different place. I just need identification to show my face.
T1 taking the first map dito sa ating second series of the day. At mukhang si Asra game pa ba sumayaw? Hindi. Ano lang, hype lang ako sa mga match na din. Okay, May hype isa ka pa siyang lang. number. Hindi, tapos na. Okay. Tapos na, okay na yun. Sige. Mamaya na yan. Tingnan na natin kung may singat. Anyway, going into our series here, it was very, very close, diba? Nakita nga natin that Gen.G actually had quite a lead over T1. Pero mukhang yung T1, ayun, magaling sa pag-download ng information dito from Gen.G. Uy, mabilis yung internet. Korean internet. Totoo naman, nandun na nga sila. And you can see it here. Gen.G sa simula, okay sana. Kahit yung double duels, kahit may struggle si Goddead, nakukuha naman nila yung space, nakukuha nila yung timings. At the first half nga, big 7-round stretch para lang makuha yung lead na yan. Pero nung nag-bounce back yung T1 na tuloy-tuloy na lang rin nakita natin ng second half. Attacking side talaga for T1. It really feels like doon sila at home. Nakita lang natin the usual stuff from Saya player as well as si Ban. And even though, right, diba, pansin mo, maraming kills si Saya player. Si Ban talaga yung pinaka-linchpin ng success na yun. Puro first kills. I think mga 7 first kills nakuha ni Ban dun sa timing ng T1. At kita mo, as a team, 18-5. Laking bagay yun, T1 always with the advantage. Absolutely. Kasi isa rin na nanotice ko din dun was nung nakita din yung string of rounds that made Gen.G look like, oh, baka manalo sila dito sa game 1 na to. It was because of how Meteor and Echo had that combination of theirs. Ang ganda ng setups ni Echo on that breach na ginamit niya. Ang problema nga, kagaya na sabi ng Dax, once we got into that second half, nawala bigla yun at nagpakita na nga yung Saya player and Ban combination. It's just something that hindi kinayang i-re-encapsulate dito ng Gen.G. Pero for Gen.G, unfortunately, they didn't exactly work, diba? Yung double duelist nila. Especially not up against T1 na may Saya player dito. And as we mentioned, si Ban, diba? I'm actually quite impressed with Ban over the course of the league. Kasi yung parang, di ba naalala mo yung parang first matches niya, he didn't exactly pop off. We noticed that there's a disconnect with him and the rest of the team. Pero ngayon, he switched back over to the Jet and you can see that there definitely is value in him in this role, di ba? Yung parang nakikita nga natin na napaka-effective with a very aggressive style of T1. Yun yung pinaka-importante, find that comfort zone and yun yung parang pinag-isipan at pinagtsagaan ng mga maraming teams dito sa Pacific League and T1 is a shining example of that. I also gonna give props to Zeta na palagi nang taga-setup, marami niyang assist, marami niyang tulong sa Preach, and whatever na naging success ni Meteor at ni Echo ng Gen.G ng first half, nagawa rin naman nung T1 yun coming into the second. And overall, this is such a good sign para T1 kasi na-stave off nila yung change nung ng Gen.G. Yung naging pagkakaiba lang sa scoreline kasi 13-8 nung sa upper bracket sila naglaban. Tapos ngayon, 13-10 lang. Yun na lang nakakuha ang konting improvement ng Gen.G. Yeah. I just wanted to add lang din yung sabi ni Mika. This is why I feel like ang ganda din ng binigay ng Pacific League sa atin is that stable ground para may room for improvement and trying to see what works best para sa team mo. Kasi again, going back lang quickly kay Ban, he actually was supposedly yung duelist talaga ng T1. Tapos I think when they got Saya player or Zeta was it nga ba? He actually got brought into a different role. Tapos ngayon po lang atin nila recently din binalik siya on the duelist. So that being said, really good to see kagaya sabi ni Dax din kanina na he's becoming one of the lynch players once again para dito para sa T1. Really looking good para sa nila. And moving on to Ascent, which heavily relies, I feel like, on the Jet to get that good map control. This could be good para sa T1 moving forward. Nabigyan siya ng chance kasi lang mag-Jet. Tapos pwede siya, sabi niya, okay na XP ka na mag-duelist ulit. Pwede na ako mag-flex, guys. Good vibes na ako. And that's what we've really seen, ha? Honestly, pag nakikita ko na nakaka-Jet muna si Ban, tapos lagay mo siya sa anything else, mas okay yung laro niya. Yeah, I totally agree. And it fits yung vibe ng T1, di ba? On the side naman of Gen.G, as we saw earlier, God Dead, I feel like I missed the double initiator setup ng Gen.G, diba? Yung parang kasi nag-double duelist sila, we saw Meteor and God Dead. Unfortunately, the synergy wasn't there as much, diba? Yung parang si God Dead nga, we mentioned that he's definitely one of the best initiators dito sa Pacific League. Pero nung nag-duelist siya, yung parang it wasn't the right flavor. He was more dead than God during that time. So, totoo lang. And nakikita naman natin na kahit meron siyang duelist background from all the way back in his history, yun talaga, initiator role is where it works more so for Gen.G. At pagdating natin sa Ascent, mukha nga pwede nga sila bumalik sa double initiator. And speaking of, really one of the step-up players talaga you can see here from Gen.G, si Echo yung kailangan natin bantayan. Malaking bagay nga siya nung nag-pop off siya. Ngayon, dito sa series na to, nung sa series nila last time against T1, and moving into Ascent right now, ang tanong ko, sino kaya yung mag-a-adjust muli? Kasi it seems like for Gen.G, double initiator, balik sila doon. Mirror matchup?
Mirror matchup, it looks like. It's the Ascent comp. Classic Ascent. Classic Ascent. No surprises. No surprises. It's Ganun literally na. just that. Yun lang talaga yun. Pagalingan na lang. It's really just for T1. They got so close into actually sealing the deal nun. 11-13. Yung nangyari lang, sa attacking sides pa sila nagka-problema. So probably yung parang pinaka-vote review dito ng T1, paano nga sila mag-attack better. At say the same case win for Gen.G kasi nakita naman natin paano sila nag-improve versus nung pagdating na against TS, right, na tuloy-tuloy na lang really for Gen.G. Can they take that kind of success dito sa second map natin? So yun, grudge match nga for T1 versus Gen.G here, and we're gonna see if they can close out this series with a 2-0. The mods, sa inyo na. T1 versus Gen.G ang matutunghayan natin dito. Second game para sa ating pangalawang series. The mods at your service. Magandang, Ace yun. Practicein natin. The mods at your service. Ano na? So yun nga, dito sa second game, we're gonna get to see if ever makakabayo-bayo mga players ng Gen.G or T1. Ito 2-0 na to. Anong oras na ba? It's time para manalo nga ng T1, para ma-2-0 na lang, para makauwi tayo na maaga. Diba? Muntik nang may lumabas eh. Borgo na tayo sasabihin ko eh. Masakit, diba? Wala ganun naman talaga. Nararamdaman eh. Kita nyo nga si Vil na mind block na PTSD dun sa first map kanina. Meron akong gusto sabihin pero hindi ko mawari kung ano ba yung gusto ko sabihin kasi nga nasasaktan ako kasi wala dito ang TS. Nasasabi ko siya pero yung kalaban na may TS doon. Pero pagdating naman dito sa game na to, makikita natin kung yun nga, like what I said, while ago kung makakabawi ba ang Gen.G kasi nga ang T1 at least they have the momentum already and all they need to do is talagang dali nila yung momentum na yan papunta dito. Saan? Saan best? Sa next map. Sa next map na makikita natin, no? Pero maganda yung ginawa ng T1, especially on game number 1. Lalo na, parang in-expect natin eh, mukhang... Pogi ng pusa ako dito. Kamukha ka nung dumating ako eh, no? Nakaganyan din yung bag. Nakasalamin. Naka-funny pack. Ay, tingnan nyo naman, may heart din ako. Meron talaga, pero nangitim lang. Yung heart, naging bilog, bes eh. Saka nakita ang casting nagsusundukan sa live. Dito lang yan. Start nyo na. Start nyo na, guys. Start nyo na. Baka ano pa magawa ko dito. Baka naman, no? 7:46 na. Big shoutout ka pala sa dito sa Champions na barrel dito sa gilid ko, di ba? Set natin talaga dito. Kasi ngayon lang natin gagawin to. I-try natin i-appreciate. If tumingin kayo dito, may VCT Pacific. Dito, merong mga barel. Sa likod, VCT logo. Ito si Wendell, papakita namin sa inyo. Liga rito, Wendell. Wala, tagal mag-start eh. Mag-start, diba? Ito nga pala si Wendell. Ayan, pogi-pogi. Sino ang gusto mong manalo? Siyempre T1. T1. Para 2-0, siyempre maaga tayo eh. Nakakondisyon si Wendell. Alam niyo yung sinasabi niya, di ba? Alam niya. Ma'am Jim, start natin. Baka naman. Yan! Saya, di ba? Yan. Literal, saya. Saya, pero yung katabi na mukhang hindi ata. Uy! Siya maglaro, di ba? Bakit talaga nang hawak-hawak? No? Pag sa computer siya pa ito. Kawawa yung katabi niya sa computer shop. Hindi, dalawa yung nirarentahan niya. Dalawa yung nirarentahan nga niya, no? Para umabot lang yung kamay niya dun sa kabila. Doble bayad yan, men. Okay lang, para at least pag nag-CR yung katabi niya, men, ako na bahala mag-ano sa'yo. Pwede, Abot yung kamay, di ba? Abot yung kamay. Ako na bahala mag-depend. Depends. Grabe naman yung jacket nila. Meron din si Dax niyan. Baka naman, pahiram. Hindi ko alam kung bakit meron si Dax niyan. Hindi ko rin alam, bes eh. Sa tingin mo pa bakit? Kasi bias siya dun eh. Hindi ko rin alam actually. Bakit nga ba, Dax, meron kang jacket ng Gen.G? Saan nga ba galing? Sana pumasok si Dax dito tapos sabihin niya sa atin kung bakit. Bakit ka may Gen.G jacket? Pero masyado siyang busy makipag-chismisan sa labas. Sino yung kausap niya? Si Asuray! Si Darwell Frederick. Sim. At saka si Miss Mika. Yan, nakatingin na siya. Yeah. Dax, bakit ka may Gen.G jacket? Bakit ka may Gen.G jacket? Sana pumasok ka dito at sabihin mo sa amin kung bakit. Bakit ka may Gen.G jacket? Ayan na siya. Narinig niya na tayo sa wakas. Pumapasok na siya. Dax! Ladies and gentlemen, andito ka pala si Mr. Dathon. Dax, bakit ka may Gen.G jacket? Paano nangyari? Nakita ko sa mall. Seryoso? Oo, kasi natala yung TS. Seryoso ba? Oo. Saan? Saan mo binili? Sa ano?
Pwede ba sa ating pag-usapan yung branding? Dito! Dito! Meron sila? Oo! Kasi, guys, isipin nyo Magkano? Mahal, pero okay lang. Magkano? 6, 7? Mahal! Binili mo yan? Kasi grabe talaga mapagbigay si Billy sa talent field. Alam mo na. Grabe! Ito ang isipin nyo. Kung manalo Gen.G all the way, at least natalo tayo nung nakapasok ng Tokyo, di ba? Magkas na kayo. Patingin nga. Ganda Meron pala nun dun? 6K? Dito rin sa Pilipinas, binibenta din nilang normal. May sapatos rin ng Gen.G. Talaga? Wait! Oh? Grabe naman sila! Sikat pala sila! Walang ano? Bilib na bilib sila! Hindi na siya nag-cast! Binibenta na May lang yung game ba? jacket! May game! Ito na, I'll drone muna May jersey para kami sa side ng T1. May jersey kami ng TS, libre lang. Oo. Hindi kami Hindi kumastos. kami nagbayad ng 6K. Tatlo pa yung meron sa amin. May banda na ba sila? Wala. Flash in! Pagdating sa back end of the side, baka sakaling meron silang ma-clear out, but they still actually need to clear that out. Oy! Mitchell with a swing, nakapatay pa, shorty onto your face. Sata, mga kaibigan. Wala siyang nagawa. But Munchkin as well. At least si Goddead medyo bumabawi-bawi na kahit paano. And that is the players of Gen.G. Bawing-bawi na sila. And Goddead, bumabawi na. Talaga? Oo. Ay, nako. Pag si Goddead pa naman ang nag-online, medyo delikado ang posisyon ng mga dito, ng mga players natin. Pero alam ko. Narinig ko si Direk. Oo nga eh. Parang parang music to my ears. May shoutout nga pala kay Mr. Joma. Tago natin siya sa pangalang Joma. Joma. Grabe, si Joma. Wala akong kilala Joma na hindi mabait. Lahat. Saka mayaman. Oo, si Joma. Sa sobrang bait na, magiging santo na siya. Saint Joma. Saint Joma, BGC. King! He managed to pull off a kill here, pero meron pang isa na nasa stairs. Ang kaso nga lang, hindi niya na ma-trade off dito si Meteor. Wala tayong nakikita ngayon yung Baras nagwawala na. But TS at least nakapatay siya ng isa, putting it onto these players na kailangan talaga nila mababawi ito kahit papano kasi nga nakabay around pa rin dito ang Gen.G. But ito na si Van with a swing. One tap lang to, bes. Kung tatama to, yun na nga! Basang-basa na. Pero meron pang isa. Makakakuha siya ng libreng Spectre pero wala siyang idea. Si TS nandyan na sa harapan niya. But Echo, pinapalanta yung spike niyon. So nasa kamay ni Carp kung makakabawi ba siya. 3v1. One tap lang ang kailangan niya at nag-connect nga yung isa. Pero meron pang dalawa. Dito naman sa kalaban na nagpa-flash na pero makakapatay ba siya? Nakapatay na nga. Pero si Carp na lang ang nag-iisa. 1v1 with a great one. Parehong naglalaban-laban sila. Robocop ang nanalo ngayon. Carp, one tap lang ang kailangan niya. 3 bullets para mapatay yung 3. You do not tell me na sinilip nilang lahat yon, Vil. Isa-isa. Isa-isa! Don't tell me! Ginawa nila yun! Best, sorry to say. Pero ginawa nila. Bakit ganon? Anyway, ang score natin, kung hindi ako nagkakamali, is 1-1 ata. Dahil nag-a-adjust pa yung barracks natin. Huwag kayo mag-alala. Pero ang nakakagulat dito is, alam natin na nakaplant yung spike. Alam naman namin na lamang kayo sa barrel. Oo, pero bakit? Yun yung tanong eh. Bakit? Actually, ilan na napatay ni 3 to 4. Well, kung mag-exit frag sila o kaya alis na talaga sila, walang problema, pero I don't know, man. At yun yung magbibigay ng momento para sa side nga ng T1 for sure. Sata is there early, but Meter gonna get his head. Pero yun nga lang, oh no! Napakasakit. Na-shock na tumama sa isa. Muna ito, 4v4 right now. Sata, magpapalik sana ng clutch para matamaan siya, pero makawala at natatama kahit isa. Bumibilis yung mga rounds, Goddead, nagpaplanta ng spike. Gen.G, they have the spike planted though. Preparation para sa post-plant. That's King. With a kill towards Ban. Walang sagot dito ang players ng T1. Yung wallbang na yun, hindi niya napatay si King. Oo nga. Pero si Goddead, buhay na buhay pa rin naman talaga. Kahit yung pangalan niya, patay na. But Saya player will fall down as well. Panalo ang Gen.G dito sa round na to. You have to assume lalo na kung ganun yung placement ng smokes na posibleng ang magtago yung isang player doon. Paikot-ikot lang sila, no? Pareha sila ng playstyle eh. Oo, Korean sila. Pareha silang Korean teams. Pareha silang mahilig sa kimchi. Tama? Sa tama naman. Meron akong binibili na kimchi na sobrang sarap. Meron din ako. Oo. Sa yung hindi siya sobrang anghang. Kasi Ayoko hindi na ako sobrang mahilig anghang. sa maanghang. Oo, ayoko na sobrang anghang. Saan ka bumibili? Here.
Sa may Marikina. Sa Marikina. Ikaw? Diyan sa may Timog. Ay, oo! Masarap doon, masarap diba? doon. Masarap doon. Best, doon ako nakatira dati. Halos araw-araw ako nagkuuriyan doon. Yung 24 hours doon na sikat. Na matagal na. Doon din ako mismo nakatira eh. Yun eh. Malapit sa Burger King. Oo. Ayun yun. Alam niyo ba dati guys, mag-housemate sana kami dito. Buti na lang hindi natuloy. Hindi magkakabad tripan tayo. Sim, hindi matutuloy itong tambalang ito. Walang the mods. Kami ay the housemates. Oo. Siguro piko na tayo sa isa't isa nun. Oo, pero hindi ko masabi. Uy, natatamaan siya ng sarili niyang nade. Pati siya na-reposition sa sarili niyang nade. Pero may napatay naman sa dalawa kahit papano. Okay Good lang. trade mula kay Corp. Hindi pa rin tapos ang laban dito. Bakbakan pagdating sa loob ng site. They still have to make a retake happen. 3v3 ang gawin nila ngayon, pero yung na wallbang siya with the Ares right now. Pero flash all the way from short. But the players of T1. 1v2. 1v1. Ban. Tsaka si King. Na half na. Meron ba siya smoke? Wala. Timing na lumabas na sana yung pag-fake top niya doon. Ano yun? Wala, timing na talaga yun. Pero magaling si King pagdating sa timing ha. To be fair. Kahit yung mga ibang rounds niya doon sa first game kanina kung saan naka-post plant na sila. Maganda yung timing. At saka sa score, hulaan nyo na lang. Hulaan na lang. 2-1 in favor of Hindi natin alam. Gen.G. 3-1. 3-1 best. 3-1 na? Yes, 3-1 na. In favor of Gen.G. Shucks. Sheesh. Shabol. Pag pwede ka bumili, buyable. Tama naman. Sa'yo player, may dash. Alam na meron nag-dash ngayon. Pero yun nga lang. Sinampal ng Longgadog all the way from Korea. Pero buhay pa yung iba. Si God Dead. Patay na. Patay na. Pero pwede pang buhayin. Pwede pa siyang buhayin dyan kasi nga nagbubuweng pa naman siya. TS all the way from heaven. Lalabas si Ban. Makikita ba sila? Sino mabubuhay? Si Ban. Kailangan sana 1v5. makagalaw dito, makabuelo pagdating sa trees. Ang kaso namatay pa nga yung from A-main kanina. Kaya nga nag-TP sa heaven eh. Kasi nga nakuha nila yung A-main. But the problem remained here on trees. And there were too many people. 3-2 yung score in favor of Gen.G. Ang galing talaga ng scorer ko. Miss, ako na bahala. Kas mo lang, ako na yung tagas mo. Ikaw na yung nag-score. Ako na bahala sa kas. Parang lugi ako ah. Parang may nahahalata ako ah. Mukhang kailangan mo nga siguro mag-tech pause. Pero mangyayari ba? Mukhang hindi. Kasi si Carp, yung knife niya, hawak-hawak na niya. Papali pa rin niya papuntang A. Lobby. Kung dun ba talaga? Yan, bes. Ang galing mo naman lumayan na. Valorant to na ako eh. Tapos ko na yung Valorant to man eh. Natapos mo na to. Oo, man. Meron na nga tayong bagong map ng Pilipinas eh. Talaga? Quiapo. Nakita ko yun, yung nag-share, yung meme yun eh. Asa ang galing na? Ang galing nga eh. Sana, malay mo. You never know. Quiapo. Kung RGX gumawa nung skin line na yun, Pinoy. Paano ba kayo mga mapa? Shoutout nga pala kay Riot Ghost? Keeper. Keeper. Oh, the 3-4 Keeper. Meteor. Maganda siya ata. Meron siya Blade Storm ngayon pero natamaan ata yung iba at wala na nagawa nga si Meteor kasi nga na-suppress siya. But Meteor going in already may libreng Vandal pa. Zeta with a 2K. Lahat ng pumasok sa A, wasak. Freebie pa ang kasama nila dito. May libreng Vandal bawat pasok. And right now, for the side of T1, kailangan lang naman nilang masandwich yung mga player dito na si Echo walang kamalay-malay. Ba't nilalabas mo yung ulo mo? Yan ang tanong nila ngayon. Muna kita, 1v3 right now. Meteor mag-isa nilabas ang Blaze Storm niya. Isang kill lang to para sa reset mo, pero mukhang right-click ata. Oh no, winnable pa. 1v2 with a upper friend na dash! Nakakapatay pa! Muna kita, 1v1. Jet versus Jet. Ito ang tunay na Korean Jet. Tingnan natin kung sino mananalo. Sino mananaig? Korean Jet versus Korean Jet. Nakatingin sa corners, hindi niya alam na it's gonna be A-main. Napulot yung spike, alam niya. Saya player, very much aware. 13 seconds remaining. Good choice. Good choice. Hindi, lalabanan na niya! Meteor with a clutch! That is a 1v3! Blaze Storm lang ang gamit niya. Napitas pa lahat.
natakot din kasi lahat eh. Oo, man. I mean, the good part about it is may certain factor ng confidence mula kay Meteor eh. But you have to say na pagdating dito sa pagki-clear niya ng trees, ang ganda ng pagkakadesisyon niya dito to really just walk it off a little and get that off angle and take the one tap away. And after that, snowball na lang to eh. Lalo na may knife ka pa. Alam mo, sa totoo lang, sobrang awit lang talaga yung nangyari kay Echo. Kasi nga, nag-all drone siya, literal na nahuli siya eh. Nakalitaw siya. Oo, totoo. Parang tara, patayin niyo ako yung score 4-2 in favor of Gen.G. At kitang-kita naman natin ngayon na nagbabalik na ang Barracks. But the players of T1, kailangan na makabawi dito kahit pa paano. Saya players na naman ang babae ngayon kasi may Blade Storm siya. Yung shock dart na yun, pang-clear sana kung may alarm na nagtatago or may mga traps. But the problem is, hindi nabasag ng shock dart na yan. Yung traps na meron tayo. It might be a problem, but it can be not as well. Kaso nga lang, Saya player huli-huling naglilurk. Denied. Wala siyang trade. Isang Saya player, patay. Sabi. Lungkot. Lungkot siya, man. Alta. May nagagawin niya. 5v4. Wala namang ibang games dyan, di ba? Valorant lang. Pinball ka muna. O kaya yung... may Chrome dyan, di ba? Y8 ka muna. Sweeper. Yung Minesweeper. Maganda namang keyboard mo, di ba? Monkey type ka muna. Kasi matagal-tagal ka pang mag-aantay bago gumalaw yung teammates mo. Bukas pa. Bukas pa. Magsa-start yung next round, guys. Di ba? Saya player, sad player muna siya. Meteor though, 14 HP na lang remaining para sa kanya. At when it comes to utility-wise din naman, Ultimates, Echo has one on his pocket, which is the Hunter's Fury. Pero yung mga players ngayon ng Gen.G nasa loob na. 14 seconds in mga kaibigan. They have enough time for them to go in. Isang wallbang lang. Si Meteor type at to sigurado. Pero mukhang hindi ata rin alam ni Satan nandun na siya. But the players of T1, they still have that one orb away mabuta kay Munchkin. So kailangan he needs to force out that one kill na lang for them to get that retake. Paranoia. Sayang ang sana paranoia na tatama dun sa isa. Pero simulan mo natin with the Hunter's Fury na lalabas ka ng mga kalaban. But Carp with that lineup onto that nade will catch one. Satan with another one right now. Pero ito 2v1. God dead mag-isa. May flash pa siya. 5 seconds onto that knife mga kaibigan. But man with a swing with a kill. Defuse by Zeta na kahit walang lockdown, kayang-kaya pa. Pero in terms of positioning and yung mga utilities, ang ganda ng utility ni Carp. Tsaka na-force out pa dito. Ni Carpe. Ni Carpe literally. Si Echo na nasa baba, literally, nag-Hunter's Fury siya doon. So wala siyang magagawa, hindi siya makakaiwas agad-agad kahit na meron siyang kasamang mag-trade o kaya naman makakagalaw siya under heaven. But in the end, that was such a big impact kill as well coming in from the team here of T1. Napakalaking bagay na napigilan agad nila yung Hunter's Fury na yun. Not only that, but able to get a kill on the nade as well. Tingnan natin for this round. 4-3 yung score. What a tap from Saya player. Literal na masaya na siya. Pero at least they still have this lockdown para pambawal din kahit pa and they know. I mean, they don't have anything para deny nga ng lockdown na yan. But Saya player with an off-angle kill. TS is now down for your count. 5v2. This will be really hard for the side of Gen.G. Mukhang ito na ata ang pangbago ng api na gagawin ng T1. Munchkin with a push. Echo. Maganda mga off-angles sa pinapakita kayo ng Gen.G. Off-angles it is. Kung makakalamang man sila sa off-angle, why not use it anyway? But God dead, wala rin siyang magagawa dito. I think Marshall na lang din yung hawak niya. 4-4, at least for this next round, it's gonna be a full buy yet again para sa side ng Gen.G. Baka makapag-adjust sila kung sakasakali man. At nawala ulit. Yung Barracks. Talagang Sino Hunter talaga na parang technical pause. Ay, timeout sila. Timeout mo ng Gen.G at napakagandang timeout nga kasi 2 rounds in a row na papatay na nga. I mean, na nauubos na nga ng T1. Yung mga players ng Gen.G may pera o wala. Na sa shutdown nila agad-agad. And for the side naman ng T1, syempre, at least ito all the way from 4-2 something like that. Slowly and surely nababawi naman nila yung mga rounds na nawawala sa kanila so far. Totoo. And lalo na rin naman, nakita natin yon during game number 1 talaga. Na medyo kahit papano malaki yung gap doon sa scoreline natin. And the T1 is a type of team
that can micro-adjust, not only that, but have better decisions, especially the longer the match goes. Yeah. And dito naman ngayon sa side ng Gen.G naman nga and T1, talaga hindi pa natin alam kung ano yung magiging mangyayari dito sa game na to. To the fact na, well, Ascent. OG map. Ascent is Ascent. If ever na gusto mong lumaro ng matagal, dito yon. Napakadaming OTs, dito yon. In terms of comeback potential, dito rin yun. So, 50-50 pa rin. Kahit pick ng Gen.G to. Tsaka yung second half, yun siguro yung magiging pinaka-importanting mga rounds, honestly, sa makikita natin dito. So, it really does make a lot of sense na napaka-importante yung pagpipili o pagpili ng mga sides for the rest of the team. But anyway, brand new round awaits us here dahil binasag na nga nila yung alarm bot. This merits na baka nga magbina sila. And especially, they wanna close in onto the site itself. May lockdown na pwedeng gamitin si Munchkin dito pero wala siyang ginagawa so far. Nag-aantay lang siya ng rotations from the rest. Ang ganda ng pre-fire niya. At least Echo is super low in HP na. Sila na lang naglagay nung score. Salamat, at least may score. At least meron silang pagbawi dito kahit pa paano. Now, Saya player will catch TS off guard. Wala na silang smoke. Ito yung maganda sa kanila. Walang silang smoke. May knife pa dito si Goddead na pwedeng gamitin. And this would actually detect 3 players. Ganda. Ang ganda nung knife. Ang ganda ng knife. So alam nila kung saan ba talaga, sila mag-focus. But Meteor is super low in HP na ngayon. In terms of retake, napakadami pa lang utilities. But Man will catch one already. Echo, 6 HP. Sandwich na ang gagawin nila. Alam nila na walang smoke yung mga players ng Gen.G ngayon. So pwede talaga nilang pasukin at araruhin yung lahat na players ng Gen.G. Nung napatay nila si Omen, okay pare, madali na to. Yun lang. Doon nagkatalo. Ang ganda nung knife para ma-cancel sila, yes, but hindi mo pa rin maka-cancel yung firepower. Hindi naman mawawala yung Vandal sa kamay nila eh. You still have to win the duels. You have the advantage already of them not being able to use utilities, but still in the end, dahil nga din pinilit nilang labanan, no? Tapatan na ng sabay-sabay silang pumapasok, pero nga lang sa angle nagkatalo. At saka, and the fact na pwede naman makabawi ang Gen.G doon kung talagang tumama din talaga lahat ng shots niya. Pero sa T1 kasi, nakuha na nila yung space eh. And the fact na wala nga smoke yung Gen.G, talagang mapapasok talaga agad sila ng T1 sa round na yun. But Zeta, pre-fire lang ang kailangan ko para mapatay ka. Pero yung iba, bawas-bawas na. Masyado mabilis, no? Bago pa lumabas yung mga smoke. Munchkin yet again on the pre-fires. Meron pa rin siyang ult dito na pwedeng gamitin muli. Pero mahuhuli. Si Echo, may isa pang matatamaan. Napakasakit na Hunter's Fury. Pero meron pang iba. Mali mo makabawi pa ang Gen.G ngayon. Kahit tatlo na silang naka-sheriff ngayon. May lockdown pa si King KR. And there's no way na madedenay ni Zeta yan. 5v4 pa rin to. 3v3 onto this game. Yung Spike sticking na. Nakatingin ako dito. Tinitignan ko din eh, pero wala eh. Mapapakinggan mo na lang talaga, diba? Inantay ko yung spike. Okay na pala. Nakaplan. Si King makikita ng Aldrone and that's finally it para sa kanya. Though, marami siyang nakuhang kill doon bago siya mamatay. TS repossession. Aray. Okay, wala pa siyang tao doon. God, delikado nga kasi ikaw na lang nandyan sa likod. Pero Saya player, pupusuan lang din talaga yung pag-defuse. And now Zeta with a 4K. 6-4 already. And T1, this is the momentum that they need. Ito rin yung momentum na hinahanap nila actually from the previous rounds itself. At lalo na dun sa post-plan situations lagi dito ng, if I'm not mistaken, ng T1 or ng Gen.G. Kasi si T1 yung nagde-defuse. Yung post-plans nila dito sa B specifically, lagi silang nababalikan eh. Lagi silang natitake ng T1 ulit. And it seems like kahit na hawak-hawak nila dito yung boathouse, they're waiting for the push eh. Nasa loob na ng site and sobrang pressured na sila to the point na wala na silang magawa. Ito yung sinasabi mo, di ba? Madaling nare-retake lagi ng T1 ang Gen.G sa B. So pagdating sa A, malay mo, dito sa next round na to, pare, okay, ang hirap ng B sa atin. Mag-A kaya tayo. Ba't kaya di mid? Di mid, di ba? Mid to B. Or mid to A. Mid control. Kung gusto nyo, sabi mid. Ni Coach, magbi-mid yan. Tingnan. Mali mo. Nagsabi na si Coach eh. Tapos, defender spawn. B.
Tapos labas kayo. Ano pa, coach? Tapos tayo sa mid ulit. 8 seconds na lang, coach. Ano pa? Tapos... A. Tapos win. Oh, si win. Yun ang sabi ng coach ng Gen.G. Tapos ginawa, no? Oo. Tapos sabi nila, yes, coach. Yes, coach. Yan Yun na. naman sasabihin mo, di ba? Kukontrahin mo ba yung sasabihin nila? Hindi, syempre. Coach diba? yan eh. Coach yan, di ba? Sino ba naman ako? Oo, player lang ako. Tapos sabi, tingnan natin kung tama ba ang Wattpad story mo, Bessie. oh, man. 6'4". Nakakwento ko na yan. Nakakwento ka na yan eh. Siyempre, malakas ka dyan. Oo. Saya player. Dire-diretso lang din talaga sa B, pero mag-1v1 muna sila ng turret. Moira, sumilip. Bam! Sayang! Tumama. Ito pa isa. Op, alarm bot, ay swarm. Sisilip yan eh. Alam ko yung sisilip eh. Maasim yan eh. Yeah, sabi sa'yo, sisilip yan eh. Maasim yan eh. Kapalit ng isang operator, isang alarm bot, isang nanoswarm. Yun lang. Yun lang yung value na hinahanap mo. And King yet again secures another kill onto Munchkin. This opens up the attacker side dahil nga, syempre, lamang sila pagdating sa tao. But Ban and Carpe. Alam mo sayang, kaya sa Munchkin may lockdown kanina. Yun sana yung pang-retake nila. Kanina pa yung lockdown na yan. 3 rounds na yan, Bes. Hindi pa nila ginagamit nga. Talagang malay mo, mas halong tumatagal, mas lalong lumalaki. Yung sumasarap. Yung tinola. Pero... hindi. Caught me off guard, okay? Hindi ko alam kung ano i-connect ko dun, Bes. Carp to go down first, pero si Ban, good on the trade. 2v1 situation. Nakita niya kung nasa si Echo, and what a kill from Ban. Nice move para sa Spike. Nasa lane. Oh no! Yun lang. Ay, walang swarm, Bes. Okay, sinira. Walang Hindi delay. alam ni King kaya Oh, kung no. nasan ka, kailangan mo na bumaba! And King! Pinakabalang tayong lahat. At alam mo yung sabi niya? Ano? Whoopsie! Shorty! Shorty lang. Whoopsie! Wala siyang laban sa Shorty sa loob ng smoke. Although siya yung may initial na makakakita, yes, pero nga lang, the burst. Ang mali talaga dito, honestly, is also T1 really giving out yung B main ng ganun. Especially with the operator. Like, may pressure ka na eh. Oo, may pressure na, pero hindi mo siya kailangan habulin ng matindi na naka-alarm bot ka na at lahat. Pero si Sai player, bumili ulit ng operation ngayon. Aray! But yun nga, sayang updraft, Bes. Uy! Seita nalabas na ang OD niya all the way from Korea. At gagamitin na ata ang lockdown ngayon. Pero si Sai player hindi tumatama ng operator kanina pa. Pero mukhang pupush ata nila. Sige, pumasok kayo dito, naka-OD na ko. Pero anong gagawin nyo? Munchkin, inubos na nga nila lahat ng nagpupush dito. 7-5 already. 6-5 pa pala, 6-5 pa pala. 6-5 it is. Lamang Ay, pa rin. 7-5 na. 7-5 na ba? 7-5. Talaga? Oo, 7-5 na. Sure ka? Sure ako. Tingnan Nag-half na natin. eh. Tignan mo si T1. Ay, oo nga. Diba, Nag-swap attacking na tayo ng sides. Oo. Ay, gumawa ng Celestial Fan. Pinoy. Pinoy din? Oo, si Keeper din gumawa niya. Ang alam ko yung RGX, oo. But let's just take a quick look on the replay itself. Ang daming chances ni Saya player dito para makapag-repick ha. And because sa dami nang nangyayari sa loob ng site, they had to do that, exactly that. But, sige. Meron sana akong gusto sabihin pa. Pero ipapasok ko muna. Kila tropang panel. Kamusta? Ito, okay naman. Nagulat din kami. 6-5. Oh, ano? Tayo na ba? Tapos na! Tapos na! Diba? Tapos na! Oh, ang bilis ng last round na yan. And we can just really just see how, you know, T1, they really want to end this quickly. Nakita natin talaga pag ang T1 nakakuha ng momentum swing, ang intense nung shift eh. All the way to the other side of the pendulum. Nakita natin yan, nahabol kagad nila yung Gen.G, nakuha pa nga ng lead, and they have the advantage now moving forward. And especially na nakita natin kay T1, Zeta has been absolutely popping off. Marami silang intel na nakuha sa kanya, marami ring space na sige, minsan mimitis si Saya player, but more often than not, ito na naman tayo, T1 getting big advantages early eh. Absolutely. I think the reasons lang kung bakit nila sometimes nakaka-lose sila ng mga rounds na yun is just slight bits of mistake. Hindi sila ako na refrag. The transfer wasn't properly taken, yung two-man spray transfer and such. But on the side naman ng Gen.G, absolutely monstrous yung performance naman dito ni Meteor. Grabe siya. He was able on that one round in the 1v4 clutch, isolating fights over and over again, showing to us kung bakit siya yung sa mga feared players talaga ng Gen.G din. Pero at the same time, diba, may mga big moments sige ang Gen.G, but you
look na parang T1, they have such a semblance of security. May mga times, may taga-defuse na nga, binabantayan lang kahit may buhay pa, diba? And then we saw it in that last round, in a blink of an eye, burado kagad ang Gen.G. More so na nakikita natin dito sa T1, mas nakakuha ka talaga na anticipation here for Gen.G. And it takes such a monstrous effort for Gen.G, especially dito, pakatapos nung rally ng T1 sa simula para lang makakuha ng point. I just wanted to add lang din, feels like the buddy system ng T1 is much more defined sa buddy system ng Gen.G. Actually, there might not even be a buddy system for Gen.G. It's more like isolated, you know, individual players trying to get that highlight. Yeah, and we're gonna see indeed if they do get that highlight or kung kay T1 na to, especially since they are up one map, this is their last remaining one, or if Gen.G can bring it back. Over to you, the mods. Maraming salamat, the panel! At nagbabalik na tayo dito, 7-5! Ganda ng damit ni Mika. Oo nga eh. Ang ganda. Ano ba naman yan? Bagay siguro sa akin. Oo nga, try mo nga minsan, bes. Mika, saan ka bumibili ng damit? Baka pwede ako dyan. Alam ko ba, si Mika nagtitrift. Ayos ba yun? Oo eh. Nakihiram eh, no? Baka meron ka pinaglumaan dyan. Papa-alter ko. Hand me down. Wala kasi kaming kapatid eh. Walang nagbibigay ng damit sa amin eh. Oo, papahiram lang si Taylor. Pwede, pero hindi ako pwede humiram sa kanya. Ay, bakit naman? Pwede naman. Eto na, Aldron! To start things off for T1 side, Zaya player, dahan-dahang lumilipad, papasok sa smoke. Ganun yung tunog eh. Ganun tunog yun pag lumilipad nga ang jet. But the players of T1, dalawa! Sumak dahil may lineup sana. Average Junjun pinapakita. Sakit ko yun. Junjun mida. Na kalahati yung buhay dito ng dalawang players ng T1. Hindi nila alam kung sila pupunta. Alam mo, mayroong batak mo! Nag-disperse sila eh. Anyway, Paranoia settling in onto the side. Ito na nga yung retake na gagawin nila. TS to take on a kill. Meteor kasabay pero good trades from T1 as they execute onto the side again. Echo to get another 2v1 situation. Isa ang nasa heaven. Alam nila to, but he goes down. Ban to spot him away. Ang pinaka-importanteng round sa Gen.G na wala pa, parang bula. At T1 din ata. If ever manalo ang T1 dito, sasabahan nila ang PRX at TRX at ang TS sa Tokyo. Siyempre kasi yung TS nga yung nasa LCQ, di ba? Sila yung mananalo. Sama-sama lang sila doon. Pero yung mga players nga ng Gen.G, medyo nawawalan sila ng pag-asa. Kasi ano sa pinaka-importanting round, natalo sila. Pero hopefully, dito ngayon sa game na to, makabawi nga. Kasi in terms naman sa kanila, doon nga sa game number 1, pero wala, may bawi sila. Oo nga eh. Kahit eco round, nakakabawi pa rin tong mga players ng Gen.G. You just cannot discount yung capability ng sheriff shots nila dito. Especially, magaling sila mag-utility play. Okay. Gapang-gapang. Tatlong stack lang sabi mga kaibigan, naghahanap sila ng mga early pick-offs dito. Pero if ever lumabas dito si tropang Meteor, meron kang kalaban dyan na turret nga. But the players of TS, of Gen.G is here. TS will catch one already. Alam nila na stuck siya sa Jenny. Pero ang importante, nakapita siya ng dalawa at good eco na yung kahit anong mangyari. 3v3, winnable pa sa side nga ng Gen.G kasi one tap lang naman kailangan mo para makabawi ka pag maka-sheriff ka. Oh no, this knife will detect the last 3 players ng Gen.G. Dahil dyan, kailangan nila magantay ng kaunti para sa recon nila, no? Kaso nga lang, hindi na kailangan at hindi na nila aantayin yung recon na yon. Yeah, at nagtago lang sila dun nga sa may box sa gitna at nung nakita din sila, uy, andito kami, nag-uncrouch na. Tapos, uy, nag-uncrouch. Meron bang ganung word? Uncrouch? Uncrouch. Tsaka itong pwesto ni Jet, kanina pa yan eh. Kanina pa yan, di ba? Ilang rounds na nagda-dash in yan dyan. So, naintindihan na rin to ng T1. And not only that, no, hindi na sila nakapag-antay ng 5 seconds. 90 naman nila. At hindi nga sila G sa A, di ba? So, pupunta muna sila sa B. So, tignan natin kung makakabawi na nga sila. At buti na din talaga si tropang King. Talagang nag-ano na sila. Nakabawi na sila. But Gen.G just right there on that corner. At nga, napatay na nga si Saya player. And wala pa silang idea kung nasaan ba talaga yung iba. Pero, ang aga niya nag-dash in. Mag-i-ata sila. Ayun na nga. May isang spawn dito ha. They don't know the TS is right onto the left side. Pero i-check naman to. And that's it. Already getting... pinulag nilang lahat. Pop flash. Pati yung Paranoia nag-connect. Oh no! Alam mo, una pa lang, ayoko na kasi yung entry nung Jet sana. Dahil
yung pagka-dash in niya ng ganun sa site, wala siyang kasunod. Yeah. Ang tagal nung trade niya, and wala, namatay lang siya doon, nang wala lang. Sobrang delikado ng side ng T1 dun sa pwestuhan na yun, di ba? Kasi literal na isa lang ang titignan nila para malaman ko kung nasan ba kayo. Kasi nandiyan na kayo sa may city, di ba? Mayroon pang tao dun nga sa may spawn, which is TS nga, at ang seating pretty lang siya dun sa may corner, off angle lang, and sino ba yung titingin? Dun sa mga tao sa heaven, dun sa mga A. Nag-hold ng base? Oo! Diba ito? Ang ganda pa ng paranoia nila. Ang ganda pa nung pop flash mula sa KO. Nahuli talaga nila completely. And just, you know, with the players that we have for Gen.G, hold kung hold. Grabe yung defense nila sa spawn. Defense of the spawn. DOS. Dos eh. Hindi, No? dots pala. Dots. Depends on the Hindi spawn. dots. Sabi ni dots. Ay, nako. Oo ba? Ultimate. Wala eh. Ultimation, wala Ano eh. lang eh. TP lang mula kay TS. Yun lang ang meron tayo dito. 6-9. Nice. Yung mga scoreline na gusto at mga pang Pinoy. Right here. Right here. Man! Ay, T1! no. Off, kalma, tropa. Huwag lang sila pumasok ulit kagaya Uy, nung last sira time. yung alarm bot. Kanina Magandang pa nila satchel. ginagawa yan. Pero Oh, mukhang ito na papasok naman. na ata sila dun nga sa may 2F mga kaibigan sa player. Nakapitas na lang isa and buti nilang din talaga nakabawi kasi dito kahit paano. Pero ang ganda na position dito ng mga players ngayon ng T1. Lalong-lalo na si Ban. Mag-one tap ba? Oo, tatama. So Echo na lang mag-isa. 4v1. Ang daming natamaan ng recon. May shock dart lineup pero hindi tumama actually dun sa nagpa-plant ng spike. So, this is gonna be quite difficult unless literally ibigay nila yung kills dito kay Echo. Pero I doubt that will happen. And we might see a double scoreboard basically. Magkakaroon na tayong double digits dito Double digits in na. a few. Konti na lang. Mga 15 seconds. Actually, mga Matagal pa, mga 20 pa. Mga 20 pa. 20 seconds pa. Save na lang tayo Save at lang si Echo. ayun ang sabi ni Echo dito. With capital K. I mean, wala naman siya magagawa right now eh. Kasi nagamit niya na rin yung recon niya, wala siyang napitas doon. And alam na nila kung saan siya manggagaling. So this is gonna be done and over with. T1 secures yet another round. Gen.G, no? Pag tinanggal mo yung G, nilagay mo kay Echo. Gecko. Dami pinagdaanan nung layo. Pero muna lang din talaga. So, tao lang, sino yung panalo doon? Sobrang solid nung ginawa nga nila ni Saya player. Nasabayan na kasi siya eh. At saka ni Sova. Tamang-tama yung nasa hell eh. Literal lang siya sa impyerno Kailangan nilang eh. mag-ingat sa ganun though. Nakita mo yung reaction ni Goddead. As far as I'm concerned, yung push nila onto A main, which is kung saan nag-updraft and dash in yung jet sa taas ng Jenny, sinasagot na nila ng nade eh. Nakita mo, binatuhan niya ng nade bago niya mapatay dito si Goddead. Yes, nandun. Nanalo siya sa mga ibang duels. Lalo na nakasa loob siya ng smoke, then may nakita yung Sova Recon at kaya niyang literally spray down to the smoke. Ang kaso nga lang, kung paulit-ulit mo siyang gagawin, basang-basa ka na. Basang-basa ka na, it cannot work all over again ng ganun. Maliban na lang kung talaga kung Diyos ka, kaya mo ubusin yung 5. Kung TS ka. Kung TS ka. Kayang-kaya nila Jessie Bass yun. Pero yun yung Basic daw, yun ang iniisip sinasabi ko, nila. kumbaga. Sa bagay, dami ko ng problema. Ba't ko pa sila po problema? Ayan, di ba? Wala nang INTS, di ba? O, Ang problema, nagiging problema lang pag pino-problema mo. Tama. Tama naman. Tama naman. Di ba? Pag may problema ka, huwag mong problemahin. Para wala kang problema. Exactly. O, di ba? Ikaw, Wendell, problemado ka ba? Slight, huwag mong problemahin. Ayan. Huwag mong problemahin para wala kang problema. Hindi mo na pinoproblema. O, di ba? May problema ka ba? Wala! The basic, di ba? Basic! Kung ikaw therapist ko, ewan ko na lang. Sana lang ako pupulutin, best. Best ko ako, therapist mo, paldo ako. Anda mo. Saya player. Nag-a-attend talaga. Pero yung mga players nga ng Gen.G, magsuswing ba? Pero at least yung smoke na yan, warning smoke yan. Dito ko.
Warning smoke. May warning shot, may warning smoke. Oo, lahat ng bagay sa Valorant, warning yan. Tama. Pag hindi tumama o kaya naman pag nalagay na. Yun na yun. Drone muna para sa side ng T1 to start things off. Clearing the angles onto B main. Sabay kasama pang smoke. Pero nga lang, meron na huli isa na umiikot dito sa mid, which is gonna be Zeta. Though this recon, hindi na shutdown. Natagin sa lugs, pero delikado nga ito. Echo, oh no, dahil sa pop flash already. Pero masyadong matagal yung pag-swing nga nila. Godden will catch one dahil sa pop flash again and again. But Munchkin will get that head. Pero ito, 2v2. Lamang ngayon ang T1 in terms of HP. And may ultimate pa sila. But TS may ultimate din naman dito kahit paano. Pero wala na silang no choice kundi pumasok na. Munchkin win a swing, pero TS win a kill again. Munchkin 1v2. May 1v3. May kasamang turret eh. Si Moira. Si Moira nilabas na, but that's gonna be King going down. No more turret to be worried about, and Munchkin secures the kill instead. At yan na nga yung sinasabi natin dito sa T1. Once na nag-online si Munchkin, wala na. Finish na. Naku po. Not only that, kung mapapansin mo, si Sova nga actually dito, yung top fragger natin. 20 kills, 9 deaths if I'm not mistaken. Grabe. Ang ganda ng pinapakita dito ng T1, especially on this map. Alam mo sinong tahimik? Sino? Si Godden na naman. Sana naman. Oo. Kasi ito kahit yun yung score ni Godden, kahit 11-14, kilala natin si Godden na talaga nagpa-pop off. Siya yung ultimate klase ng Gen.G. At saka si Meteor, medyo tahimik lang din talaga siya. Hindi sila makabuelo at all eh. Kahit sa ekonomiya dito, hindi rin sila makabuelo. TS goes out for a swing, pero ang dami niyang makikita, ang dami niyang masusubaybayan. Mukhang mahuhuli pa nga ata kung saan dito naspatan si Meteor. There goes the Hunter's Fury as well. Ginamit na rin pati Null Command, and that's gonna be the Sheriff, or rather the Marshal shots coming in. Medyo mahirap to kasi nga may Hunter's Fury na lahat na nilabas nila. Buti ito 3v4 lamang ang Gen.G in terms of headcount, pero nakasave lang yung iba. Sobrang broken ba yung mga players ng Gen.G ngayon, pero yung T1 ang inaantay lang nila is mawala lang din talaga yung mga mag-rotate lang din yung mga players ngayon ng Gen.G. But tsaka mawala yung Null Command. Ang problema ng T1 wala silang smoke. This is gonna be really hard for them. So matinding swing na dry peak talaga ang pwede nilang gawin dito. They need to win all these peaks, all these aim duels na kailangan nilang makuha. Pero meron pa naman silang flash though, but Meteor is right there. Low on HP, Godden as well. So malay mo, makayanan pa. 2v4, mahirap na round para sa T1 to. Kailangan nilang makapitas, that's for sure. But they can also just farm this orb as well. At malay mo, initiated. Makahanap siya. Wala pa bes eh. Kailangan niya ng isa pang kill dito eh. Ay, naalala ko. Big shoutout nga pala kay Ariana. Ay, oo. Ariana ang Killjoy ng Pinas. Oo, kasi every time na nag-utility si Killjoy, nagsasalita siya. Oo nga eh. Sinasabayan talaga siya. Shoutout nga pala kay Ariana. Grande. Venti. Once. Wala na nga magagawa dito. Ang side ng T1 instead go for a save. At ganun din ang ginawa ng Gen.G actually. Pinulot nila yung mga vandal sa A-main. May nahuling isa though, so at least. Pero if pagpapatuloy nga ang defensive positions dito, the same way that Gen.G performed from a while ago, dun sa mga initial rounds na nakita natin, ang dami pang kailangan mong i-factor out eh. Lalo na yung mga decision making nila dito, mapapansin mo, minsan nakabase talaga sa utilities na there is a null command but tayo magpupush. Sobrang utility heavy nitong Gen.G sa totoo lang because of that KO na kailangan talaga nilang i-utilize, and the fact na T1 na kahit lamang sila one win away for that match point, forcing out that timeout, gustong-gusto talaga nila ma-secure agad. At as long as na nanalo dito ang Gen.G, ito na yung mga one win na nagturuan sila. Sino to? Gen.G win. Hashtag T1 win. Hashtag Gen.G win. Panalo silang dalawa, di ba? Kasi Korea ang mananalo. Kahit anong mangyari, Korea mananalo dito. Oo. Legit, no? Pero, yun nga best, di ba? I mean, the more na nakakakuha ang Gen.G ng tigi isang puntos, hindi mo namamalayan, mamaya baka 11-11 na to. Unti-unting gumagapang kasi yung mga rounds nila eh. Yung parang ginawa nila sa 11-6. Pagdating sa utility daw. Kasi may 11-6 kasi ako napanood kagabi. Ikaw ba? Wala, nakapikit kasi ako.
kasi meron eh. Nakapikit kasi ako doon eh, nung 6-11 yung score, tapos hindi na bumalik, hindi na gumalaw. Actually, parang ganito rin kasi nag-11-6 sila. Pero tingnan natin kung makakabawi ba sila. And yun na nga! Meteor and God Dead, nagising na. But Saya player, at least ito yung trade-off na meron sila. But ito, 4v3. Lamang ang Gen.G in terms of everything. They have the utilities, they have the ultimates, they have the head count. And for the side of T1, kailangan nilang ma-force ang kanilang 3v3 or probably na talagang kailangan nila na ma-catch off guard yung mga players dito ng Gen.G. At yun na nga, shock dart, that is a pop flash already, pop flash onto Carp, pero yung nag-iisa-isa sila ng Gen.G dito, ban mag-isa. Hirap nito, nasan ba siya? Nasa hell siya. The thing is, kahit mag-pop flash nga sila kasi dito, Bes, kung yung spot ng pop flash mo is corner na corner, eh di magsiswing out ako, isi-spray down ko yung corner na yun. Ganun lang kasimple. As long as you know the map, then you know it was a one and done position anyway. Kung common sense. Oh, go for the swing and just wing it. Literally, like that. Kasi nga alam mo kung saan manggagaling eh. And again, pop flashes from a KO is not that fast. Oh, at saka kung napapansin mo, di ba, merong half a second nakita mo siya kung nasan eh. So, yung half a second na information na yun, yun na yun. Sobrang tagal na nun. Para malaman mo kung nandyan ba siya o wala at kitang-kita mo na si RoboCop na flash na nga. Ako nga, na-diffusean pa ng spike ng 0.02 seconds eh. Kahapon. Tayo pala na Oo. Na-diffusean ako ng 0.02. Kala ko tapos na, pero hindi pa pala. Yun, man. But lockdown has been placed from T1 side. Meteor, huling-huli ng lockdown na to, yes. Pero may katulong ba siya? Yun ang tanong. Dahil umi-entry na ang mga players ng T1, but they can't get the kill. They managed to pull off 1 and 2. Kaya naman, this opens up the entirety of the site. Meteor, on the other hand, nabuhay pa after that lockdown. Pwede makabawi si Meteor dito kasi nga may Blade Storm siya. But the players of T1, they have the spike already. I mean, na-plant na nga rin naman talaga. Pero saan talaga pupunta ito mga players nga ng Gen.G? Kitang-kita with the recon bot ngayon. 3 tao ngayon dito sa may heaven. But Munchkin will catch 1. Pero ito, yung crossfire na meron sila. Kung ito, 1v1. King with a clutch! Hindi niya tinuloy yung spray. Hindi tinuloy ni Ban yung spray. And because of that, King had the opportunity to swing back again despite the low HP. At nakuha pa nga nila yung operator na safe pa nila. And other than that, walang pera ang T1 for the next round. Oh no! Gantong-ganto yun. Ganito yung nangyari kagabi. Nasasaktan ako. Ayun o, basang-basa na nila si Saya player kanina pa. Gusto sana talaga i-push ni gustong i-push ni Carp yung na-detain eh. Pero ayun o. May tao sa Jenny. Nabaril siya dire-diretso. Literal naglakad siya papuntang short. What's up? Patayin ko to. Pero so, yung mga players nga ng T1, light buy muna sila, okay? Stingers, Bulldogs, and 1 Vandal. Para kay Munchkin dito. So, hindi pa naman tapos to kasi pupusuan pa rin ng T1 to. They have the null command. Tingnan natin. Sakit ito, Hunter's Fury lockdown para kay Echo and King. Pag pinag-handle sila, King. May null command ka naman eh. So, baka sakaling mapigilan nila. Got that though as the first contact, but nonetheless, Saya player was able to secure it instead. 1 tap lang ang kailangan ko para makuha ka. Pero yung mga players ngayon ng Gen.G is off to A. Null command has been activated already. They have no idea sa mga positionings dito ng T1 pero kailangan nilang pumasok no matter what. They have the lockdown. They have the Hunter's Fury. Kailangan nilang laruin to. Pero ready! Ready yung mga players ngayon ng T1 dun sa lineup! Handa sila sa lineup, yes. Lockdown has been placed. Kailangan nilang i-force. T1, Munchkin was able to secure 1 kill here pero mababasag at mababasag pa rin yung lockdown na yan. Yung retake na to, literally cancelled. Cancelled na. Bakit? Dun sa ginawa ni Seita. Before pa makapasok si King sa short, naka-ready na siya sa shock dart niya. Alam niya na agad kung saan no? Sige, i-plant mo sa trees. Alam ko na yan. Yes ko. At saka ito naman talaga yung usually na yun naman diba? Kasi yung pinakamalaking sakop mo eh. So, anyway. Grabe. Ready na siya. Nakaganon siya. Kinandaan nila yun, tapos sabay bato ng nade, line up lang, tapos ang boxing. Grabe ko. Alt-tab siya. Sa second monitor. Tumingin ang lineup, no? Nakabukas yung Spike.G. Strats.Gg. Strat.Gg. Meron din Spike.Gg. Meron din.
Nakabukas lang at salamat, tumitingin. Average Junjun, man. Na-average Junjun. Tsaka may need din ng KO yun eh. Yun nga kasi eh. hindi mataas na kasi yung HP nun ngayon. Alam mo yung ginawa nila? Ano? Type sila sa YouTube, KO lineups ascent. Easy. KO plus Sova lineup. So, wow! Para lang ma-secure yung... Tapos, pare-pare, panoorin mo to. Ito. Panoorin. Halos same lang naman ata yung lineup nila dito. Depende na lang sa bounce nung nung Sova natin. But anyway, match point it is. 41 side. Alam mo ba't malakas si Soba? Bakit? Tagasan ba si Jumong? Saan? Korea. Ay, oo nga. Di ba? Ito si Jumong, men. Dito average Junjun lang kasi. Average Jumong doon to. average Jumong. Ito. Basta may Ju yung pangalan mo. Malakas ka. Kaya pala. Justin. Sige, pilit mo. Jumong. Eko, meron siyang Hunter's Fury na pwedeng gamitin. Pero delikado si Munchkin dito. Siya entry Ito na isang Jumong all the way from Korea. Makakatama ba? Nabawasan ngayon yung Ome. Ay! Natipis sa mukha! Wala siyang nagawa! Nag-insta teleportation technique pero gano'n si Eko makakaisa pa. Pero cover all the way from Speedway with a train. TS, low on HP, shorty sa malayuan pero... Patay pa siya! Paano nakasurvive si Ban? Hindi ko alam! Hindi ko alam paano nakasurvive to pero buhay pa siya! Diyos ko, sinipiensya ni Goku! Grabe to! Ang lakas ng agima! 3v2 situation right now! Grabe si Ban! Balik mo na yung Facebook ko! Sige lang. Pero at least, uy! Saya player! Doon nga sila pero si Mitchell Gardel mag-isa. 1v3, mali mo makabawi pa. Pero mukhang babawi ata siya kasi 1v2 to. Yun lang kailangan niya. Ma-force lang yung 1v1. Wala siyang idea. Mitchell Garden, Carpe, nagkita. And Mitchell, sabi niya isa pa. May oras ba siya? Marami. Akala ko pagkakamali na ng Gen.G. Gumano ni? Dami niyang ganon, men. Tapos, ulit pa ulit no? Ay, man, sinabi ni Goku, pre. Red Bull clutch pa nga ang mangyayari dito. Akala ko nagkamali na ang Gen.G dahil yung isa nila, literal tumawid lang sa crosshair ng operator na yon. But the mistake was definitely here on site. Ito yung kailangan nila. Yung ganitong klaseng place. Kaya mahirap mag-retake ng may op eh. Oo, kaya huwag ka na mag-op. Nag-op ka ba? Op. Yun lang ang sabi nila. Op. Pero wala. Tinanggal na. Wala na tayong operator dito. And T1, isa pa. Sabi nila. Muntik na yun. Isa pa. Mapagod ako sa ginawa ko. Ikaw yung tumalon-talon eh. But so much utilities are being placed onto the side. Saya player, nandito na nga sa may looban. He wants to clear out CT here. Pop flash towards the side. Carpe with a kill here. Saya player from the corner and managed to pull off TS. Kaso nga lang, on the back end, it's gonna be King with a triple. 2v2, one more or para sa lockdown. So let's see if ever makikita pa sila na si meron ka sa may market pero God dead. Nasa sa'yo na ang lahat. Isa pa ba o tapos na pero mukhang tapos na nga! Ladies and gentlemen, ang sasama sa PRX at DRX sa Tokyo ay ang T1. Welcome to Masters Tokyo, the last team that we finally have na kumpleto na rin. Finally, ang mga teams na makikita natin sa Masters Tokyo pero hindi pa actually kumpletong-kumpleto dahil may LCQ pang kasunod yan. Sasama pa yung TS eh. Oh, saan? Sa Tokyo. Hindi! Ay, sa Champions! Sa Diretso Champions! Oo, di ba kasi? Ay, ng Tokyo! Bes, ito tatanungin kita. Kailan ba nag-masters? Sila dubstep. Ang masters kasi pang Never! Kahit noong 2021, nag-masters ba sila? Hindi rin, no? Pero nag-champion sila. Kasi nga nakakuha sila sa LCQ. Oo, di ba? Pasok sila sa Berlin, di ba? Oo, nandun ako eh. Di ba? Tama, no? Oh, di ba? Oh, see you guys! Oh, di ba? See you in LA! Oh, Lower Antipolo! Siya. Kasi ngayon, nasa Seoul pa sila eh. Nasa Seoul pa. Pan-Seoul. Di ba, never nag-masters ang TS. Ano? Never! Berlin! Na-deny yung visa nila, di ba? Yung una? Oo, yung una, diba? yung una. Oo, pero, tama. ang habang panahon, bumawi tayo nung champions na. Tama. Ay, nako. Alam ko na, nakikita ko na ang future. Never said, Masters, ew.
Yan yun yung Masters. Hindi kasi mga Diyos kami. Ay, nako. Oh. But anyway, congratulations nga pala. Siyempre sa Binawi-tawi side ng ng T1. T1, yun nga eh. Salamat, Binawi T1. tayo. Salamat T1, guys. Salamat, T1. Pinaghiganti nyo kami sa Gen.G after you. that loss yesterday. T1 versus DRX. Wow. Parang, Wow. Well, the fact na at least may difference na kumbaga it's either MYSG o kaya it's either Korea. Hindi yung Korea versus Korea. Alam mo yun? Southeast Asia At versus least, Korea. at least meron talagang labanan, kumbaga. Saka magbabayas. Sa PRX. Siyempre din ako to. Tinalo tayo lahat ng Koreano. Ayoko na. Tama na. You can't spell Pinoy without P. Tama. Pinoy Rex. So, doon tayo mag-ano. But lahat ng teams natin, especially itong papadala natin for Masters Tokyo, syempre, yan yung susuportahan natin. Yan yung ina-non-bias namin ngayon. May susunod na agad no? Okay. Kita-kits tayo sa Masters Tokyo. Ay! Lilipad na kami. Lilipad ka na? Nakasapatos ka na? Nakasapatos na ako, di ba? Ano yung maneta mo? Walang ganun. Bibili ako doon. Sa bahay lang kami. Oo, di ba? Ay, nako. Magkikimono ako doon. Wow. Pwede. Sosyal. Anyway, ito na nga ang T1 at sila na nga ang nakakuha nung ating pangatlong slot pagdating sa Masters Tokyo. Yeah. Ang nakakalungkot lang nga dun is wala ngang Tokyo Walang team. Japanese team pagdating doon. Pero grabe naman talaga yung suporta Totoo. ng mga Japanese viewers na sa VCT doon. And for sure, talagang takaming tao. Kasi isipin mo, di ba? Exciting, no? Men, ito Fnatic. Nanalo sila. Lucky. Ng Fnatic for sure, magmamaster sila, di ba? Ay! Wala silang talo kahit isa. Kailan kaya sila pupunta ng Pilipinas? Masters sorry, Manila win. Sorry, mali pala ako. Meron palang isang team sa EMEA na hindi rin nanalo kahit isa. Ano yun? Pero panel muna tayo, guys. Kami nga pala ang The Mods. At maraming salamat sa araw na ito. And kita-kits na lang sa lower bracket na finals. Best of 5 yun. Medyo mainit nga. So, on to our panel. And syempre, meron din tayong show match. Kasi si paring Razi, nandun siya. maglalaro din doon. So, Turugi Pinoy niya. pride pa rin naman talaga ang tropa nating nagtuturo ng Tagalog sa mga banyaga. So, ito nga, ang The Mods. Kita-kits tayo sa lower bracket finals nga ng VPL sa Sabado. So, maraming salamat nga pala kay Direk, di ba? Ikaw lang kaya dito. Pasa ang camera! Pasa ang camera doon kay Direk. Pero at least, salamat sa detalye. Kung wala si Direk, wala tayo. Tama. Ayun na nga, nasabi na ni Vil ang mga gusto niya sabihin. Pero para sa akin, maraming salamat din. Ito na nga ang The Mods. And thank you so much for watching. Pero hindi pa tapos ang lahat dahil ipapasa na nga namin kayo sa ating mga panelists. Maraming salamat sa The Mods. Ang tamang sagot ay wala sa EMEA. May mga wins lahat ng teams. So, yun lang dahil pinasa ni Phil sa atin. Pero ayun nga. Miss Worldwide talaga. Ano? Grabe. Alam niyo talaga. Ako, ano ba? Ikaw ba si Yinsu? Yeah, EMEA fan ako. Friends kami ni Coach Minnie. Dapat na-follow mo si Yinsu? Ay, na-follow ka? Oo. Best friends kayo? Grabe. Yeah, may gift na nga sa akin si Coach Minnie. Big time. What? Okay. Pero yung big time talaga dito, syempre, yung T1. Dahil na-secure nila ang slot to Masters Tokyo, syempre. And yung T sa T1, Tokyo pala. Yung ibig sabihin, no? Take me to Tokyo talaga eh. Alam mo na, hinihintay na natin to between T1 and Gen.G. Uy! Parang may gusto pa magsalita. Ano yun? Baka gusto mo pa mag-comment dito. Di ba latam yun? Americas pala. Wala! Ay, yung crew, di ba? Yung crew, di ba? Yung crew, di ba? Crew. Okay. Grabe talaga fact-checker si Boss Bill. Salamat, Bill. So, yun, nakita natin yung scoreboard. Nanalo yung T1 na, Suray. Galing. Oh! Hindi, totoo naman. Kasi, I would just say na lang, yung player talaga doon that really impressed me has got to be Munchkin sa T1. Incredible clutch plays nung kinailangan nila ng
momentum shift para hindi mabawi ng Gen.G. Kasi nakita mo rin, nakakabawi na ulit ng Gen.G dun eh. Pero si Munchkin, not the Munch King. Gusto mo, pwede Munch King. Oh, he was munching on King. He was munching on King a lot of times na siya talaga yung king of the round, si Munch. True enough. So because of that, I felt like he has to be my MVP coming into this one. Kahit hindi siya yung highest skills, he is still up there. And again, yung impact nung nakuha niya mga clutch rounds really gave T1 that win. Doon ako kay Zeta eh. Pero, si Zeta nga. Ayun nga. And all throughout the series. May Zeta pa rin. May Zeta pa rin sa Tokyo. Buti nga, umapat ang Zeta sa Tokyo, diba? And in this one, he was just such a great addition. Ilang beses na lang dito sa mga maps na to. First map pala, solid yung bridge dito na nga sa Sova niya. And tuloy-tuloy na lang. Setup, knockdown siya na ang nagbibigay ng lahat. And that's the thing dito sa T1 eh. Lahat ng players sila kaya mag-step up to the plate. Na-mention na nga ni Astro yung clutch plays si Munchkin. May mga impact fronts bigla. Si Saya player with that operator. At si Ban eh, 4 HP and the dream survived all the way to the site. Ano nangyayari dun, di ba? T1 getting away with incredible things kasi nakakagalaw lang sila at nakaka-frag out pa rin sila no matter what the situation is eh. Pero napakalapit din yung ng laban, di ba? Yung parang Gen.G really did bring their A game as well. And we saw amazing plays from Meteor, from King as well, from Gen.G. However, it just wasn't enough against T1. Na parang may time naman na parang akala ko na babalik na yung Gen.G. Akala ko pupunta na tayo sa map 3. Akala ko ito na yung 11-6 power spike eh. Nakita ko na yung scoreline na yun, pumikit na ako ng mata. Ano yun? Pero naagapan nga ng T1, di ba? And it was just because na Gen.G, hindi nila ma-finish off yung job, honestly. May mga moments na ito na sana para makapitas yung Gen.G, mabigay yung advantage. And that's really been the weakness of Gen.G sa buong run nila eh. Na ang raming beses na may pagkukulang sila, whether it's that confidence or that impact mismo. Yeah, it seems like they always have to have that mental reset every single round para makakuha talaga sila ng, to get them into that mental state na kaya nilang gawin to consistently. Yung problema, it doesn't really happen against T1 na kaya sabi mo nga, they have the capability to individually get those plays and yung ability talaga nila to get those quick refrags is, I think, more than Gen.G could handle. I think that parang on the side of Gen.G, yung, what do you call this? Yung parang, kung on sila, yung parang if they're in that mindset to be able to really, truly read a team, magaling talaga sila. Na ganyan yung nangyari nung TS, for example. Yeah. But if they can't get that one up very early on, wala na eh. Nahihirapan talaga yung Gen.G to get a read and to help the momentum swing in their favor. It's the DNA ng T1. Iba talaga. Iba yung dinadala dito ng T1 and that's the thing. Pag nahirapan na magbasa yung Gen.G, mahirapan na sa expectations, doon talaga nag-fall on the part. And it looks like here we are getting a rematch between DRX and T1. Nakita na natin to. Sa regular season pero hindi pa sa bracket. Nakita na natin to Mika, lahat ng matchup nangyari na. Hindi, nakita na natin to last year, di ba? Nanalo DRX. Nalala ko, di ba? Nakita natin to last year. And waiting, syempre, yung PRX, kung sino ang makakalaban nila for the grand finals. It's very, very exciting, no? Kasi yung parang ito talaga yung top 3 teams that will carry the flag of Pacific over to Masters Tokyo and eventually sa Champions. And diba? Very exciting nga ang nakikita nga natin dito and that one more slot from LCQ. So parang ang optimistic ko para sa mga teams natin dito sa Pacific because they're getting all of this really, really strong opponents. Yeah. Kailan Team Secret? Yun na nga, LCQ. Yeah. Diba? Oh, yun. Yeah, Champions. Anong LCQ? Champions. Di ba nasabi nga ng The Mods, di ba? Diba? Pag Pinoy, hindi na kailangan mag-master. Straight up kasi champion ang isang Pinoy. Exempted na, di ba? Kakagaling ko lang LA, di ba? Nag-ano na ako. Nakayos na ako ng May nanda mo na yung tarpaulin. Congratulations, yung pala ito tunay na. Nandiyan na. Nakaayos na yung gamit nila. Nandiyan na ako, di ba? Ang ni Mika. Di ba? Si Tita Mika, got your Team Secret. Pero mabuti din kasi Grab Unlimited has our backs. Grab Unlimited is back for the playoffs with another promo just for all of you, ang mga loyal na VCT Pacific fans. So if you want your VALORANT profile to pop off just like you do, pwede ka manalo ng isang super cool player card courtesy of Grab Unlimited. All you have to do is subscribe to Grab Unlimited and complete 5 eligible deliveries within the promo period and you can win itong Wayfinder player card. 250 of these unique player cards are available, so be quick.
Limited edition yan. Wow. Don't worry, Grab Unlimited is absolutely free for the first month. So you can just focus on getting that card. So ano pang hinihintay nyo? Scan nyo na ang QR code na nandyan lamang to get in on the action because Grab Unlimited has you covered. And guys, huwag na natin kalimutan, palagi tayo nandito sa broadcast natin sa Filipino side. And you can remember to share the stream on Facebook, YouTube, and Twitch to support VCT Pacific and your favorite teams. It's Valorant_PH on Twitch and Valorant Esports PH on Facebook and YouTube. And of course, special thanks sa ating mga sponsors, Logitech, Red Bull, Polo by Ralph Lauren, Grab Unlimited, HP Victus, and Zowie for making VCT Pacific League possible. Grabe guys, nasa last few days na tayo ng Pacific League, diba? Yung parang starting from all the way in March. And what a journey it has been also because it's the first time we're seeing all of these teams in a franchise league format. Na-interview natin si Coach Alex kanina at na kwento din yan yung parang how different it is for the improvement of these teams, how these teams evolve pag ganito nga ang format. Yeah, absolutely. So, because of that then, di ba, pinag-usapan natin yung how are they gonna be fair coming into Tokyo Masters. Inisip ko talaga na ang laking bagay na nagkaroon tayo ng Pacific League because, sabi na natin, T1, start of this tournament, they were looking so shaky. Now, they're top 3, they're one of the top 3. DRX also, in a way, was looking shaky before this whole tournament started, pero they look the most consistent we've ever seen them before. So, this is all going up sa mga Pacific teams natin. Nakita natin yung growth, diba? Absolutely. All throughout. And kita natin week by week ano yung adjustment. Every single team na napansin natin may improvement na. Yung RRQ na nag-gel, kita natin Team Secret, the adjustments mismo, PRX with the new addition to the roster, and you could say that yun yung case talaga for every single team. So sakto lang naman para sa growth na impact, Exactly. Diba? Kaya napaka-exciting din ng ating lower finals. And don't forget guys, hindi lamang yung pro players ang maglalaro ng Valorant. May mga content creators din na nakakatuwang panoorin on May 27, Saturday. May show match kami para sa inyo. So tune in sa ating lower finals day para makita ang kakaibang galawan ng mga Valorant content creators sa ating show match. We've got Team Bunny Channel versus Team Superbus facing off sa ating main stage with special guests Clutch V, Yurihana, Sinfree, CGRS, Expero, Texture, Cruz, and our very own Pinoy Pride dito sa show match, Razzie Binks. So kung gusto nyo makakita ng isang matinding bakbakan this Saturday, set your alarms and follow our pages so that you don't miss out. For sure, nakakatuwa kasi si Razzie Binks nandyan, always an entertaining fellow. Yeah. Gusto siya makitang sumot ng handbok. Ng handbok? Yeah, tulad nila Stacks and sila Jing. Oh, okay. Diba, you never know. Baka may costume change biglang may barong. Content creator yan ng bayan. For sure na may content yan. Korean content. Of course. Diba? Nag-stream siya ng mga watch party diba ng Team Secret. Kaya andun na siya mismo. Now it's his time to shine. Baka yung TS yung mag-watch party sa kanya. Wow! Diba? How the turns up table. Oo, diba? Pero ayun nga guys, thank you very much for tuning in. At when we return, lower finals na, grand finals na this weekend. Thank you guys so much for staying loyal to VCT Pacific. Ako si Tita Mika Fabs. Ito si Dax and si Asarai. And we will see you guys sa lower finals. Kita-kits!
cannot see in the dark.